Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapit sa praise God. Ngunit mga lahat ng pinakmataas ang puri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapit Jesus and the wall honor. Dubli bagalang po sigiragalang Pastor Willie Sadalanbena. Praise God. At sa mga pag-alala, inuwang turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Selmera and whole family of Almeida Children at maging sa ating mga beloved workers in praise God, sa ating mga beloved elders, sa ating mga kapatiran dati ang mamaguan, at sa lahat po na abot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po, praise God. Maging sa lahat maminamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast in praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, praise God, na narin maminamahal na nakapanood maminamahal ng ating live webcast. Magandang oras po dyan at magandang gabi na po sa mga oras na puri ng ating pinakamamalapay Jesus. Narito tayo muli maminamahal sa ating pagsasagawa o paggawa maminamahal sa banal lubasan ng ating sa ating banal gawain. Praise ng ating Friday, praise God, na pag-overnight na narin maminamahal na tayo magpasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Bagamat grabe maminamahal na napakainit, maminamahal malinsangan ng panahon, ngunit yung laging paggabay, patnubay, at pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus ay laging nariyan sa atin. Praise God, palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, kaya sa mga oras na maminamahal, sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, dito maminamahal, bumasa tayo ng ilang mga talatang maminamahal. Dito po sa Marcos, maminamahal, ang talata ay 13, ang kabanata ay 30 hanggang 37. Narin dito, sabi ng ating malapay Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Sa 31, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. 32, ngunit tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama. 33, kayo mga ingat at magpuyat at magsipanalangin sapagkat hindi nyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. 34, gaya ng isang tao na nanirahan sa ibang lupain na pagkaiwan ng kanyang bahay at pagkabigay ng kapamahalaan sa kanyang mga alipin, sa bawat isa'y ang kanyang mga gawain ay nagutos din naman sa bantay pinto na magpuyat. At 35, magpuyat nga kayo sapagkat hindi nyo nalalaman kung kailan kaya paririto ang Panginoon ng bahay. Kung sa hapon o sa hating gabi, o sa pagtilaok ng manok, o sa umaga. At 36, baka kung biglang pumarito ay kayo'y nangarat ng nangatutulog. 37, at ang sinabi ko sa inyo ay sinabi ko sa lahat, magpuyat kayo. Lahat magsabi ng praise the Lord. Nasabi ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, sa mga oras to, sa ating pag-overnight maminamahal, ay pinag-uutos pala ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, na maminamahal, bagamat ang iba sa atin ay talagang nariyan na galing po sa mga kanya-kanyang mga trabaho. Talagang yung iba ay nag-aaral pa, praise God, at nagtuturo, maminamahal. Talagang aminin po naman natin, praise God, ay yung ating physical na katawan ay napapagod, maminamahal. Pero maminamahal, pinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus na tayo maminamahal ay mangagpuyat. Lahat magsabi ng amen. Nasabayan po natin ng panalangin, hindi lang po maminamahal na pupuyat tayo, praise God. Kailangan lagyan natin ang panalangin, pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, na tayo magbantay, maminamahal. Bakit maminamahal? Dahil parang, sabi nga niya, parang ibinigay yung kapamahalaan, maminamahal na ating bantayan, maminamahal. Katulad maminamahal ng isang, yung alipin nga, maminamahal, yung gwardiya, maminamahal. Kinakailangan maminamahal pagbigay ng kamamahalan ng kanyang amo. Praise God, kailangan bantayan niya maminamahal kung ano yung pinag-gwardiya niya. Praise God. Kung nakita siya na natutulog maminamahal, ay mamamarkahan siya maminamahal. Praise God, ay maaari ang iba ay tatanggalin sa trabaho maminamahal. Kagaya po natin, mga Kristiyano maminamahal, kinakailangan ng bawat mga Kristiyano ay nagpupuyat maminamahal, bagamat makaiglip tayo maminamahal na hindi sinasadya dahil sa kapaguran, okay lang yun maminamahal. Pero yung sasadyain mo na,
hindi ka dadalo, matutulog ka na lang, maminumhal, ay hindi naman po tama yun. Praise God. Dahil pinag-uutos ng ating pinakamamalaking Jesus na tayo magbantay, manalangin at magpuyat. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. At nariyan pa, maminumhal, sabi po ng Peter, maminumhal, kanyang banal salita. Tayo do'y magpigil, magpuyat at magsipanalangin dahil ang diablong kalaban, maminumhal, ay lumilibot ng naghahanap ng kanyang masisila. Praise God. Andun maminumhal, yung ibig sabihin nun, maminumhal, lagi tayong magbantay. Praise God. Nanayara maminumhal, bagamat minsan ay talagang grabe talaga, tuso talagang kaaway, maminumhal. Pero kinakailangan natin maminumhal, praise God, na magbantay upang maminumhal, hindi po tayo maisahan ng gawa ng diablo. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Nasabi pa maminumhal ng Hebrew, praise God, na sabi niya na wag talaga natin maminumhal na sabi nga absinan ang kanyang banal na gawain. Praise God. Dahil yung rin ang pinag-uutos ng ating ginagalang malapastor, Will Distradal Bida, praise God, maging ang ating assistant pastor, kanilang mga beloved children, maminumhal na wag talagang mag-a-absent, maminumhal ang kanyang mga anak. Bakit maminumhal? Dahil tuwing tayo nag-a-absent, maminumhal, talagang nariyan nababawasan yung percentage, maminumhal, na pananampalataya sa ating pinakamalapit. Kaya yung iba, maminumhal, nariyan na kunting karamdaman lang, maminumhal, talagang napapasabak sa doktor, maminumhal, dahil kulang nga sa pananampalataya. Praise God. Pero kung buong pananampalataya mo, maminumhal, kagaya ng iba na ating mga Kristiyano, praise God, mamatay, mabuhay, maminumhal, ay sa piling ng ating pinakamamalaking Jesus. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God na ito maminumhal ay mga bagay na ito. Praise God, ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Huwag po masaktan yung iba, maminumhal. Bagamat talagang ang salita ng ating pinakamamalaking, sabi nga, maminumhal, parang tabak. Dalawang talim, maminumhal, na talagang walang lusot, maminumhal. Sabi nga, maminumhal, kahit na anong mga matitibay na mga gamit niyan, maminumhal, walang lusot dahil dalawang talim, maminumhal, tatamaan talaga. Praise God. Kaya kailangan sumunod, maminumhal, upang maminumhal yung ating, sabi nga, praise God, yung ating pinag-uutos ng ating pinakamamalaking Jesus. Pag tayo naman ay sumunod, tayo rin di po ang pagpapalain ng ating pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Jesus. Praise God, sa ating banal na gawain, maminumhal. Tayo po maminumhal ay mag-aawitan, praise God, ng mga masayang awitin at malumanay na awitin. Doon po natin inibitahan, praise God, yung pinakamatamis na banal presensya ng ating pinakamamalaking Jesus at sa pagpatuloy ng ating balgawain, maminang doon po, maminang papahayag ng mga buhay patotoo, ang iaalay ng ating mga kapatiran, praise God, ng mga awitin, maminang para sa ating pinakamamalaking Jesus at mag-aawitan din po ang mga different choir, hallelujah, maging ating mga beloved youth choir or mauna po ang adults choir, maminumhal at ang youth choir, praise God. Nandun muli nating imbitahan ang matamis bala presensya ng ating pinakamamalaking Jesus at sa pagpatuloy po ng balagawain, maminumhal, yung papaliwanag po sa pagbibigay na nariyan dito, maminumhal, sinusubok yung ating pag-ibig kung hanggang saan katotoo, maminumhal na nating iniibig ang ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Nandun maminumhal sa pagpatuloy po sa balagawain, maminumhal yung pangangaral ng balang salita ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Angkop po, maminumhal sa ating pang-araw-araw na pumuhumuhay. Kung literally, kumakain tayo maminumhal ng mga nakabusog ng pagkain, lumalakas tayo maminumhal, kinakailangan ng ating spiritual maminumhal ay kumain din ng salita ng ating pinakamamalaking Jesus upang ating spiritual maminumhal ay lumakas at mabusog maminumhal. Kahit anong mga pagsubok, mga pag-uusig, mga pagtutuya, maminumhal, may marinig ka maminumhal, baliwala lang. Bakit? Praise God, busog na busog ka ng ating salita, ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras maminumhal, hindi ko na po masyadong kapahabaan maminumhal. Tayo na po'y manalangin na upang paano tayo pinag-ingatan, pinarating ng malhati sa gawain maminumhal. Ganun din po sa lahat ng mga kabatiran na rin na nagdadaos o nagsasagawa ng ating pag-overnight, ating overnight prayer. Praise God. Lahat ng mga kapatiran na patungo sa gawain, pag-ingatan ng ating pinakamahal. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah, tumayo tayo maminumhal. Igalang po natin, praise God, yung pananalangin sa ating pinakamamalaking. Taas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalaking. Praise God, manalangin tayo, hallelujah. Dakila mapagpala po ng Ama, Diyos, ang oras na kami nagpupuri ng papasalamat sa mga oras to, hallelujah, na rin hallelujah, pag-iingat po lagi
sa amin, mahal pa Jesus, haliya sa mawalahating pagdating sa iyong balagawain. Narito kami sa mga oras to sa iyong harapan, nagkatipon-tipon na nagpakumbabawa, humiling habag, kapataran sa pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan ng bawat isa na nagkulang, nagkasala. Mahal pa Jesus, patawarin mo kami, pinakamamahal pa Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos din sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po sa panghalatang panalangin ang biganagalang malapason, Willie sa Dalbeda and Persiget. Narito kami sa mga oras to, hallelujah, langis ang pong bayag to, balgawain sa iyong pag-umpisa, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awitan ng Diyo po, solemn song, na rin, hallelujah, ibusong po, yung matamis malang presensya sa aming kalagitnaan, hallelujah, ito'y kalakasan po namin sa iyong paglilingkod sa iyo, pinakamamalapan Jesus, sama mo kami sa iyong pagpupuri, hallelujah, sa mga buhay na patutunang mga kapatiran, na rin ko po magbigay, kanilang ipapahayag, na rin luluhatiin ka, malapang Jesus, hallelujah, sa mga bagay na yan at kanilang maialay na mga awitin ay para sa iyo, malapang Jesus, upang mawalhati ka lubos, malapang Jesus, hallelujah, sa awitin ng mga different choir, hallelujah, simula sa youth choir, ng adults choir, malapang Jesus, or adults choir or youth choir, malapang Jesus, muli kang kumilos sa aming kalagitnaan, pinakamamalapang Jesus, sama mo kami sa iyong pagpupuri, hallelujah, sa pagbibigay, bigyan mo kami ng puso na may katapatan, upang masunod po namin, hallelujah, ang kasampung bahagit handog, na higit mo kami pinagpapala, na naran, hallelujah, higit pa sabi mga inaasahan, mga pagpapalan dumarating, na hindi na po namin hiniling binibigay mo, pinakamamahal pa Jesus, lalo higit ang pagpapalang spiritual at ang huli, malapang Jesus, sa pag-aaral mo ng salita, ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan sa umaga na yan, hallelujah, pagpalain mo kami, ang pagpapalang spiritual, pinakamalapang Jesus, paano kami iningatan, pinarating mo lahat sa paggawain, ganun din po sa lahat, ang mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin nag-overnight at patungo ang mga kapatiran sa paggawain, pakaingatan po sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hallelujah, sa pagkalatang panalangin ng Pastor, habayin niyo ka sa out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa mga oras namin, mahal, bago tayo magawitan ng mga masayang awitin, praise God, tayo po muna yung magbukas muna ang isang malumanay na awitin sa ating pinakamalapis. Hallelujah. Kailan ba ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wakas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas
lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo at lakas sa Kanya na nabigay sa iyo ng buhay na wakas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanyag? At kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, diriyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natabuhan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dating pinagod niyang dunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya
tanglaw sa aking lanang. Pag-ibig niya'y laging namamanas. Nang si Kristo aking natabuhay, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dating binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natabuhay, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dating binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, tiniyak ang nilalagala. Hirap at lungkot ay laging masama. Tila ba wala nang katamasan? Nang si Kristo'y aking natabuhay, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dating binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay tungo? Landas ko ay nasa kadiliman, tiniyak ang nilalagala. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo aking natabuhay, lahat ng hirap parang. Buhay ko'y dating binago niyang tunay. Salamat iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natabuhay, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dating binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak.
liwanag niya taglaw sa higatan. Pag-ibig niya laging namamalasun. Nang si Kristo aking nataguan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dati nagot niyang lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking nataguan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dati hinagot niya lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya taglaw sa higatan. Pag-ibig niya laging namamalasan. Nang si Kristo aking nataguan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dati hinagot niya lunahan. Kristo, salamat pagmamahal. Nang si Kristo aking nataguan, ay napaharap. Buhay ko'y dati binago niya lunahan. Kristo, salamat sa iyong pamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya taglaw sa higatan. Pag-ibig niya laging namamalasun. Nang si Kristo aking nataguan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dati binago niya lunahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking nataguan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dati binago niya lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan tungo. Hirap mundo, hirap na may dugo. Landas ko ay nasa kadiliman. Di ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging
katapusan at tila ba wala nang katapusan. Hanggang si Kristo aking nanakuha. Lahat ng hirap hinamparang buhay ko'y dati hinahulya luna. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo ating natakuhan. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati hinahulya luna. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, palakasin mo doon. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kapan. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay. O Kristo, dilaan ganang ng gawain mo. Buhay ko pag nawakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwanan ko sa hirap, uwi sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay. O Kristo, hinlaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, palakasin mo doon. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay. O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nawakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwanan ko sa hirap, uwi sa bayang Manila. O Jesus, pinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay. O Kristo, hilaan sa banal na
handog nito at hindi ko matanto kung saan ako tutungo. Ngunit ngayon ako'y ba nanamin ko handog sila dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko ang binago ko. Nang dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Nang dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko wala na halaga. Init ang iyong pagmamahal, wagas langit ang taas. Yesu Kristo, oh Jesus, kaibigan kang tunay, kailanman. Sa tuwing ako'y may problema, ako'y ninanangamba. Dahil Jesus, kasama ka, kahit saan ako pumunta. Nang dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Nang dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Buhay ko'y hulong-hulong, isip ko'y litong-litong, at hindi ko matanto kung saan ako tutungo. Ngunit ngayon ako'y ba nanamin ko'y handog sila dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko ay binago mo. Nang dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Nang dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Nang dahil sa'yo, Yesu Kristo, buhay ko'y naging masaya. Kung ika'y rin nakilala, ko'y wala na halaga. Oh Jesus, day after day, I live for it was Jesus. Oh, come one day, that sweet Holy Spirit. Well, I obey, I live for it was Jesus. Day after day, the loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life.
My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is very alive. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for those Jesus, day after day. That loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do seek home and sing, and the world is our home. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will go seek home and sing, and the world is our home. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will go seek hope and sweet, and the world is our home. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Yes, keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive His song. Don't stop louder against time, whatever leader. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And so faithful pray, such a faithful rain. I can count on Him to the very end. Don't sound louder against life over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me so. Don't stop louder in the sky over the heavenly realm.
I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm louder than the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't stop louder than the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never, every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. As for me, I will behold the face of righteousness. I will be satisfied with all the great life. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold the face of righteousness. I will be satisfied with all the great life. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be satisfied with all the great life. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, hinasang mukha mo'y mapagmasdan. Magising ko sana, Ikaw ang sigapiling na ang nais mo ay matulad sa'yo Diyos, sa kabangalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all.
Learn to be the servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, who will leave on my soul. And to the old Lord, who will leave on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Will be the bishop, let my enemies triumph over me. Helen and not way, on the Helen and not way, on the yes, oh my God, I trust in thee. Let me the bishop, let my enemies triumph over me. Show me the ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the bishop, let my enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the bishop, let my enemies triumph over me. And to the old Lord, who will leave on my soul. And to the old Lord, who will leave on my soul. Oh my God, I trust in thee. Let me the bishop, let my enemies triumph over me. Oh great is the Lord, and is great to be praised, and the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful exhalation, the joy of Yahudah. He's not side of the golden city or the great king. He's not side of the golden city or the great king. Who great is the Lord, has greatly to be praised, in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful exhalation, the joy of Yahudah. He's on side of the golden sea
Oh, the great King, He's on Zion, the side of the northern sea. Oh, the great King, oh, great, He's the Lord, and strengthened to be praised in the city of our God, in the mountain of so that's beautiful situation, the joy of God who reigns. He's on side, the side of the northern sea. Oh, the great King, He's on side, the side of the northern sea. Oh, the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once and only do it once. Let blessed be His glorious name forever, and let a whole with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one instance, only do it one instance. Let blessed be His glorious name forever, and let a whole with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one instant, only do it one instant. Let blessed be His glorious name forever, and let a whole with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one instant, only do it one instant. Let blessed be His glorious name forever, and let a whole with His glory. Amen. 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 Even to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Cry to Thee will I pray. My voice shall know in the morning. You Lord, in the morning, light ring my prayer, and to Thee and will look out. Even to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry,
in my God. Right to thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. He'll hold in the morning. Will I read my prayer and to thee and will look up. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all, the great leader, He my Savior, and all God's fullness will add thee. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all, the great Redeemer, He my Savior, and all His fullness will add thee. Thou promised glory, ever-living story, my God and Savior's name, and Jesus His name. Oh, Peter Panger, who saw the stranger, and man of soldiers and now go thee. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all God's fullness will add thee. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all His fullness will add thee. We and we, oh hallelujah. And renew our spirit, read and be. Create me and lead our hallelujah. And renew our spirit, read and be. Who can speed away from thy presence so long? And take another Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation. And renew our spirit, lead and be. Create in me and me, oh hallelujah. And renew our spirit, we and me. Create in me and me, oh hallelujah. And renew our spirit, we and me. Who can speed away from thy presence so long? And take another Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation. And renew our spirit, we and be. Behind her tears, there's a blessing behind her tears.
there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. His love for me, He suffered and I could heal. His love for me, He died upon the cross, my God. I believe in You, I trust in You, and I love You. But Lord, behind the tears, I'll always love for You. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. His love for me, He suffered when I could heal. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in You, I trust in You, and I love You. But Lord, behind those tears, I will always long for You. Oh, hey, I'm a believer since Jesus changed my heart. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer. Everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now. Since Jesus changed my heart. Hey, I'm a believer. Everything's gonna be fine. Okay, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Be happy, happy, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing in His word. I want you to know. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Over the rain, the Spirit is moving all over the rain. As the prophet said would be, hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving right here in this place.
As the promise said will it be, hallelujah. Right here in this place, there was a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one that's over the sea. Oh, deep down in my heart, the Spirit is moving. Oh, deep down in my heart, as the promise said would be, hallelujah. Oh, deep down in my heart, there was a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, I do surely know that I've been born again. I surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, those some things that I play. But this one thing I'm surely to know, that I've been born again. I do surely to know that I've been born again. I surely to know like Jesus lives within. There are some things that I do not know, those some things that I play. But this one thing I'm surely to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, well the sun's so bright, the skies so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, well the sun's so bright, the skies so blue, and all the world singing praise to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, therefore be justified by faith. We have been with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shared on in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shared wrong in our heart by the Holy Ghost, which is given to us, and to us. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the desert way. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, lifted me up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out on the desert way. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, lifted me up, oh, stir me all and all my heart, right me and all my Lord.
and see some wicked ways and He leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, leads me in the way everlasting. Oh, search me again and oh my heart, I be and oh my God, and see if there be some wicked ways and He leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marina, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos, ibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marina, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marina, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Kapal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Kapal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapalan sa Panginoon. May pagpapalan at kapayapaan. May pagpapalan sa Espiritu Kapal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka nang magbago, si Kristo lang iyong kasama. Pag-iingat niya'y may at may pinamana sa iyo. Ang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Ang ama'y dumadali sa puso, lito siyang hatid.
ngunit di ka dapat matakot kung itong may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y babawin sa'yo. O dapat ka uri mo sa akin. Hindi ko maunawaan tawag ng pag-ibig mo. Ilang pasasalamat ang hiyang ko sa'yo. Minsan ako'y natatago sa aking malalaman. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may langit na pa. Nagilang masasalamat ang iyahandog. Narapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking hawin. Buhay ko dati-dati puro ng gusto. Hindi alam ang pinagkulang, lalo't higit ang patutungan. Subalit nang nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang dugong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang ikabutihan. Ang puso ko'y nakadala at di ko ito maihaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kailangan. At ngayon kung natin umawin ng pasasalamat sa aming Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang
pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluha, papahirin na ang luha sa aking mga mata. Huwag lapit na mangyayarin at huwag maging huli. Hit siya yun ang gapin at sa araw na yun sa'yo'y makapit. Sa araw na yun tingnan mo ang langit ay ganda. Masdan mo at araw siya liwanag ng iyan ng lahat. Siya'y sisikat magkailanman. Sa araw na yun tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at daroon siya liwanag ng lahat. Siya'y sisikat magkailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di na luluha, papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Huwag lapit na mangyayarin at huwag maging huli. Hit siya yun ang gapin at sa araw na yun sa'yo'y makapit. Sa araw na yun tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at daroon siya liwanag yan ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at daroon siya liwanag yan ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo magsama-sama, iwag sinatin ang problema. Isang magandang hinangkasan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay halang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama,
iyong sinari ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay darama sa mukha naman? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama sa mukha naman, darama sa kamay, darama sa isip, darama sa puso, darama sa mukha naman. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalangan sa aking puso. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalangan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan, nag-awitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Siya'y nagtakong pabalik dito upang tayo'y kukunin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y sa paglilingkod sa ating Panginoon Jesus. Kagalangan, nag-awitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sinagtakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, lakad-lakad, wag mong puro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag mong puro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng mga awitan, siyang naninikawan ng katotohanan, siyang nanan sa larangan ng bigmang watawat kay pag-ibig, ayaw makisama. Hallelujah! Lakad-lakad, wag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Minsan pa, hallelujah! Lakad-lakad, wag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang alalahihan, siyang nangunguna sa ng gawin na buok mo sa higit ang mga kababaihan. Siyang pangalawa, ayaw makisama. Amen, hallelujah! Lakad-lakad, wag kumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Is that who goes to find, giving me life, giving me life,
giving me life. Let the Holy Ghost abide us, giving life. Jesus giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Present, it's all over me. Bombing and sand, bombing and sand, bombing and it's all over me. Oh, bombing and sand. Jesus, bombing and sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bombing upset, bombing upset, bombing. It's all over me. Oh, bombing upset. Jesus, bombing upset. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, to bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating sabi ng praise the Lord. Praise God, dito ang tao sa minuhan ang pagpupuri nga masayang awitin sa ating pinakamahal. Praise God, ito ulit na sa babaeng maminamahal. At abidad ako na sa mga malumani na awitin. Abidad na po ang ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At tayo po mga minamahal, amen, ay manalangin. Sama-sama po tayo bago po tayo umawit ng mga papuring awitin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Penso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Kaming lahat umalapay noon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa mga aming pagsalangsang sa banal na kalooban sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili. Kabagan mo po kami patawaran, hugas ng linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin sa mga oras na tumalapin noon. Hallelujah. Langisan mo po ang mga papuring awitin na aming iaalay sa iyo. Bawat liriko malapit noon, hallelujah, ay sumiksik sa aming mga puso't isipan na malapit noon. Kabagan mo po kaming lahat. Humilos ka sa aming kalagitnaan malapit noon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat ng Santong Espiritu malapit noon. Gawin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapalang ibang ang lingkod malapit noon. At sa pangkalatang dalangin namin pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, sa makapangyarang pangalan na Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y magpuri, mga pinamahal. Hallelujah. When I'm in awesome wonder, consider all
I hear the rolling thunder, and I pass throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! When Christ shall come, with shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart! Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art! And sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! Hallelujah, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! How great thou art! Dakilang Diyos, kung aking namamalan ang karigtan ng iyong mga gawa. Araw, buwan, between lahat ng bagay, lahat ng iyay, likha ng iyong kamay. Pinupuri
dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba. Dakilang then sings my soul, my Savior God, to Thee. Oh, how great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Walk with faith in your heart, and you never walk alone. For the pain in your heart, the world is yours to own. You never will grieve if with Him you believe and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they will come through. It will lighten your load as your travel life road. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and seek to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success is just around the bend. He won't let you down with a smile, not a frown. To walk with faith in your heart. Whenever you have trouble,
Ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus. Oh, Diyos, Jesus. Oh, Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus. Oh, Diyos, Jesus. Oh, Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaan kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus. Oh, Diyos, Jesus. Oh, Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus. Oh, Diyos, Jesus. Oh, Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus. Oh, Diyos, Jesus. Oh, Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus. Oh, Diyos, Jesus. Oh, Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako,
sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tataliko man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang
hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Mag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-isa. Sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Sa mundo ako'y parang nag-iisa. Sa akin wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nagkilalang luhusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat ang pala'y mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paniminulat mo ay aking napatunayang iganda pala isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paring iminulat mo ay aking napatunayang giganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky.
to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. Give praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, and your name is great and greatly to be praised. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you,
I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sayo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay maraming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok.
lakas niya'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay limos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Tayong paglakad sa lakas ng buhay, kay maraming pagsubok aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaranas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaranas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo. Nagkaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibig
na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Diyos, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalagi, sabay-sabay na humibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah. Taas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, nagila ka, kataas-taas ang Diyos. Kung aking mamatay ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong ibigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling ng ubuto, pinakain, mga pilay pinalaka, nakakita ang mga pula, sa samang Espiritu pinalaya. Hallelujah! Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. You get the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave, Lord, you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every heart, you get the power to save me. You get the power to save me. And you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave, Lord, you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. 'Cause in every heart, you get the power to save me. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't wait nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't wait nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo.
tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Na pinalihuan kung po ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, God, bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Oh, God is within me. Praise His Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang tunay mga minamahal na may kagalakan sa pagpupuri at pag-awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At minsan pong muli, welcome ang bawat isa sa ating Friday overnight prayer. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at minsan pang muli mga minamahal na isa na mga privilege ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa na talagang tayo ay patuloy na talagang iniingatan ng ating dakilang Diyos na talagang kahit ang panahon mga minamahal ay talagang maghapon na nandyan ang talagang napakainit mga minamahal. Ngunit talagang andito pa rin ang bawat isa na talagang nagsisikap na ipinagtatrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. Praise the Lord. At sa kabila ng nandyan ang pagod, ngunit bawat isa ay talagang nagsisikap dahil andyan talagang mahal natin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At talagang sa ating pag-overnight, mga minamahal, ay talagang nandyan ang sakripisyo ng bawat isa. Amen, praise the Lord, hallelujah. At sa kapintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, amen. At ating pinapabot ang mapagpalang gabis sa ating ginagalang at minamahal na Evangelista Pastor Weris Rado Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, and of course, sa mga hindi nating makalimutang turo
at aral ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeda na hanggang sa ngayon, hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin natin makalimutan ang kanilang turo at aral. Amen. Praise the Lord. At welcome pong muli sa bawat isa sa atin, sa ating beloved mga bisita. Amen. Praise the Lord. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers dito po sa ating bansa at maging sa iba yung dagat. At kayo lamang po ay manatili dyan at kayo din po ay pagbalain ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobo Yunir. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay talagang panatilihin natin ang kagalakan sa gabing ito mga minamahal sa ating pagpupuri, sa ating dakilang Diyos, sa lahat ng bahagi ng ating pananambahan mga minamahal. Amen. Talagang ilagay natin, itatak natin sa ating puso na nandyan lagi ang ating kagalakan. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito mga minamahal, at tayo po ay dadagong mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoong mga minamahal dahil ang sabi po dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 30 ng talataya 12, ang sinasabi dito mga minamahal, upang ang pagluwalhati ko ay umawit na pagpupuri sa iyo at huwag maging tahimik. O Panginoon kong Diyos, ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi mga minamahal na sa bawat isa sa atin, sa ating bawat pagpupuri sa ating dakilang Diyos na ang sabi habang tayo ay umaawit mga minamahal na ang sabi na huwag tayong maging tahimik mga minamahal. At ang sabi mga minamahal, huwag din tayong maging tahimik sa pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sa ating buhay, marami tayong dapat ipagpasalamat mga minamahal. At bakit kinakailangan ng bawat isa sa atin ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos? Mga minamahal, may dalawang dahilan upang ikaw, ako, tayong lahat ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Una mga minamahal, na talagang dalisay ang pag-ibig ng Diyos sa iyo, dalisay ang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. At ang pangalawa mga minamahal, ay ang katapatan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Kaya dapat tayo mga minamahal na sinabi na huwag tayong maging tahimik. Kailangan tayo ay mapagpasalamat sa ating dakilang Diyos na kung paano si Haring David mga minamahal na talagang siya ay talagang mapagpasalamat sa ating dakilang Diyos na si King David na siya ay pinasalamatan niya ang ating dakilang Diyos maging sa pagsubok sa kanyang buhay, mga minamahal, nandiyan na patuloy pa rin na talagang pinasasalamatan niya ang ating dakilang Diyos na kahit sa gitna ng kahirapan, patuloy ang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos at maging sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal ay talagang patuloy na tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating munang sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord!
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa gabing ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang mga beloved brethren na talagang pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod, mga minamahal, first 5 po sa ating mga beloved sisters. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Nika de la Cruz, beloved Sister Alma Melo, beloved Sister Junaline Milan, beloved Sister Mirasol De Vera. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating beloved brothers, first five sa ating mga beloved brothers, mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Fernando de Guzman, beloved brother June Sabangan, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother John Carlo Rosario, and beloved brother Romel Morantay. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating beloved sister from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved sister Jima Villaruz, beloved sister Abilina Rosario, beloved Sister Hannah Villaruz, beloved Sister Christina Bigaong, and beloved Sister Christine Cualquera. Praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating mga beloved brothers naman po from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother John Aquino, beloved brother Renren Saclet, beloved brother Armana Rondelios, beloved brother Mark Roland Dumalanta, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved brother P.D. Castelio. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ating pong mainam mga minamahal na pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patutuo na makita natin mga minamahal kung gaano katapat ang ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mga beloved kapatid, mga minamahal, at sa ating mga magpapasalamat at maaari din tayo mga minamahal na kung tayo ay mag-alay ng awit sa ating dakilang Diyos, mangyari lamang po ay makipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalists. Praise the Lord. At sa mga nabanggit na mga pangalan, mga minamahal, tayo po ay manalangin na at tayo po ay dumako na po dito sa harapan upang ang ating pagpapasalamat, mga minamahal, ay tuloy-tuloy at hindi po maantala, mga minamahal, upang ang ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos ay mayroong kaayusan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan, at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando
de Guzman. Amen. Praise the Lord. At ang mga mapakinggan nating mga buhay at pinagpalang patutuo mga minamahal, ito ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At kung wala pa po ang ating beloved Sister Norma Binloa, natin munang binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Beloved Fernando de Guzman, I should say, purihin ang ating dakilang Diyos at atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po mga. Ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba nauukol lamang sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Pastor Weldy Almeida, at ganoon din po na hindi natin malilimutan aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanilang mga pamilya at sa mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved Orrin Preacher, Brother Buboy Nier, at ganoon din po sa ating minamahal, beloved elders, at sa inyong mga kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang magandang gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagluluwalhati, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ako po, mga minamahal, ay muling magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago ng aking buhay at kagalingan ng aking mga karamdaman, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mayroon po akong kapatid, mga minamahal na share sa akin, mga minamahal. Sa dako po, ako po'y nakilala sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal. Inayayaan niya po ako, mga minamahal, fellowship overnight prayer, mga minamahal. Ako po'y dumalo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, dumalo, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po, mga minamahal, ay may kakaibang naramdaman, mga minamahal, na isang bagay na malamig na pumasok sa akin, mga minamahal. Habang nag-aawitan ang mga awit, nagpupuri po sila, mga minamahal. Ako po ay nakikisabaay, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, sa solemn song, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay napaluwa, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pinangaral ng mga ngaral, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay tumanggap sa Kanya, mga minamahal. At ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang ako po ay nabautismuhan, mga minamahal, paghahaong ko po, mga minamahal, ako po yung umuwi na, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa lahat ng aking nakakasalubong, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa 3 beses na pagdalo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nandito na po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang aking kagalakan sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandun po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, nagpatuloy ako ng pagpatuloy, mga minamahal. Mga minamahal, nung una po, mga minamahal, na hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, na sa akin po ang lahat ng bisyo ng isang kabataan noon, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako pinanganak sa dako po ng Masilog, Sambales, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal.
Namulatan ko po na napakalaking kumpanya, mga minamahal. Ang produkto po nila po doon ay chrome white, mga minamahal. Sa dami mga empleyado po doon, nandun po lahat ang mga departamento, mga minamahal. Subalit ako po, mga minamahal, sapagkat ang mahal na pa yun ay wala pa sa akin, mga minamahal. Subalit may reliyon din po ako, mga minamahal. Ako po rin po ay palasimba, mga minamahal. Ngunit siguro yung kalating oras, paglabas ko wala po akong natututunan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, minamahal. Nandun po ang aking kalanyawan sa aking buhay, mga minamahal. Ang lahat ng kaisipan ng kaisipan ng laman, mga minamahal, na sa akin na po, mga minamahal. Katulad po ng pag-iinom ng alak, mga minamahal. Sapagkat ako po'y natuto na rin po nagbarkada, nabarkada na rin po ako sa mga manginginom, mga minamahal. Paggamit ng marijuana, mga minamahal. Kahit na po sa babae, mga minamahal, napakarumi rin po ang aking kaisipan, mga minamahal. Sapagkat ako po rin, mga minamahal, ito lang pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Hanggang dumating sa isang araw, mga minamahal, ako po ay December Victory Ball po yun, mga minamahal, isang okasyon, mga minamahal. Mga minamahal, hindi ko po alam, mga minamahal, bis na bis po ako umalis sa bahay, mga minamahal. Pagdating ko po, mga minamahal, sa cover court, mga minamahal, nandun po ako, mga minamahal, umiinom, mga minamahal, ng Red Horse, mga minamahal. Na ako nakainom, mga minamahal, ako medyo nalasing na rin po ako, mga minamahal. Pumunta po ako sa kabila, mga minamahal. Doon po may nagiinuman. Doon po ako bumili, mga minamahal. Doon na po ako napatrubol, mga minamahal, ng mga empleyado, mga minamahal. Hanggang sa ako'y napaaway, mga minamahal. Yung baril ng aking kasama, mga minamahal, na pinatagos sa aking minamahal. Yung po nabunot ko po yung mga minamahal. Ipuputok ko na po sana, mga minamahal, subalit na naagaw po ng guard, mga minamahal. 6 po sila, mga minamahal. 10 oras po yung mga 2:00 na po, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga kapatid, magulang, mga minamahal, ang nangyari sa akin, mga minamahal. Hindi na po ako dumaan sa barangay captain, mga minamahal. Diniretso na po ako kagad sa bayan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sapagkat sa kalasingan ko po, mga minamahal, hindi ko na rin po alam ang aking ginagawa, mga hanggang sa kaumagahan po yun, mga minamahal. Ako'y nasa station na po, mga minamahal. Nagreklamo na po sila sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, inayos na rin po ng aking kuya, mga minamahal. Sila po'y naistorbo, mga minamahal. 1 buwan din po ako, mga minamahal, nasa kulungan, mga minamahal, hanggang hindi pa nila naayos ang aking problema, mga minamahal. Nang naayos na po, mga minamahal, hindi na po ako pwedeng papasukin sa aking nilakihan sa ninaan, mga minamahal. Ako po umuwi sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko ang aking tatay, mga minamahal. Ngunit ang buhay ko po wala pa rin pagbabago. Nandun pa rin ang aking paglalasing, pag-inom, mga minamahal, sa aming lugar, mga minamahal. Hanggang dumating po ang aking kuya, mga minamahal. Siya po ang nakakilala, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. At nakakilala po ang aking kuya sa gawain ito, mga minamahal. At dito po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ang lahat ng aking bisyo, mga minamahal, sa aking pagdalo, mga minamahal, unti-unti na rin po binago po ako ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po sa aking karamdaman, mga minamahal. Migraine, mga minamahal, sakit ng ulo po ito, mga minamahal. Minsan ito po'y sinumpong, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa aking pinakamamahal. Halos mabiyak po yung ulo ko, mga minamahal. Sa aking panalangin, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko pa siya nakakilala, mga minamahal. Ako po'y nalalangin sa Kanya, mga minamahal. Ang kako sa Kanya. Mahal na Panginoon,
bago mo kunin ang aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala kako sa Kanya. Yung po mga minamahal, yung sakit ng ulo po, ito po tumigil mga minamahal, nawala po mga minamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako po ay nakatulog mga minamahal. Kinawagahan po yun mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Sa aking kuya, sapat ang kuya ko po yan, mga minamahal. Siya rin po ay napakaraming karamdaman sapagkat ako po, mga minamahal, isa rin po na bumibili ng gamot para sa kanya, mga minamahal. Asma, mga minamahal. Yung sa aking kabataan noong bata pa ako, pinabibili niya na po ako. Yung po ang karamdaman ng kuya ko po. Nang panahon na yon, mga minamahal, na hindi pa siya nakakilala, mga minamahal. Nakita ko po ang lahat ng himala na ginawa ng Diyos sa kanya, mga minamahal. Kaya salamat sa Diyos na ibigay ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa pagbabago ng aking buhay. Sa gana ng aking sarili, mga minamahal, hindi ko rin po mabago ang aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan din po ako, mga minamahal, nalamig din po ako, mga minamahal. Sa gawain ito, hindi na po ako dumadalo. Nasa Baguio po ako niyan, mga minamahal, nagtatrabaho po ako. Mainit po akong dumadalo ng panahon na yun, mga minamahal, year 2000, mga minamahal, nandun po ang aking kalakad. Nang ako'y lumayo po, mga minamahal, sa aking pinagtatrabahuan sapagkat nasa ang aking boarding house nasa bundok na po, mga minamahal, malayo na po. Yung po, mga minamahal, ang nasa isip ko na lang po, nasa trabaho ko. Dumating ang araw, minamahal, ako'y nabarkada ng mga minamahal. Sa aking barkada, talagang hindi sila nakakilala sa mahal na Panginoon. Minsan na lang ako dumadalo sa gawain ng Diyos, mga minamahal. Hanggang ako'y nawala, mga minamahal, panahon na yan. Hanggang 2007, mga minamahal. Andun po bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal. Grabe pa, mga minamahal. Napapasama na po ako sa pag-aaway, mga minamahal. Pag nalalasing yung mga samahan ko, doon po tumutulong po ako. Hanggang nakikipagbubugan, mga minamahal. Doon po ako nalalangin sa ating pinakamamahal. Uwi muna ako sa San Carlos kako sa aking panalangin. Uwi po ako year 2007, mga minamahal. Yun po ang aking kuya, kinuha po ako, mga minamahal, magtrabaho sa Santa Cruz, Zambales. Isang minahan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. 10 taon din po ako nagtrabaho dyan sa minahan, mga minamahal. Diyan ako po mag-retired, mga minamahal, ng 55, mga minamahal. Ang aking pagdalo, minsan lang po kasi nasa gitna po kami ng kabundukan, mga minamahal. Bago ka bababa, mga minamahal, bibili ka ng baon, mga minamahal. Aakyat ka na naman. Linggo lang po ako nakakadalo, mga minamahal. Hanggang dumating yung 2019, mga minamahal. Dito na po ako dumalo, mga minamahal. Dito na po ako naglingkod ng tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lumbis na rin po akong dumadalo. Ang aking pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinaparamdam ng Diyos sa akin ang kanyang banal na presensya at liwanag ng buhay, mga minamahal. Spiritual, mga minamahal. Subalit naroon po ako. Nandun po ako sa ang kahirapan mo. Hindi ko po tinitignan ang kahirapan ng aking buhay. Ang tinitignan ko po ang aking kaligtasan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pagpupuri, panalangin, mga minamahal, sa pag-iingat ng Diyos sa araw-araw ng aking buhay, sa pagdalo, sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Maraming disgrasya, mga minamahal, na sumasalubong sa akin, ngunit niligtas ako ng mahal na Panginoon. Katulad po yung araw ng Wednesday, mga minamahal. Sa crosscut, mga minamahal, may napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Nung nakita po ako, siguro brinik niya kaagad yung kotse niya, mga minamahal. Napakalayo, nasa harang na po ako sa
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at huminto siya, sabi sa akin, galit na galit siya sa akin. Nagpapakamatay ka na ba, sabi sa akin. Ngunit sa isip ko wala po akong kaba at alam ko na ako'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sapagkat matuwid ang aking nilalakaran, mga minamahal, patungo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Untik na po ako, mga minamahal. Ins na lang po ako. Titilapon po ako, mga minamahal. Suba, niligtas ako ng ating pinakamamahal. Salamat sa ating pinakamamahal. Jesus. Salamat sa panunumbalik ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang mahal na Panginoon ay nakatatak na sa ating kaisipan, mga minamahal. Naroon po kung di tayo dadalo ng atong bisis, kung minsan lang po, mga minamahal, lalayo po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang tayo mawala na sa Kanya, mga minamahal. Sabat pinipilit ko po talaga, mga minamahal, na dumalo ng tatlong bis sapagkat nandun ang aking kagalakan, mga minamahal, sa pagpupuri, sa pagdalo, at panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa unat panalangin ng ating minamahal, beloved pastor, mga minamahal. Salamat sa kanilang pamilya, mga minamahal, sa lahat sa atin, mga manggagawa. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang tunay na ang ating dakilang Diyos ay talagang buhay ang kanyang banal na salita at ang ating beloved kapatid ay talagang tuluyan na talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung ating titignan, mga minamahal, na tama talaga at totoo talaga yung salita ng ating dakilang Diyos kung sa buhay ng tao ay walang espiritu ng ating dakilang Diyos, ang buhay ng tao ay talagang nasa pattern ng sanlibutan na ito na pag wala ang espiritu ng ating dakilang Diyos sa buhay ng tao, ang tao talaga ay talagang nabubuhay sa sanlibutan, mga minamahal, na yung kalakasan na taglay mga minamahal ay talagang ginagamit sa sanlibutan, talagang sumusunod sa takbo ng sanlibutan. Ngunit totoo, mga minamahal, na kung nasa atin na ang salita o nasa atin ang espiritu ng ating dakilang Diyos, ang lahat ng pattern ng sanlibutan na yun, mga minamahal, yun po ay talagang unti-unting mawawala at tayo talaga ay talagang babaguhin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating beloved kapatid na talagang tunay na talagang binago ng ating dakilang Diyos nung time na talagang nasa Kanya na ang espiritu ng ating dakilang Diyos. Nandyan ang Kanyang kagalakan, nandyan ang Kanyang patuloy na pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Talagang inalagaan niya ang salita ng ating dakilang Diyos. Talagang ito ay hindi niya pinabayaan sa kanyang buhay, at talagang yung mga dating bagay ay talagang wala na, mga minamahal, dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na kaya't ang sinuman ang nakay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Amen. Kaya't sa ating buhay, kung tayo ay
talagang tinanggap natin ang ating dakilang Diyos at tayo ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na tayo ay bagong nilalang. Amen. Praise the Lord. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy E. Almeida at ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, ganon din po sa ating beloved elders. Magandang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na magpahayag po ng kabutihan po na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Uminom po nandiyan. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate na yan. Talagang inaway ko po ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking vision na yan. Ang aking pagpupuri po, ang pagmumura po, pinalitan po ito ng papupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil hindi rin po ako marunong na magsuot ng mahaba, maiksi po ang aking buhok. Talagang nandyan, naka-pantalon, naka-sleeveless. Lahat yan inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil year 1998, mayroon din po akong sakit na ang symptoms po, ako po nag-bleeding na. Akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras na yon, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, na bagamat ang aking mga kapatid po, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa doktor. Ako po talagang tinakbo po. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon sa hospital, talaga nandyan po na ako po talagang in-examine po, chinik up, talaga inobserbahan. Alam niyo po, nung ako po niraspa po, talagang may sumama po na bukol po na talagang malaki na po. Ay, talagang nandiyan na patuloy po akong talagang inoobserbahan, in-examine. Alam niyo po, nung talagang sabi po ng doktor dahil ginawa ng lahat ng kaparaanan po, talagang wala po akong kagalingan hanggang nakita po na naman po na ang sabi po ng doktor po sa akin,
Ang sakit ko daw po ay cancer sa matris dahil mayroon pa pong natitira po, mayroon pa pong bukol, hindi lang po isa. Kaya sabi po ng doktor, dahil nandun po ako talagang inoobserbahan, in-examine, sabi po ng doktor, lumabas ka muna, sabi po ng doktor, at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung ako po nandun na po sa bahay, talagang andun nga po nagmumukmuk, umiiyak dahil sa akala ko po talagang mamamatay na po ako dahil halos takot po akong kumalaw dahil naranasan ko po ang nag-bleeding po. Nandun lang po ako umiiyak. Sabi ko, mahal na Jesus, sabi ko, dugtungan niya po ang aking buhay. Alam niyo po, ang aking beloved ate, sabi niya po sa akin dahil sinabi ko po na ang sakit ko ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, sabi niya po sa akin. Kaya nandun na nga po ako sa bahay, pinasyalan po ako na talagang sabi niya po sa akin, dahil ang doktor po, marami po ako gamot na ibinigay. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo itapon mo, sumama ka sa gawain, sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kanya, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, basta, sabi niya, sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan po sa barangay, Lukban pa po ang gawain po natin. Ang mga kapatiran na datnan ko po, talagang sila po ay nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi talagang nagpuri na rin po ako, nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung baguhan lamang po ako, talagang napakahirap po ang aking buhay dahil maaga po akong nabiyuda. Ang aming bahay talagang butas-butas po yan. Talagang yung bubong niya po, kawayan po. Hindi ko po yan mapagawa po dahil dahil ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Pag nakatinda po ako, nakabinta, ang nagbintahan ko po, yun lamang po, ibibili po ng aming pagkain. Dahil 5 po ang aking mga anak, maliliit pa po sila. Alam niyo po, ang aming bahay po, tumutulo, tuwing bagyo yan, talagang lumilipad. Umaalis po kami sa kabilang bahay. Talagang dyan talagang napakahirap po ang aking buhay. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Talagang sumunod po sa pagbibigay po. Talagang susi ng pagpapala. Yun po ang talagang pagpapalain ka kung ikay magtatapa. Dahil doon po ako pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, kahit ako po tinatawanan, talagang dumadalo po ako. 3 beses po yan. Alam niyo po, ngayon po, hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang aming bahay na po, bato na po. Talagang di na po kami nababasa. Talagang naayos na rin po. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po, kahit isang gamit, wala po kami talagang
andyan, kahit gray po wala, umiigib po ako sa kabilang bahay. Alam niyo po, talagang lahat yan, pinagkalooban po ako ng nawasa po. Hindi na po ako umiigib. Pinagkalooban din po kami ng sasakyan na sarili po namin. Yun po ang sinasakyan po namin na dumadalo po. Nakapag sasakay pa po kami ng aming bunga po. Talagang sila rin po ay sinasakay po namin. Kaya Praise the Lord, hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Pensos, hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos dahil po ito pong nakaraan na talagang, dahil first time po namin na talagang kami po ay talagang naghayo po, pero napakasaya po. Totoo po na napakabait po ng ating pinakamamahal na Pensos dahil po kahit andyan po na talagang hindi rin po talagang hadlang po na hindi ka sasama sa paghayo dahil po pag nakahayo ka, pag may dala kang kaluluwa, sila rin po ay nakakatanggap, masaya ka. Kaya hindi mo yan namamalayan na sila rin po ay talagang sumasama po sa amin, nagpapabautismo po sa tubig sa pala na ating pinakamamahal na Pensos. Alam niyo po yung bunga po namin ngayon na 2 po na lalaki. Dati po yan talagang, hindi po yan nung nadatnan po namin, nasa duyan lamang po yan. Talagang naghihingal po sa kanyang karamdaman dahil may asma po siya. Ngayon po nakikita nyo po, talagang sila rin po ay nagpupuri. Talagang hindi po yan nakalakad. Doon po talagang naghihingal na po. Pero ngayon po talagang pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking anak po na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po. Alam niyo po, pumunta po sa amin dahil nakatira po dyan sa Barangay Malacanang, sa Barangay ay Sitio Malay po. Kami po sa Tandok pa po, nakadrive pa po yan, pumunta po sa aming bahay na sabi niya po, Nay, kinagat po ako ng ahas, sabi niya po. Umiyak po yan. Alam niyo po, talagang andyan na binalot niya po yung kagat ng ahas. Sabi niya po, talagang nanginginig po yan. Nung inalis niya po, nakita ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil wala ka na, patay ka na. Pero alam niyo po, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Pensos. Sabi ko po sa kanya, kaya ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Pensos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos, sa aking anak po na siya po'y galing po sa Jordan po. Talagang pinarating po na malhati, talagang nandyan. Iningatan din po ng ating pinakamamahal na Pensos. Amen. Praise the Lord. Maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos, sa aking manugang po na siya po'y may bato sa abdo. Alam niyo po, nandiyan, nandun po sa dako po ng Maynila, talagang hindi po yan nakakapagtrabaho. Andun lang po daw sa sunog, umiiyak po dahil hindi nakakakain. Dahil 2 kutsara lang po, isinusakwa po yan. Alam niyo po nung pagkasabi po, sabi ko po sa kanya, magbakasyon ka at isasama ka namin sa gawain po namin sa Jesus Miracle Crusade. Sabi po namin, alam niyo po talagang siya po yung nagbakasyon. 6 months po yan na nandito po dahil pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensos. Sa 6 months po yan na 3 times po dumadalo po siya. Ngayon po, nung 6 months na po, nainip na po,
pumunta na po sa Maynila po, talagang bumalik na po dahil nandun po ang aking anak dahil driver po siya. Alam niyo po, nung nandun na nga po siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung siya po'y nagpa-ultrasound, nakita po sa ultrasound, wala na po yung bato, clear na po ang kanyang talagang ultrasound niya po. Talagang nilusaw po ng ating pinakamamahal na pensos. Amen. Kaya, Praise the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos dahil nakakadalo rin po sila, nagpapatuloy po doon po sa Amoranto po dahil malapit lang po sila, isang sakayan lang po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos dahil tuwing sabi po namin, minumonitor ko po sila na kung dumadalo po sila. Sabi niya po, opo, dumadalo po kami. Sabi, dumalo po kami noong linggo, sabi niya po. Kaya malaking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na pensos dahil siya rin po, ang aking anak na yan, ay dati mag-iinom po yan, nagsusugal, online pa po, nasabong po yan. Talagang marami pong talagang pira po na winawaldas niya po. Pero ngayon po, binago po siya. Talagang inalis na po ang kanyang mga bisyo na yan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pensos na bagamat ako po'y kinahabagan po bilang mga aawit ng ating pinakamamahal na pensos sa kanyang banal na ubasan. Malaking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na pensos dahil wala po tayong sapat na maiganti po. Itong ating buhay po, hiram po natin. Ito po ang ating maipaglingkod po sa ating pinakamamahal na pensos dahil araw-araw po natin talaga andyan. Ibinibagay po ang kalakasan po natin, pang araw-araw natin, pang kailangan, pinoprovide po ng ating pinakamamahal na pensos. Hindi po tayo pinapabayaan. Kahit may karamdaman po tayo, magpatuloy lang po tayo. Pinapagaling po tayo ng ating pinakamamahal na pensos. Kaya talagang malaking tipid po na hindi na po tayo pumupunta sa doktor, hindi na gumagamit ng gamot. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos dahil ang ating natagpuan na Diyos na buhay, talagang totoong Diyos na makapangyarihan. Amen. Maraming Praise the Lord. salamat sa ating pinakamamahal na pensos sa lahat-lahat ng mabiyay at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na pensos po lamang. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal. Imagine mga minamahal ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman na ovarian cancer, mga minamahal, na talagang expect niya na talagang katapusan na niya mga minamahal. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po. Amen. Ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kanyang patuloy na pagdalo at pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. At yan ay ating ikagalag mga minamahal dahil ang ating beloved kapatid talagang siya ay gumaling na talagang hindi na gumastos, hindi na talagang nag-take ng maraming gamot, mga minamahal. Talagang kahanga-hanga ang ating dakilang Diyos. Maging ang kanyang anak, mga minamahal, yung kanyang sakit na karamdaman, mga minamahal, na talagang ito din ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Maging sa ating buhay, sa bawat isa sa atin. Amen. Bawat isa sa atin. Sino tayo, sino ka sa harapan ng ating dakilang Diyos upang ikaw ay pagalingin sa iyong mga karamdaman. Amen.
Ngunit dahil sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, tayo ay pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Tayong mga tao, mga minamahal, ay ordinaryo lamang tayong mga tao dito sa lipunan. Ngunit isipin natin, mga minamahal, mayroong tayong extraordinary na Diyos. Kaya't bawat isa sa atin ay naging extraordinary din sa paningin ng ating dakilang Diyos. Kaya't lahat ng ating karamdaman ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos, at hindi lang pinagaling, at tayo din po ay pinagpala. Kaya't sa iyong buhay, sa ating buhay, napakahalaga, mga minamahal, na talagang ilagak natin ang ating puso sa ating dakilang Diyos. Amen. At ating bigyan ng kaluwalhatian ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ano ang sinasabi, mga minamahal, sa aklat ng Malakias ng Kapitulo 2 ng talatay 2, na ang sabi, mga minamahal, na kung hindi ninyo didinggin at kung hindi ninyo ilalagak sa inyong puso upang bigyang kaluwalhatian ang aking pangalan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, magpapasapit nga ako ng sumpa sa inyo at aking susumpain ang inyong kapalaran. Oo, akin na silang sinumpa sapagkat hindi ninyo inilagak sa inyong puso. Yun pala, mga minamahal. Kaya pala ang tao talagang batbat ng karamdaman dahil ang kanilang puso, ang puso ng tao ay hindi binibigyan ng kaluwalhatian ang ating dakilang Diyos. Kaya nandyan pala ang mga karamdaman, mga cancer, mga minamahal, na kahit anuman ang gawin ng tao, kahit gaano ang dami ng ating kayamanan, ay talagang mauubos yan sa mga gamot at sa hospital, mga minamahal. Ngunit mapalad tayo, mabalad ang bawat isa dahil mayroong tayong Diyos na manggagamot at talagang pinagagaling ang ating mga karamdaman. Kaya't sa ating buhay, hanggat nandyan pa ang ating kalakasan, ito ay ilaan natin sa ating dakilang Diyos, na talagang samantalahin na taglay pa natin ang kalakasan, dahil pag dumating yung time na ang tao ay nasa banig na ng karamdaman, doon mo maiisip na ang mga oras na dumaan, ito pala ay napakahalaga. Kaya't sa ating buhay, patuloy lamang, mga minamahal, na talagang ilagak natin ang ating puso sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved sister Nika de la Cruz. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamatas na pagpupuri, paglalalahati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ako'y Praise the nagpapabot Lord. ng dupling paggalang at pagbati sa ating minamahal. Kinagalang ng Pastor Lourdes Estrada Almeida. And always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ganun din po sa mga beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, maguhan, manudatihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan ng pagkakataon na ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng Sangkrusada,
kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, isang krusada sa Dako ng Luneta, na kung saan ako po ay nasa Dambola Reliyon na aking nakagisnan. Nung una kong dalo dito, napakarami kong bakit sa aking tanong sa aking sarili na sa mga naririnig ko sa mga patotoo, sabi ko, takantak talaga ako dahil sabi ko, bakit sila pinapagaling sa kanilang mga karamdaman na sila po ay hindi gumagamit ng gamot, sabi ko sa aking sarili. Samantalang sabi ko, napakalulubha ang kanilang mga nababanggit na karamdaman. Ngunit sa patuloy kong pagdalo, yung lahat ng aking katanungan ay yan po ay sinagot ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi ako binitiyawan sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ako'y patuloy na pinapalago niya sa gawain na ito. Kunin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya po ay talagang napakadakilang great provider po siya. Ito lang, itong linggong ito talagang, sabi ko talagang po'y kapos sa pinansyal. Ngunit nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na tumawag ka lang sa Kanya. Isipin mo lamang na nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, overnight ngayon, sabi ko, yung ating financial ay 150 na lamang, sabi ko. Sa pamasahe pa lang, ito'y hindi sapat upang ako'y makarating sa banal mong gawain. Ngunit talagang nandyan na napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Habang ako'y naghahanda papuntang nandyan na may kumatok sa bahay. Hindi ko inaasahan. Sabi ko, bakit po? Sabi ko, kanina pa ako galing dito, ngunit walang tao, sabi niya sa akin. May papagawa ako sa iyo, ngunit sabi niya sa akin na hindi ko po yun magagawa dahil pupunta po ko ng gawain. Sabi niya sa akin, sabi niya, hindi. Sabi niya, ito yung bayad ko ngayon, ibibigay ko na. Bahala ka na kung kailan mo yung gagawin, basta babayaran na kita. Sabi niya sa akin, nagbigay siya ng pagpapala, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ang binigay niyang pagpapala talagang sapat na at higit pa sa isang linggo kong budget, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa gawain na ito na aking pinagtatawanan noon, ay ito pala yung magbabago sa aking buhay. Talagang nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat ng bisyo ko ay inalis dito sa banal na gawain na ito. Aking karamdaman na high blood, nandyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Itong sakit na ito, sabi ko sa aking sarili, lalong-lalo na ngayong panahon tag-init, talagang walang araw na talagang inaatake ako. Ngunit isang tawag ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan ang katugunan na ako'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya ako'y Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat mula sa aking mga beloved na asawa, mga anak na nasa ibang bansa. Siya, ang ating Panginoon Hesus po ang talagang nandyan na nag-iingat sa kanila mula sa akin, na talagang hindi rin ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niya paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan na hindi man karapat-dapat, ngunit yan po ay nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal na talagang tunay na talagang buhay ang salita ng ating dakilang Diyos, na ang sabi nga na ang salita ng Diyos ay katulad ng isang tabak na magkabilaan. Talim, mga minamahal, na kahit gaano man katigas ang ating puso, kahit gaano man natin binabaliwala ang salita ng ating dakilang Diyos, darating ang oras, mga minamahal, na talagang hihipon tayo ng ating dakilang Diyos at tayo ay babaguhin sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, ay nanganyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo umawit sa ating dakilang Diyos at ating ipagpag, mga minamahal, ang ating natutulog, inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin ko ng lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay ko. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at aming ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsik, sapagkat langit ang tungo. Sa amin natin ba, upang sila ay maghanda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsik, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa alay na papuring awit. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nika de la Cruz. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord! Hallelujah!
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. At ako po'y nagpapabot din ng dobleng paggalang sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Almeda at sa patuloy na pag-aalaala sa mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po, nagpapabot din po ako ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, sa lahat po ng bumubuo ng beloved Almeda family. At ganoon din po sa mga sa ating pong mga beloved elders, workers na kasama po natin ngayon sa pangunguna po ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier, at sa kanila pong minamahal na anak, beloved Divine Nier. Ganon din po sa inyong mga minamahal na kapatid. Isa pong mapagpalang ating gabi na po, mga minamahal. Praise the Lord po. Para po sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking patotoo, tunay po ang inyong abang lingkod ay pinagpalang lubos ng mahal na Panginoon dahil simula po bata ako po ay talagang dito na nakakakilala sa ating mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pero mga minamahal, dumating din po sa akin ang panlalamig, mga minamahal, kung saan po talagang ako po'y nabarkada, mga minamahal, nawala ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Kung saan po hanggang sa naranasan ko po, mga minamahal, na magkaroon ng sintomas ng depression. Hallelujah. Kung saan po sobrang bigat po ng pakiramdam ko. Hallelujah. At araw-araw po na parang pakiramdam ko may kulang sa buhay ko. Hallelujah. At hanggang sa umabot po ako sa punto na naiisip ko rin po na tapusin ang buhay ko. Hallelujah. Pero talagang napakubuti ng mahal na Panginoong Hesus dahil meron pong one time na sobrang bigat po ng pakiramdam ko. Pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon na manalangin. Hallelujah. Tunay po sa pananalangin ko, humingi ako ng tawad sa mahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, nung gabi din na yun, pinagpahinga ako ng mahal na Panginoon at kinabukasan po, yung bigat na nararamdaman ko talagang inalis ng mahal na Panginoon at unti-unti po binalik ng mahal na Panginoon ang aking unang pag-ibig sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dahil nga rin po mga minamahal sa nangyaring yun, nung pong ako'y nasa college po, naapektuhan po yung pag-aaral ko noon kung saan po graduating na po ako sa college. Meron po akong isa or dalawang subjects na inaasahan ko po na babagsak dahil nga po nawala po yung focus ko noon. Hallelujah. Talaga po nag-alala rin po ako noon na baka hindi ako makagraduate on time. Hallelujah. Bilang tao nandiyan ang pag-aalala. Hindi ko po sinasabi sa mga beloved parents ko, nandiyan, dinadaan ko sa biro na sinasabi ko, ma, pa, baka po hindi ako graduate, ganyan. Pero sa kabutihan ng mahal na Panginoon, hallelujah, nandiyan nga po yung mga subjects ko na nag-aalangan ako. Talagang pinanalangin ko, sabi ko, mahal na Panginoon, kahit po pasang-awa lang na grade, hallelujah. Basta po maipasa ko. Hallelujah. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yung hiningi ko po na pasang-awa, itinaas pa ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At sa madaling sabi nga po, Praise the Lord. ang inyong abang lingkod po, nakagraduate din po ako on time at tunay po na after 1 month lang po, pinagpala na ng mahal na Panginoon ng trabaho. Saan po mga minamahal, nandiyan na muling pinatunayan ng mahal na Panginoon na sa pagbabigay, yun po ang susi ng pagpapala at tunay po yung first fruit ko, ibinigay ko sa mahal na Panginoon. At yung wala pa po akong 1 year doon sa work ko po na yun, talagang pinagpala na ako ng mahal na Panginoon ng increase sa sahod. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Doon nga rin po sa work ko po na yun noon, pumapasok po ako araw-araw. Madalas inaabot po ako ng hating gabi o kaya po madaling araw sa biyahe po.
Dahil yung pasok ko po noon, panggabi po ako, nandyan po mga minamahal na nakasakay po ako sa isang bus pauwi, kung saan yung takbo po ng bus sobrang bilis po. Dahil maluwag na nga rin po yung daanan, so nandun po in-expect natin, medyo may kabilisan na yung takbo ng mga sasakyan, pero yung bus po na yun talagang sobrang bilis po. Hallelujah. Pero meron pong isang pasahero na dapat bababa na siya, pero hindi po siya nakababa dahil doon po namin nalaman na yung bus po pala na sinasakyan namin ay nawalan po ng preno. Kaya nandyan po, naririnig ko, nakikita ko yung ibang pasahero, talagang nandyan yung nagpapanik, hallelujah. At bilang tao, mga minamahal, nandyan nakaramdam din po ako ng takot, ng kaba, ng pag-aalala, hallelujah. Pero naalala ko yung turo ng ating mahal na pastor na sa oras ng kagipitan, tumawag sa mahal na Panginoon. At tunay po, nanalangin po ako noon sa mahal na Panginoon. Humingi ako ng habag. Sabi ko, mga mahal na Panginoon, pag-ingatan niyo po kaming lahat. Hallelujah. At tunay po mga minamahal. Paulit-ulit ko rin pong sinasabi yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At tunay po mga minamahal, ilang saglit lang po, yung bus po na sinasakyan namin, unti-unti pong bumagal yung takbo nun at malulahati po kaming naibaba ng mga pasahero. Hallelujah, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dahil nga rin po, dumaan nga rin po yung pandemic, mga minamahal. Talagang hindi po kami nakaligtas din dyan dahil halos buong pamilya ko rin po ang nag-positive po sa COVID. Pero andyan ang pangunang dalangin ng ating mahal na pastor. Ang lahat po kami, mga minamahal, ay kinahabagan ng mahal na Panginoon, pinagaling kami ng walang gamot. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. At Hallelujah. nandyan nga rin po, yun nga pong work ko na yun, nawala po sa akin yung trabaho ko po na yun noon. Kung saan po inabot po ng halos 6 na buwan na wala po akong trabaho. Naging desperate po talaga ako. Lahat ng ina-applyan ko, lahat po yun sunod sa kagustuhan ko, nakalimutan kong isama ang mahal na Panginoon sa aking mga plano. Hallelujah. Kaya nga po, umabot ng halos 6 na buwan dahil lahat po yun sa akin lang nakabase, mga minamahal. Pero naalala ko muli, nagpaalala muli ang mahal na Panginoon. Nandyan po, nanalangin muli ako sa mahal na Panginoon at humingi po ako ng kapatawaran sa pagkukulang ko na nakalimutan ko siya. Hallelujah. Praise the Lord. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil alam niyo po, after po noon, talagang nandyan yung katugunan, 1 or 2 araw lang po yun na lumipas. Talagang meron na pong company na tumawag sa akin at in-offeran pa po ako ng 3 positions, praise the Lord. Sa madaling sabi po, isa po doon yung nakuha kong work ngayon, kung saan talagang pinagpala ako muli ng mahal na Panginoon dahil ilang beses na akong pinagpala ng mahal na Panginoon ng increase sa sahod. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay nga rin po, noong pandemic, nandyan nga rin po na ni-require din po kami na magkaroon ng vaccination kung saan nung time po na yon, ako na lang po yung hindi pa nakakapagpa-vaccine. Ay mga kasama ko, tapos na yung manager ko nga po, talagang tinawagan na po ako. Sabi niya, nung time na yun, tinatanong niya ako bakit hindi pa ako nagpapa-vaccine. Sa madaling sabi, tinatry niya po akong i-convince na magpa-vaccine. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil nandyan na sinabi ko, ako po ay member ng Jesus Miracle Crusade. Nandyan po, nag-share po ako sa kanila. At sinabi ko rin na bilang Kristiyano, nandyan ang pagtitiwala sa mahal na Panginoon. At nga po, imbis na ako ang makumbinsi ng manager ko, siya po yung nakumbinsi. Hinipo po siya ng mahal na Panginoon. At sabi niya, sige Mika, ako nang bahala, gagawa natin yan ng paraan. Praise the Lord.
At sa madaling sabi po muli, mga minamahal, hindi na po nila ako ni-require ng vaccination. Praise the Lord. At kung saan, pinagpasa na lang po nila ako noon ng RT-PCR para masiguro na negative sa COVID. At talaga pong napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yung result po noon negative po. Hallelujah. Praise the Lord. At minsan nga rin po, nandyan din po talaga ang patuloy na pag-iingat ng mahal na Panginoon dahil minsan po ako po ay nag-prepare po noon, nag-aayos po ako noon para makadalo po sa overnight din. Nung one time po, nasa kusina po ako noon, may inaayos po ako noon, sakto po na may yung electric kettle po namin, yung initan po ng tubig, hindi po namin namalayan na natuluan po ng tubig yung saksakan. So, anong nangyari po, nung time na nandun ako, nagliyab po yun, sobrang laki nung apoy. Pero ang tanging nabanggit ko nga lang po nun, hallelujah, wala na po akong ibang nabanggit dahil sa gulat ko. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yun lang pong nabanggit ko na yun, talagang yung apoy nawala po agad yan instant in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yun nga po, nandyan din nga po mga minamahal na yung aking pong beloved father, panahon pa po yun ng pandemic din. Nandyan po na sila po ay na-stroke. Kung saan po mga minamahal, akala po talaga namin yun na yung huling beses na makakasama namin siya dahil nung inatake po sila noon, yung itsura po talaga nila parang hindi po talaga sila makaka-recover. Nandyan po yung pag-rebuke namin, hallelujah, paulit-ulit na pag-rebuke. Pero binigyan po siya ng mahal na Panginoon ng kalakasan nung time na yon. Talagang nakatayo pa po sila, nakabangon pa sila na parang walang nangyari, hallelujah. At hanggang sa, sabi nga po namin, magpa-check up na po para malaman kasi hindi po normal yung nangyari. So pagdating nga po sa doon sa hospital para mapa-check up, sinabi nga po na stroke, hallelujah. At kung saan nga po mga minamahal, nandun na, na-bedridden na nga rin po sila hanggang sa minsan sa isip lang daw po nila, nanalangin din sila sa mahal na Panginoon, hallelujah, ng kagalingan, humingi ng kagalingan sa mahal na Panginoon. At nandyan na talagang nangusap din sa kanilang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng panaginip, kung saan sinabi sa kanila, anak ko, huwag kang mag-alala, ibabalik natin ang lahat sa dati. Hallelujah, praise the Lord. At tunay nga po sa unang dalangin ng mahal na Panginoon, sa kabagan ng mahal na Panginoon, nandyan po. Sa unang dalangin ng ating beloved pastor, sa kabagan ng mahal na Panginoon, tunay po, nandyan po yung gradual healing sa aking beloved Papa na ngayon po, bagamat may kabagalan, nakakalakad, nakakatayo na po sila na mag-isa. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So, sobrang dami pa pong pagpapala, himala na ginawa ng mahal na Panginoon na pwede nating ipatotoo, pero talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Nandiyan ang pagpapalang physical, financial, material, lalo't higit sa pagpapalang espiritual. Patuloy na pinagpapasalamat ko din po yan sa mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Bica de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay mga minamahal na sa ating buhay na talagang napakahirap ang labanan
ang depression, mga minamahal. Amen. At bawat isa sa atin ay nakakaranas ng depression, nakakaranas tayo ng iba't ibang problema sa ating buhay. Ngunit totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay nanghihina, ano ang pangako ng ating dakilang Diyos? Awit Kapitulo 28 ng talatay 7 na ang sabi, "The Lord is my strength and my shield. My heart trusted in Him, and I am helped. Therefore my heart greatly rejoice, and with my song will I praise Him." Amen. Nasabi nga na ang ating dakilang Diyos ang ating kalakasan, mga minamahal, na siya ang magbibigay ng kalakasan sa iyong buhay, sa ating buhay kung tayo ay mayroong problema, mga minamahal, dahil alam niyo mga beloved brethren na sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na wala pang pagsubok na hindi dinanas ng lahat ng tao. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan tayo ng kalakasan ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, although nandyan mga minamahal na bawat isa sa atin ay talagang bumibilang ng taon, nadadagdagan ang ating edad, mga minamahal, na sa ating buhay, mga minamahal, na yung problema na yan, mga minamahal, na talagang sa iyong buhay, sa ating buhay na talagang nandyan na tayo ay magkaroon ng kagalakan sa ating buhay, mga minamahal. Habang tayo ay tumatanda ay talagang pasaya ang iyong buhay at kalimutan ang mga problema, mga minamahal, dahil ang Diyos ang ating kalakasan. Tayo ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo na po ay magpatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Alma Melo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Babu Boyner, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat yung minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ating pinakamahal Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na sa kanya pong pagdalo noon, minamahal, na akin po siyang pinapagalitan noon, minamahal, dahil po hindi ko pa naintindihan to noon, minamahal. Andyan, minamahal, dahil po sa kanyang panalangin, minamahal, na ako'y gusto niyang makasama sa ministeryong ito, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po akin po siyang hinahatid dito sa ating balgawain, minamahal, nung kami po pinagkalooban po ng sasakyan tricycle, minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas. At yan ang nagbigay daan din po upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, ng araw, minamahal, na andyan yung mga bisyo ng araw ng minamahal ang aking ginagawa.
Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus na tayo kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Nanoon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong isang tricycle, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po ng sakyan tricycle, minamahal. Nung ako po'y sumundo dito sa ating bargawain, minamahal, napaghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya noon, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Subalit nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindindi po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po. Buwan po ng Disyembre nun, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yan, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan no gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pamilya, minamahal. Dahil po andyan, minamahal, na kami ay bihirang magkapiling, minamahal. Andyan din yung physical ng pangatawan, pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pag-drive po ng tricycle at motorsiklo, minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon sa mga disgrasya kung ano man sa daan na aking nadadaanan, minamahal. Andyan yung pinag-iingatan po ako, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patatungo. Ganun po sa bandang una po talaga, mga minamahal. Katulad po ng ating mahal na kapatid, medyo nag-aaway po sila, mga minamahal, yung ating kapatid na una po nakakilala ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Natural po sa atin na siyempre hindi po natin alam, mga minamahal. Nag-iisip tayo ng hindi maganda sa ating mahal na asawa kasi umalis siya ng gabi, mga minamahal, kinabukasan na po darating. Kaya itong ating mahal na kapatid, dahil siyempre nag-iisip ng hindi maganda, sinundan niya po ito, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, pinagpala din po ang ating mahal na kapatid. Ang sabi niya, dito lang pala pupunta itong aking mahal na asawa, sabi niya, mga minamahal. Sapagkat napakaigin, napakaganda talaga maglingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. At yung panalangin mo, mga minamahal, asawa mo na nag-iisip na masama sa iyo o galit sa paglilingkod sa iyo, mga minamahal. Ang ating mahal na pa, hindi po siya liko, mga minamahal. Na kung tayo naglilingkod, mga minamahal, ay magkakaroon ng kaguluhan sa loob ng tanan, kundi magkakaroon ng kapayapaan, pag-ibig, ang ibibigay ng mahal na Panginoon. Kaya itong ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinagpala, nakakilala sa mahal na Panginoon, silang dalawa, naglilingkod na po sa ating pinakamamahal na Panginoon, kanyang mga sambayanan, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkat ang ating kapatid, mga minamahal, na una na po, kanyang mahal na asawa na una nakakilala po, mga minamahal, ay hindi naman po, kung tutusin, hindi naman po patay ito, mga minamahal, natutulog lang po yan, mga minamahal. At pagdating, mga minamahal, katulad ng hindi natin alam ngayon,
bumalik ang ating pinakamamahal na Panginoon, kaya pinagbabantay tayo, mga puyat tayo. Lagi tayo mga puyat, huwag na nga tayo mga tulog sapagkat hindi natin alam kung anong oras o madaling araw, mga minamahal, o umaga, tanghali, o hapon, o gabi. Hindi natin alam, mga minamahal. At ang sabi ng beloved Honorable Pastor natin, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon sumasampalataya siya, mga minamahal, na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa araw po ng gawain natin, mga minamahal. Kapag dumating ang mahal na Panginoon ngayon, mga minamapapalad po tayo, mga minamahal kong kapatid. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, mapapalad ang mga alipin kung dumating nga ang Panginoon ay ganun nga ang kanyang ginagawa, mga minamahal. Kaya mapapalad po tayo, mga minamahal, na nagbabantay ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Na nakakalungkot po, mga minamahal. Nalulungkot po tayo, mga minamahal, hindi po tayo nagagalak sa mga kapatid natin na wala po dito, mga minamahal, sapagkat walang ninais ang bawat isa sa atin, lahat tayo, mga minamahal, ikabagan na mahal na Panginoon, upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Ang isip ng tao, mga minamahal, maging hayop, mabangis man yan, o anong pa man yan, hawak po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal, ng panahon na ang gunawin na mahal na Panginoon ang mundong ito, mga minamahal. Lahat ng uri na mababangis na hayop, mga minamahal, pinaamo ng mahal na Panginoon, kaya nakasakay po doon sa arko, mga minamahal. Andun yung mababangis, andun yung maaamo, mga minamahal. Ibig sabihin, kayang-kaya palakarin ng mahal na Panginoon o baguhin ang isip ng mga tao, mga minamahal, ng mga hayop, mga minamahal. Kaya huwag po tayong mabahala, mga minamahal, sapagkat under control na mahal na Panginoon ang lahat ng mga bagay. Ating mahal na Panginoon ay pinagpala po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, ay mainit po naglilingkod sa mahal na Panginoon. Kapagkat binuksan po ng mahal na Panginoon ang pagkaunawa ng ating mahal na Panginoon, bawat isa sa atin, mga minamahal, yung kahalagan, mga minamahal, ng kaligtas at buhay na walang hanggan. Kung bakit po siya gumagawa ng mga dakilang tanda himala, mga minamahal, nang dahil po dito, mga minamahal, bakit po tinutugon ng ating mga panalangin? Bakit po tayo pinagpapaalab? Bakit po tayo binigyan ng kapayapang kagalakan magpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Dahil po dito sa kaligtasan, na ang ibig ng mahal na Panginoon nga, lahat ng tao ay makakilala at hindi siya nagtatangi ng tao. Lahat ng tao, mga minamahal, magpakumbaba lamang, lalapit sa Kanya, iibigin niya, mga minamahal, hindi siya magtatangi ng tao, mga minamahal. Binago ang buhay ng kapatid, buhay niya, mga minamahal, binago po, mga minamahal, yun po. Napakarami niyang bisyo, mahilig sa patay sindi, katulad ko din po. Maraming bisyo, mahilig sa patay sindi. Nung nakakilala po tayo, ako din, kinabagan na mahal na Panginoon, binago ang ating mahal na kapatid, binago din po yung abang lingkod. Pinagaling ang karamdaman ng ating mahal na kapatid, pinagaling din po ang aking karamdaman, mga minamahal. Binago tayo ng lubusan, binigyan ng kapayapaan. Ang lahat na ito, galing sa mahal na Panginoon to, mga hindi galing sa atin po. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Tayo po'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palugdan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat ito po yung hinahanap niya sa atin, mga minamahal. Yung ating palakpak, mga minamahal. Yung ating pagpapraise the Lord, mga minamahal. Bagamat tayo, mga minamahal, galing sa mabibigat na trabaho, maghapon tayo nagtatrabaho, mga minamahal. Ang nakakalugod dito, mga minamahal, narito pa rin tayo, mga minamahal. Pinupuri natin, niluluwalhati, pinasasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yun yung hinahanap niya sa kanyang mga anak, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat nga, sa panahon ngayon, delikado na po, mga minamahal. Alam po natin ang nangyayari sa mundong ito. Sabi nga ng banal na kasulatan, kung nakita nyo na nagbago na nga, sabi niya, sabihin nyo na sa pintuan na siya, mga minamahal. Kaya nga po, nakakalungkot po na bagay kung tayo po'y manghihin at manlulupay-pay pa, mga minamahal. Sapagkat dito nakasalalay yung kaligtasan natin sa lupa, dito nakasalalay ang kaligtasan ng mahal natin sa buhay, dito nakasalalay ang kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay na sa ibayong dagat. Dito nakasalalay, mga minamahal, yung ating mga mahal sa buhay na hindi pa naglilingkod. Ito mapanganib na panahon ito, mga minamahal, dahil sa iyo. Mainit ka naglilingkod, may takot ka naglilingkod, sumusunod ka niya sa kalooban ng mahal na Panginoon, ikaw at ang buong sambayanan ay maliligtas.
Bago po ang lahat, mga minamahal, una sa lahat, ako pinababati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na napakabait, mga minamahal. Dubli paggalang respeto po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang madaling araw na po ng Sabado, mga minamahal. Ganun din po sa ating mga pastoral workers po, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved brother, Kuya Buboy Nier, mga minamahal. Ay tinatawag ko po siyang Kuya kasi ang paggalang po natin sa spiritual, mga minamahal. Kung sa laman, matanda po ako, but sa spiritual, matanda po siya. Kaya andun po yung respeto at paggalang po natin sa ating asiwag papagal ng ating mga kalistasan natin, beloved Sister Bana, kanya pong anak, magandang madaling araw po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganon din po sa ating mga live webcast viewers po natin through Facebook live streaming, sa mga YouTube, ating yung mga nanonood po ngayon, mga viewers po natin, magandang madaling araw po ng Sabado po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, ang kapuran kalwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Alma Milo po, mga minamahal. Asundan po siya na ating mahal na kapatid, ating beloved brother Giancarlo Rosario po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal, nilagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa araw na ito muli ako ay kanyang kinahabagan upang maipahayag ang lahat ng mga dakila at kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay mula nang kami makakilala sa gawaing ito. Alam niyo po mga minamahal, may share ko lamang po nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, nandiyan na po na napagagulo po ng aming buhay. Wala po itong kapayapaan, mga minamahal, dahil hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na Ama, dyan na siya po ay punong-punong ng bisyo po, mga minamahal. Andyan na talagang walang gabi na hindi po siya lasing at nangahamon ng gulo. Palagi po silang nagtatalo po ng aking mahal na ina dahil po sa kanilang bisyo po, mga minamahal, dyan na sa murong edad din po namin dyan na nandyan yung trauma, naranasan po namin yung takot, mga minamahal, na kapag dumarating na po sila, mga minamahal, pag sumasapit na po yung gabi dyan na minsan nagtutulog-tulugan po kami, gigising na lamang po kami upang kumain pag sila po itulog na po ganun. At minsan din po, mga minamahal, nagtatago rin po kami at pumupunta rin po sa kapitbahay upang hindi po kami makita ng aming mahal na Ama. Ganyan po yung buhay namin po, mga minamahal, nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawain ito. Subalit, isang araw po, nashiran po ng aming mahal na angkil ang aming mga magulang dyan na sila po ayan dyan na tinanggap po nila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinaunlakan po nila yan, mga minamahal. Dyan na, ng mga panahon na yun, ang aming mga mahal na magulang ay nagpatuloy po sa pagdalo at paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, ang aming mahal na maayon dyan pa rin yung bisyo po niya, mga minamahal. Pag-uwi po niya sa bahay, ganun pa rin po yung ginagawa niya, mga minamahal. Napakatagal na panahon po, mga minamahal, na talagang nagpahirap po sa aming buhay ang ganyang sitwasyon po, mga minamahal. Subalit, hindi po kami nagsawa, nagsumamo at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isang araw ang aming Ama ay babaguhin po, mga minamahal. Andyan po na dumating po yung paalala po sa aming mahal na Ama na biglaan na lamang pong nanakip po yung kanilang dibdib
at nahihirapan po silang huminga. Talagang sa sobrang sakit po mga minamahal ay hindi na po nila makayanan na tumayo at dyan na ng mga oras na yun talagang tinakbo po namin sila sa hospital upang ipa-check up. Subalit, ang gusto ng doktor ay i-confine sila dahil ang findings po ay mayroon daw po silang sakit sa puso. Doon lamang po namin nalaman na mayroon po silang karamdaman na ganun po mga minamahal. Subalit sa kahirapan ng aming buhay, dyan na sa kakulangan po ng financial, dyan na talagang ninais na lamang po na ang aming mahal na ama na umuwi sa bahay. At alam niyo po kung ano ginawa nila dyan na sila po'y pumunta dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon as pangungunat panalangin po ng ating minamahal na pastor, yung karamdaman nilang sakit sa puso na yan ay ito po'y instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganoon din po yung bisyo po nila na talagang napakatagal na panahon na nagpahirap sa amin dyan na ang buhay namin ay kanya pong inayos, binigyan niya po ito ng kapayapaan, mga minamahal, kaya lubos-lubos po namin ipinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako po'y bata pa, mayroon po akong karamdaman na allergy sa aking katawan na talagang unang-una po na nag-umpisa po sa aking paa hanggang sa aking kamay, hanggang napunta po sa aking baba at sa aking ulo po mga minamahal. Talagang nahihiya po ako sa aking itsura dahil andyan na pag ano po mga minamahal, pag lumalabas po ako po'y pinagtatawanan ng aking mga kapwa bata po mga minamahal. Dumating din po yung time na nag-stop po ako ng aking pag-aaral. Ganun, ginawa rin po ng aking mahal na ako po'y ipa-check up. Subalit ang mga gamot na ipinainom po sa akin ay ito lamang po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Kaya ang ginawa po ng aking mahal na inay dyan na nanampalataya na lamang po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-ayuno po mga minamahal. Alam niyo po ang karamdaman kong yan ay unti-unting nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ngayon po mga minamahal, talagang ito po ay instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po mga minamahal, yung karamdaman ko din po niyan ay namana po ng aking anak na panganay na baby pa lamang po yan, wala pa pong 1 taon dyan na ganun din po yung naranasan niya. Nag-umpisa din po sa kanyang paa, sa kanyang ano po mga minamahal, sa ulo po mga minamahal, talagang pasintabi po sa mga kumakain kapag napipisa po yung pigsa po mga minamahal dyan na talagang kumakalat po yan at nagdidikit-dikit na po yung kanyang mga paamang mga minamahal. Dahil nga po mga minamahal, bilang isang ina dyan na naaawa po ako sa aking mahal na anak, kaya pina-check up ko din po siya mga minamahal at ang gamot din po na talagang nireseta po ng doktor ay pansamantalang kagalingan lang din po mga minamahal. Ang ginawa ko na lamang po ay talagang inasa ko na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nanampalataya po mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po namalayan mga minamahal nung kinahabagan din po ang aking mahal na anak na bilang isang mangawit, bilang children's choir po mga minamahal. Yung karamdaman niyang po yan ay ito po unti-unti nilinis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nito lamang pong nakaraang Miyerkules dyan na ako po'y nagdaos po ng aking karawan mga minamahal. Dyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po yung taglay na kalakasan at kalusugan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon at patuloy po na kinakahabagan bilang isang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya bilang karagdagan po, kami po'y mag-aalay ng isang makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Panapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Susundin ko ang iyong nais, mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mong di magmamali, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo. Saan ka man tutungo, ang buhay ko'y tanging ikaw lamang. Habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko. Pagmamahal mo, tanging sandigan ko, pusong tapat sa aking likhain. Krus mo ang tanging yayakapin, ika'y susundin. Sa'yo ako ay lalapit, dadamhin ang iyong pag-ibig. Susundin ko ang iyong nais, mukha mo ang siyang Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mong di magmamaliw, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko. Pagmamahal mo, tanging sandigan ko, pusong tapat sa aking likhain. Krus mo ang tanging yayakapin. O aking Jesus, ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko. Pagmamahal mo, tanging sandigan ko,
pusong tapat sa aking lain. Nais mo ang tanging yayakapin, ika'y susundin. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon ko lang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister ang manilo sa pinagpalang buhay ng patutuo at sa papuring awit. Napakarami pong umawit na ating mga kapatid, ating mga beloved sister. Kayo po na nakinig sa narito na sa mga papuring awit. Ayan po, malinaw po yung sinasabi na inawit po ng ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Awiting may pangako na paglilingkuran natin habang may buhay tayo. Yayakapin natin ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Paglilingkuran natin siya ayon sa awitin, mga minamahal, na may katapatan habang tayo nabubuhay. Kaya pangawakan niyo po yung nawit yung papuri, mga kapatid, at yung nakaparinig ko, mga minamahal ng awiting ito, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ay napakabait, mga minamahal. Basta magpatuloy lang po tayo, mga minamahal, na maglingkod sa mahal na Panginoon. Kaya nga sinabi ko muna, ikaw tangbo mong sambayan, sumampalataya ka, ay maliligtas, mga minamahal. Katulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, napakagulo po ng tahanan na mayroon tayong mga loved ones na at mga magulang o kapatid man na hindi nga po naglilingkod sa mahal na Panginoon, na punong-puno po ng bisyo, mga minamahal. Dahil sa paglilingkod po natin, sumampalataya tayo, mga minamahal, na ating mahal sa buhay, mga minamahal, ay kayang-kayang baguhin na mahal na Panginoon. Dininig po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, at gumawa po ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon, na binigyan po ng karamdaman yung kanyang mahal na Ama, samantalang wala pong karamdaman yun, mga minamahal. Ayun po sa findings, may sakit siya sa puso, mga minamahal. Bilang tao po, mga minamahal, siyempre may takot po tayo, mga minamahal, kung nalaman natin mayroon tayong sakit sa puso, mga minamahal, ay doon na po papasok yung pagkatakot natin, mga minamahal. At yung panalangin natin na ay pinagpala ng mahal na Panginoon. Hindi po na mahal na Panginoon, pumarito yung ating mahal na kapatid, ang kanyang ama, mga minamahal. Nag-alay po ng pag-aayuno, mga minamahal. Kita niyo po, instant na pinagaling ng mahal na Panginoon. Kapamaran po ng mahal na Panginoon yun upang ang ating mga mahal sa buhay, ikaw at buong sambayan ay maliligtas, mga minamahal. Ang karamdaman na wala pong gagalingan, ayon po sa patuto, mga minamahal, na nagkaroon po ng karamdaman yung ating kapatid mo, yung bata pa po siya, mga minamahal, hindi po mapagaling ng sinsya, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, yung kanyang karamdaman na pangangati, galis po, sa buong niyang katawan, naglipat-lipat po sa buong niyang katawan, mga minamahal, ay ginabagan po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, at pinagaling po ng lubusan, mga minamahal. Maging yung kanyang anak din, nagkaroon din po, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, na pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po, magpalang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, panghawakan po natin. Pag tayo po ay tumayo sa banal na pulpito, mga minamahal, kung tayo ay tinawag ng mga awit, mga minamahal, huwag po nating iwan yung unang pag-ibig natin. Hanapin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Muli, nagpapaalala po ang ating pinakamamahal na Panginoon doon sa mga hindi nagpupuyat, mga minamahal. Papalad po tayo, mga minamahal, tayo po nagpupuyat ng mga nagdang araw. Nakagawa po tayo ng pagkakasala, mga minamahal. Ngunit itong ginagawa natin na pag-ibig na pinapakita natin, nagtitiis tayo, mga minamahal. Mahirap po ito. Magpuyat ka, galing ka sa trabaho, magpupuyat ka, magdamag, pinipigil mo ang sarili, mga minamahal, na hindi makaidlip, bagamat nasa laman tayo, dumarating talaga yung pagkaidlip natin. Hindi naman natutulog, mga minanatural lang po na nakakaidlip tayo. Huwag lang po matulog, mga minamahal, baka mahulog po tayo. Ay mabangag po tayo, katulad ni Eutico, mga minamahal. Nung nangangaral si Apostol Pablo, nasa pangatlong palapag po si Eutico, nahulog po dahil naidlip po. Nakaidlip po siya, nahulog, mga minamahal. Yung siya nahulog, namatay, mga minamahal. Yun ang siya ipinanalangin, mga minamahal, binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon sa ating kapatid. Nawa hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon,
na huwag magbago po yung unang pag-ibig natin sapagkat talaga po hanapin na mahal na Panginoon yung unang pag-ibig po natin, mga minamahal. Dito po muli nagpapaalala ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Apokalipsis 16:15. Ang pagkasabi po, narito ako'y pumaparito gaya ng magnanakaw, mapalad siya nagpupuyat at nag-iingat ng kanyang mga damit na baka siya'y lumakad na hubat at makita ang kanyang kahihiyan. Tinan niyo po, narito ako'y pumaparito gaya ng magnanakaw, mapalad siyang nagpupuyat. Okay, mapalad po tayo mga nagpupuyat, mga minamahal. Kaya pag dumating ang mahal na Panginoon, kung mangyayari po yung salita ng mahal na Panginoon, maganap mo ang lahat, matisod sa isa, magiging makasalanan sa lahat. Mababaliwala po, mga minamahal, yung paglilingkod natin na mahaba. Pag dumating ang panahon na ito po sinasadya natin, na dumating malapit, wala po tayo dito, mga minamahal, masasayang po yun, mga minamahal, sapagkat dito po, kung hindi tayo nagpupuyat, mga minamahal na ipinangaral po ng ating minamahal ginagalang, ating beloved, mga magulang po natin sa mahal na Panginoon, upang mabuo po natin isang araw. Natisog tayo minsan, mga minamahal, dumating siya, mga natutulog ka doon, wala namang dahilan, mga minamahal, kung nasaan ka, walang dahilan. Dapat kung narito ka, mga minamahal, ang nagsasalita po nito, Biblia po, hindi sa ganang akin, mga minamahal. Kaya mapalad daw po yung nagpupuyat. Mapalad daw yung alipin na datnan na mahal na Panginoon na gumaganap ng kanyang kalooban. Dahil mararapture po sila, mga minamahal. Lahat po tayo mararapture tayo. Ngunit kung wala ka dito, wala pong sinabing ganyan sa Biblia. Na kung dumating mahal na Panginoon, wala ka sa gawain, mararapture ka pa rin. Yun po yung sinabi ng Biblia, mga minamahal. Kaya napakahalaga po ng pagpupuyat natin, mga minamahal. Maaaring mararapture ka ayon sa kalooban na mahal na Panginoon kung may mabigat na dahilan, mga minamahal. Ayon sa kalooban pa rin ng mahal na Panginoon yun. Ngunit tayo sigurado po, sapagkat sinabi po ng Biblia, kasi napapatawad po yung kasalanan natin. Pag andito po tayo, mga minamahal, yun po yung katotohanan, yung pagtitipon ng mga banal, nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun po yung sinabi ng banal na kasulatan. Sa pagtitipon natin, nililinis tayo ng dugo ng mahal na Panginoon sa mga nagawa po natin. Hindi naman talaga natin sinasadya, nagkakasala po tayo. Mga minamahal, kasi kung sinasadya natin ang pagkakasala, mga minamahal, ay hindi na po kalooban ng mahal na Panginoon yun pag sinasadya na natin. Nagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya magiging batayan po natin hindi sa galing sa ating sarili. Tila matuwid sa tao, ngunit ang dulo noon ay kamatayan. Kailangan lagi natin pagbasihan po yung kalooban na mahal na Panginoon. Hindi po tayo pwedeng magsalita dito na hindi po nasa banal kasulatan. Dahil kung sarili po natin, sabi po ng banal na kasulatan, tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo noon, kamatayan, mga minamahal. Ngunit itong ginagawa natin, alam natin matuwid sa paningin na mahal na Panginoon. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal na pupuyat, mga minamahal na gumaganap ng kanyang buong kalooban. Praise the Lord po. Nasa uling araw na po tayo, mga minamahal, hindi na, talaga po napakadelikado po ang panahon natin, mga minamahal. Dapat itong katulad dito, delikado ang panahon na alam po natin talaga, na hindi na po maunawaan itong mundo natin na nangyayari ng mga sakuna, mga kasamaan ng tao. Grabe na po, mga minamahal. Wala na, hindi na po nila ginalang ang pag-ibig, ang pinagsumakita na mahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Wala na pong gumagalang ngayon. Ilan-ilan na lang po, mga minamahal. Wala na. Pinabayaan na nila yung ginawa ng mahal na Panginoon na pagsusumagit niya doon sa krus ng Kalbaryo. Para sa lahat ng tao po, ito, mga minamahal. For God so loved the world and He gives His only begotten Son, whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. Kaya po lahat ng tao, mahal ng Panginoon. Kung ang tao ay magpapakumbaba, mga minamahal. At kung hindi po magpapakumbaba, mga minamahal, mag-iiganti ang Diyos naman doon sa mga ayaw magpakumbaba. Saan po mag-iiganti? Doon po sa dagatang apoy. Mga minamahal kung saan ang tatanga po hindi mamamatay sa kanila. Hanapin nila ang kamatayan, ngunit tatakas ang kamatayan sa kanila. Ang alam kasi ng tao, mga minamahal, pag namatay, wala na. Yun po yung alam natin doon sa nagisnan natin.
Kahit yung ibang pananampalataya nga, sabi na pag mamatay, wala na. Ano mararamdaman mo? Patay ka na mo, hindi. Dito sa banal na kasulatan, ang katawan, walang kabuluhan mo, ang buhay ay babalik sa malap. Ito, nagsasalita, ito nakakaramdam, yung po yung buhay natin. Itong katawan natin babalik sa lupa, mga minamahal, yung buhay naman natin na binigay ng Diyos doon, hahantong po ang tao sa paghuhukom, mga minamahal. Balituloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Giancarlo Rosario po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. First of all po, ang pinagtas na pagpupuri, pagluluhati, patikilay sa ating pinakamahal pa Isus lamang. Ako pinapapabot ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Wilde Estada Almeda, again po sa mga dimulutang aral at turo bilang Assistant Pastor Lina Almeda, again po sa buong Bilamimita family, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo po minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako ay napupuri ang papasalamat sa ating pinakalpang Isus niya po na ako nabigyan muli ng pagkakataon upang pasalamatan at ipayag ang kabutihan sa aking buhay. Ako ay napupuri po sa ating pinakalpang Isus niya po na way back March 2021, ako po ay nakaraan ng trangkaso, 10 days wala pong kain, wala pong panlasa, ako po ay nanghihina po na niya po na ako ay nagdesisyon na patingin po sa manghihilot ko may pilay ba o wala yung aking likod. Minamahal niya po na patapos po ng panghilot, minamahal, meron pong pilay po yung aking likod. Minamahal, yan din po ang dahilan ng aking trangkaso. Minamahal niya po na sabi ko sa ko, bakit ko ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakalpang Isus na bumalik po ako sa pagtatalo. Minamahal niya po na ayan po, minamahal, April 4, 2021, Supper po yan, ako'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakalpang Isus niya po na after preaching in Lians, yung aking trangkaso na 10 days, itang po nagaling ng pinakamahal pang Isus. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Isus. Yan po na yung aking pilay po sa aking likod ay standing po pinagaling ng pinakalpang Isus. Kaya labos-labos kayo pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Napupuri papasalatan sa ating pinakalpang Isus po na sa patuloy na paprovide ng sa pangailangan sa pang-araw-araw, paprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aral. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus sa patuloy na pagkabay, pangiya po sa aking buhay na po na lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus na po na sa patuloy na hindi kami pinapabayaan, sa patuloy na hindi kami pinabayaan sa pag-aaral ko po minamahal. Pangamat di po't karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit. Kaya hanggang dito lang po lang ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless po, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved Brother Giancarlo Rosario po, mga minamahal. Napakapalad po natin, mga minamahal. Yun po, mahal nating kapatid. Puros pagpapasalamat po yung namumutawi sa kanyang labi, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ay nung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, o sinong magsasabi sa atin na nagpapasalamat tayo sa Diyos, mga minamahal, nung hindi pa natin nakakilala, hindi tayo kinakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mula na rin sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Wala po, mga minamahal. Nung nakakilala tayo dito sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, magmula bata hanggang matanda, natutong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At yung ating mga kababalagan na ginawa na mahal na Panginoon, yung kagalingan ng ating karamdaman, yung pagbabago ng ating buhay, yung kapayapaan, yung pag-iingat at pagliligtas araw-araw. Ang sabi ng mahal na Panginoon, lagi daw natin alalahanin ito. Ibinigay ng Diyos ang kababalagan na ginawa niya sa ating mga himala upang alalahanin. Ibig sabihin, laging bago ito sa pandinig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, karunungan, kaalaman, mga biyayang pagpapala, pag-iingat, pagliligtas niya sa araw-araw, nang matawi sa ating labi, course, pagpapasalamat
sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At hindi tayo binigyan ng pagsubok ng ating mahal na Panginoon na hindi po natin makakayanan. Ay yung kapatid po natin binigyan ng pagsubok 10 araw. Ngunit makakayanan niya po ito sapagkat sinabi ng bibig ng mahal na Panginoon na hindi tayo binigyan ng pagsubok na hindi natin makakayanan. Kaya yung 10 araw, mga minamahal, andun po yung magsusumamo na ating mahal na Panginoon, nag-alay pa ng pag-aayuno, pinagaling sana ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Alam niyo po yung pag-aayuno na yan, lubos na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Kasi pinapatay natin po yung pita ng laman natin. Mga minamahal, yung kahinaan natin, pinapatay po natin, mga minamahal. Nagsasakripisyo po tayo, inihiling natin sa mahal na Panginoon dahil sa kahinaan ng ating katawan sa pag-aayuno natin tayo lumalakas sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Nadadaig ang gawa ng laman at pumapasok mga minamahal ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Mananaig palagi mga minamahal. Kung ako'y nasa inyo, sinong laban sa inyo? Wala. Kaya yung pita ng laman natin sa pag-aayuno natin mga minamahal, diyan mo makakamtan mga minamahal, yung kapayapaan, kagalakan, kainitan sa paglilingkod. Mga minamahal, lahat ng mga biyaya, kung patuloy ka nag-aayuno, makikita mo ang sarili mo para kang naglalakad sa ulap, mga minamahal. Lahat ng paningin mo sa paligid mo, napakaganda, mga minamahal. Lahat ng tao makikita mo, iniibig at minamahal mo. Dahil nga po pinapatay mo ang pita ng laman mo, mga minamahal. Sapagkat nagsasalita din po ako ng ganun sa kabaga na mahal na Panginoon. Hindi po sa ganang akin lang naranasan ko po yan. Sa kapurihan lang po sa mahal na Panginoon, yung nga po lagi nag-aayuno noong panahon, nung kalakasan ko pa. Lagi ako nag-aayuno. Kapurihan lang po, hindi ko kaya sa ganang akin, binigyan lang ako kagalakan. 5 araw lagi, 5 araw, nag-aayuno ako, walang tubig, walang kain talaga, mga minamahal. 5 araw, walang kain, walang tubig, mga minamahal. Diri-diritso po yan pag nag-aayuno po ako, mga minamahal. Kapurihan lang po sa mahal na Panginoon, doon nakita ko, mga minamahal, yung sinasabi ko, mga minamahal, naganap sa akin, mga minamahal. Grabing pagpapala ng mahal na Panginoon. Ayaw mong lumiban, mga minamahal. Ng Miyerkules, Biyernes, ng Linggo, mga minamahal. Ayaw mong lumiban. Makita mo lamang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Galak na galak ka, mga minamahal. Para ka naglalakad sa ulap na patungo doon sa banal na gawain. Pagdating mo doon, mga minamahal, papasok ka pala, tumutulo na yung luha mo. Pagtaas mo ng kamay mo, mas tutulo yung luha mo, mga minamahal. Nakikita mo mga kapatiran, tingin mo sa mga kapatiran mo, mga anghel, mga minamahal. Gusto mo laging gawain. Yung napakatagal na oras, mga minamahal, na paglilingkod natin. Ang pakiramdam ko lang noon, mga minamahal, 2 oras lang gano'n. Pagkatapos ng gawain, nakaupo pa ako, parang kulang pa, mga minamahal. Yun po yung bunga ng pag-aayuno, mga minamahal. Mag-ayuno po tayo sapagkat kailangan po natin hindi tataka sa masamang espiritu na sa atin pag hindi po tayo mag-aayuno. Biblical po yan. Pinagalitan po nga yung mga apostol, mga minamahal, nung hindi nila mapalabas yung masamang espiritu doon sa tao, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ito'y napapalabas lamang sa pamamagitan ng panalangin na may pag-aayuno. Kaya lagi nag-aayuno yung mga apostol, tuwa sila, mga minamahal. Dahil yung sinabi ng mahal na Panginoon, ginanap nila, nung ginanap nila, mga minamahal, ay tuwa sila. Sabi ng mahal na Panginoon, huwag kayong magalak kung nagsisilayas yung mga sasamang espiritu. Hindi kagalak niyo yung pangalan nasa aklat ng buhay sa kalangitan. Tagapagmana ng kaligtas sa buhay na walang hanggan. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon Kristo. First lang po, papurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tinatawagan ko na po ang ating beloved Sister Junilyn Melan po. Sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus po lamang. Huwag napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy E. Almeda at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat.
Pinapapasalamat po sa mahal na Panginoong Isus, nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking maluwalhati at mapasalamatan ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Noon, mga minamahal, bata pa lamang po ako noon, ako po ay may sakit po sa baga na matagal ko po itong tinaglay. Mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, taglay ko ang karamdamang ito. At ito po'y aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot, mga minamahal, kaya nagsawa na ako ng pag-inom ng gamot, mga minamahal, kaya hininto ko na po ito, mga minamahal. At nagkaroon din po ako ng UTI, mayroon din po akong almorana, tonsillitis, masakitin na ulo, gayon din po ang aking dibdib at ang aking likod. Lagi pong sumasakit ito, mga minamahal, kapag ako po ay napapagod, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, na grabing nag-suffer po ako, mga minamahal, yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoong Isus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin, mga minamahal, na ako po ay nasharean po, mga minamahal. At nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, ako po ay talamak din na manginginom, mga minamahal, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman o nakikibarkada. Yan po ang pinag-aawayan po ng aking beloved husband, mga minamahal. At kahit na may asawa po ako, minamahal, nakikipag-inuman po ako ng minamahal. At nandyan din po na natuto rin po akong magsugal, tumataya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Isus at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Binago niya po ang aking buhay. Nais ko rin po pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pag-iingat niya din po sa akin, mga minamahal, noong time po na ako po ay nagluluto, mga minamahal. Nagpiprito po ako ng mga minamahal kung hindi po ako nagkakamali. Yung pong kawali, mga minamahal, na nakasalam po sa lutuan, mga minamahal, yan po ay lumiyab, mga minamahal. At yun po ay aking ibinaba, mga minamahal, sinipit ko po yun, mga minamahal. At sa taranta ko po, mga minamahal, hindi ko po alam ang aking gagawin. Nabuhusan ko po yan ng tubig, mga minamahal, kaya yung apoy, mga minamahal, bigla po yung lumaki, mga minamahal, at tumaas po sa aming bubungan, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at nandyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na hindi po ako na-disgrasya, mga minamahal, na ako po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pag-iingat niya din po sa aking mga anak, mga minamahal, nung time po na sinundo po sila ng aking beloved husband sa kanilang eskwelahan, mga minamahal. Yung pong motor, mga minamahal, na kanilang sinasakyan, mga minamahal, na dinadrive po ng aking beloved husband. Mayroon po, sa unahan po ng minamahal ng kanyang gulong, mayroon po siyang nadaanan ng malaking batong, mga minamahal. Kaya yung pong kanilang, yung tricycle po namin, mga minamahal, na dala po ng aking beloved husband, mga minamahal, yan po ay tumaob, mga minamahal, nakasakay po yung aking mga anak. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang aking mag-aamang minamahal. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan din po ng aking mahal na anak na si Sister Jam, minamahal. Kasi po noon, bata pa lamang po siya na minamahal, naalala ko po na mayroon po siyang sis, minamahal, na kasindaki na po yun ng isang butil ng mais, minamahal, dito po sa kanyang dibdib, na kapag hinihipo po namin yung minamahal, yun po ay napakasakit, minamahal. Subalit kami lamang po ay nagtiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus,
at sa patuloy po naming pagdalo at pananalangin at pagpupuri, pag-aayuno po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung pong kanyang sa kanyang dibdib, yan po ay tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan din po ng aking karamdaman na noon maminamahal noong taon 2004 maminamahal. Ako po ay nagkaroon po ng karamdaman na sakit sa puso, ng high blood, at lamig po sa buong katawan maminamahal. Yan po ay dahil po sa aking mga pagkukulang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako po ay na kanya napaalalahanan maminamahal. Alam niyo po minamahal, napakahirap pala maminamahal ang talagang tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nandyan po ang kanyang paalala maminamahal. Natunay po maminamahal na talagang mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ayaw po niya na mawalay po tayo sa kanyang piling maminamahal. Alam niyo po minamahal, noong time po na hindi na po ako nakakadalo po sa ating banal na gawain maminamahal. Talagang nandyan po na napaalalahanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Grabe po yung paalala po sa akin maminamahal. Ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa puso maminamahal. Talagang dumating po yung time na hindi na po talaga ako makakain, hindi na ako makatulog. Parang ang pakiramdam ko po sa aking sarili na nawala na po ako ng kulay ang aking buhay maminamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay po na talagang nandyan po ang pagmamahal po talaga sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, maminamahal. Tayo lamang ay magpakumbaba sa Kanya maminamahal at humingi po ng tawad maminamahal. Nandyan po ang Kanyang kahabagan maminamahal. Alam niyo po maminamahal nung ako po ay nangako po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na babalik na po ako sa Kanya maminamahal at na sinikap ko po maminamahal na laging dumadalo sa Kanyang banal na gawain, nag-aayuno, nagpupuri, maminamahal, humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat po ng aking mga karamdaman, na sakit po sa puso, high blood, at lamig po sa buong katawan maminamahal. Sa ulat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang manggagawa ang aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at meron po pala siyang plano ay layunin sa aking buhay maminamahal na ako ay Kanyang kinahabagan bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa Kanyang banal na basan bilang mga awit. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung araw maminamahal, nung ako po ay nagkaroon po ng karamdaman, grabe po ang aking pagbagsak ng aking pisikal na pangatawan maminamahal. Halos butot balat na po ako noon maminamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at pinapasalamatan ko po siya dahil hanggang sa mga oras na ito maminamahal ay patuloy po akong binibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ng kalakasan at kalusugan maminamahal na patuloy nakakapaglingkod po sa Kanya at nakakadalo ng 3 beses sa Kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless mahal na kapatid natin, beloved sister Jonilyn Milan sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po mga minamahal. Kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. For God, nothing shall be impossible. Wala talaga imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kahit ilan pa yung karamdaman mo, tinanggihan ka na ng doktor dyan, mga minamahal, bulok na yung katawan mo, mga minamahal. Pag lumapit ka sa mahal na katulad ng ating mahal na kapatid, hindi ko na maisa-isa yung binanggit niya, napakarami niyang karamdaman, maging sa kanyang mga anak, mga minamahal. Napakarami niyang bisyo, mga minamahal. Nagsusuminom ng alak, mga minamahal. Talaga pong totoo ang salita na mahal na Panginoon. If any man be in Christ is in your Creator, all things pass away, behold, all become new. Yan po yung tunay na banal na gawain ng mahal na Panginoon. Babaguhin ka, may himala, may pag-iingat, pagliligtas ng mahal na Panginoon. Higit sa lahat, mga minamahal, huwag natin bitawan ang paglilingkod natin na may takot at panginginig sapagkat ito yung buhay at kaligtasan natin, mga minamahal. Yung buhay na walang hanggan na pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya magtiis po tayo, mga minamahal, na magtitiis hanggang sa wakas.
siya maliligtas mga minamahal. Magtiis tayo ng Miyerkules, ng Biyernes, overnight, ng araw ng Sunday General Worship po natin. Pagtiisan po natin, hindi naman mabigat ang sabi ng mahal na Panginoon. Ako'y sumasa inyo palagi. Ang Diyos ang tutulong sa ating mga kahinaan, mga minamahal. Magsumika po tayo ng Diyos na tutulong sa ating mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, umahit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Samahan po natin ang ating beloved the Lord's Choir sa papuring awit na ialay po ng ating minamahal na mga awit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa ginhanan, doon sa syudad na hindi maluluman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Magmahal tayo sa langit, ganda sa atin, pag tayo'y naroon na, puso natin masaya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Walang bayan, inayaran ni Jesus, Kalbaryo, tayo sa langit, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. nasa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lord, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Our beloved adults, God. Praise the Lord.
Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved, the Lord's voice sa papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Nagdaang mahal na araw, mga minamahal, ang sanlibutan, mga minamahal. Ang buong sanlibutan, mga minanagdiwang, mga minamahal. Ng kamatayan ng mahal nating Panginoon at muli niyang pagkabuhay, mga minamahal. Nagdaan mga araw hanggang sa mga oras nito, nakalimutan na ng buong mundo, mga minamahal, yung sinelebrate ng nakarang mahal na araw. Ngunit tayo, mga minamahal, lubos tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay, mga minamahal, namumutayo sa atin, mga minamahal, ang pagpapasalamat natin. Araw-araw, mga minamahal, yung kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung inawit natin, mga minamahal, na hindi mawala sa ating puso't isipan yan. Mga minamahal, sa bawat oras, sa bawat sandali, nakatatak sa ating puso yung pag-ibig ng Diyos, for God so loved the world. Yan po, mga minamahal. Kahit kailan, kahit sandali, mga minamahal, bawat panalangin natin nasa katatak sa puso natin, sapagkat tayo nga ang tunay na mga anak ng pinakamamahal na Panginoon. Ginamit ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon na nagbigay ng pagkaunawa, mga minamahal, na punong-puno ng pag-ibig at kapangyarihan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Salamat sa pinagkaloob niya. Ang bansang ito, mga minamahal, na dito niya nilagay, pinagpalat nilang isa na mahal na Panginoon, na ginamit niya upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa huling araw na ito, mga minamahal. Tayo po ang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Salamat sa mahal na Panginoon, sa kanyang banal na Espiritu, mga aliw, mga minamahal. Tangin natin kayamanan, kagalakan at kalakasan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po, mga minamahal. Kundan po siya ng ating kapatid, ating beloved sister Mirasol Divira po. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida, at ngayon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ngayon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa ating beloved elders po sa ating kapiling po ngayon, at sa inyo rin din po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati nung wala po ako sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Ako po ay nagmumura, nakapagsisinungaling. Andyan din po ang aking pag-iinom ng alak, at andyan din po ang aking mga kahinaan. At ngunit isang araw po nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, isang araw po ay ako po ay dumalo po sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Mula nung ako po ay nabautismo po, ay ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Nagkaroon po ako ng kapayapaan po sa aking buhay. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved ko pong, mahal ko pong asawa ay grabe din po kayo mag-away noon. Umaabot din po sa punto na talagang ang aking mahal ko pong asawa ay nasasampal ko po ang aking mahal ko pong asawa. Ngunit
mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoong Jesus, yung aking mga gawa ko pong iyon, ay yun po inalis po ng mahal na Panginoon po sa akin. And praise the Lord. Salamat po sa mahal na Panginoon na ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga hindi kaaya-ayang mga gawa. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na noon din po nung ako po ay wala po akong gagasusin sa panganganak po ng aking mahal kong asawa. Ang aking ginawa po ay ako po ay nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking panalangin ko pong iyon ay yung po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagasusin ko po sa panganganak po ng aking mahal ko pong asawa. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus na minsan po ay nawawalan po kami ng mga aming nandiyan din po ang mga walang maulam po. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, meron pong mga tao at na hindi na po namin kilala ay kami po ay binibigyan po ng mga noodles po. Salamat po sa mahal na Panginoon. At ganoon din po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. At bawat oras at araw, kami po ay, andyan po ang mahal na Panginoon na kami po ay pinag-iingatan po sa anumang kapamakan. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen and amen po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother Romel Morante sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakapalad po natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo po ay nasa presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang mga taong wala sa presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, napakagulo ng buhay, mga minamahal. Amen. Walang kapayapaan. Amen. Laging nag-aaway, mag-asawa, mga minamahal. Amen. Maliit na dahilan, mga minamahal. Amen. Pinalalaki, mga minamahal. Amen. Maliit na dahilan, nag-aaway na agad, mga minamahal. Amen. Subalit kapag tayo nasa presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating beloved kapatid, sabi nga po, walang maulam. Minsan, amen, walang maulam, mga minamahal. Subalit hindi pinababayaan ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng beloved kapatid, hindi nila kilalang tao, subalit ginagamit ng malapenan upang sila'y bigyan ng pagkain ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus, yung malakas na palakpak sa nag-iisang Diyos na buhay. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kailangan natin palakpakan ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kapag nakakapuntos po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen, palakpakan po natin siya, mga minamahal. Hindi po kami ang pinapalakpakan nyo, mga minamahal. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Sapagkat yung ating naririnig na mga patuto, hindi po yan gawa ng tao. Hindi po namin gawa, mga minamahal. Amen. Hindi po gawa ng mga tumatayo, mga minamahal. Gawa ng nag-iisang Diyos na buhay sa langit. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo magsikap, mga minamahal. Amen. Magsikap ang bawat isa, mga minamahal. Amen. Sapagkat yung mga nagsasakripisyo, mga minamahal. Amen. Ating dakilang Diyos, tinitignan niya bawat puso ng lahat na narito, mga minamahal. Tayo po. Amen. Tinitignan niya yung mga talagang nagsisikap, nagsasakripisyo, kahit pagod na pagod sila sa maghapong trabaho. Yung iba, mabibigat, mga minamahal, amen, construction, amen, dumadalo pa rin, mga minamahal, amen, dahil sa pag-ibig sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Sa mga nais pong mag-alay, amen, lumapit lamang po tayo sa ating mga beloved instrumentalist, amen. Mag-alay po tayo mga papuring awitin, amen. At kung inaantok po talaga tayo, mga minamahal, tumayo po tayo, pumunta sa likod, ating pong ipagpag, mga minamahal, tumalon-talon tayo upang magising yung ating pong diwa, amen, at mapakinggan po natin lahat ng mga patutuo, mga minamahal, amen. Purihin natin nakilang Diyos, tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuo, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister, amen. Marisol de Vera, praise the Lord, at sundan po ng ating pong beloved Elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildo Shada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng Beloved Almeda Children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon at sa lahat po ng pastoral workers, sa atin pong lahat, ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at ipahayag ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal ang inyo bang lingkod, hindi sa pagbababa sa aking sarili mga minamahal dahil ang inyo bang lingkod nung ako ay hindi pa nakakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nandiyan talaga yung ang katigasan ng aking ulo, yung konting kibot, konting marinig, hindi yan lumalagpas sa pandinig ko mga minamahal. Talagang binabalikan ko yan at talagang away talagang hinahanap ko mga minamahal. Dahil ang rason ko mga minamahal kung ano yung kaya mo, kaya ko rin gawin mga minamahal. Labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang pagbabago, mga minamahal, ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi ko kayang gawin mga minamahal sa ganang akin, mga minamahal. Noon, mga minamahal, yung konting salita na hindi tanggap ng aking pandinig, mga minamahal, talagang babalikan ko yan mga minamahal. May time mga minamahal na kapag may kaaway ako, kahit nakamotor or nakabike siya, naglalakad lang ako, hindi ako tatabi mga minamahal. Dahil lang nais ko mga minamahal, siya yung umiwas, hindi ako. At saka mga minamahal, hindi, kahit ang aking beloved Benan, mga minamahal, hindi yan nakakalagpas sa akin. Ang aking beloved na asawa, mga minamahal, nung siya inabubuhay pa, hindi po pwedeng tataas ang boses niya mga minamahal sa akin dahil ang rason ko mga minamahal, ako yung may malaking kinikita sa loob ng bumahay kaya ako lang ang may karapatang tumaas ang boses mga minamahal. Na alam kong hindi iyon karapat dapat sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya mula nung ako'y nakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, patuloy akong kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na yung taas ko, taas ng tingin ko sa aking sarili, mga minamahal, yun ay ibinaba ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. And praise the Lord. Labis-labis ang ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ngayon, mga minamahal. Labis-labis kong ipinapasalamat na kahit na kagaya kahapon, mga minamahal, may narinig ako, mga minamahal mismo, sa bibig mga minamahal ang kaharap ko, mga minamahal hindi ko gusto, pero labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, yung pagtitimpi na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, bagkus mga minamahal, hindi ko yun pinansin at hindi ko yun pinakinggan na parang wala akong narinig, mga minamahal. Pero alam ko sa sarili ko, mga minamahal, sabi ko, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung salitang yun, mga hindi pwedeng lalagpas yung isang araw, mga minamahal, na hindi ko yun talaga babalikan kahit matanda pa yun sa akin, mga minamahal. Kaya labis-labis ang pinapasalamat, ang pagpapala na patuloy na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi man karapat dapat patuloy na ginagamit ng mahal na Panginoon Sus sa kanyang banal na ubusan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Marisol de Vera sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Nangangahulugan lamang po yan mga minamahal. Amen. Na tayo po ay nasa totoong gawain ng mahal na Panginoon. Ang totoong pagbabago narito, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Talagang kung away-away, mga minamahal. Amen. Kung gulo-gulo ang hanap, ibibigay niya, mga minamahal. Subalit, sa gawain ng mga Panginoon, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi na po ito nararapat, mga minamahal. Amen. Ang nararapat sa mga tunay na anak ng Diyos, pagpapakumbaba, mga minamahal. Amen. Meron man tayong marinig, mga minamahal. Amen. Meron mang sinasabi. Amen. Ito po ay hindi na natin iniintindi. Amen.
Sapagkat ang iniintindi, ang iniuna ng ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, ay ang paglingkuran, ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen. Anong magagawa niya, mga minamahal? Magsalita ng magsalita, mga minamahal. Amen. Subalit ang ating dakilang Diyos may magagawa. Bahala ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen. Hindi pa niya naunawaan ang lahat na mga minamahal. Sapagkat siya nakakapagsalita, mga minamahal, ibig sabihin, hindi niya nalalaman kung niyang sinasabi. Kung siya'y naglilingkod, mga minamahal, ang totoo sa ating dakilang Diyos, malalaman niya, mauunawaan niya kung ano yung mga sinasabi niya, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Mag-ingat po tayo, mga minamahal. Amen? Sa ating po mga lumalabas sa ating po mga bibig. Amen. Sabi nga po, rindahan po natin, mga minamahal. Yung parang sa kabayo, mga minamahal. Amen. Meron pong may takip yung mata. Talaga yung mata ng kabayo, diretso lang, mga minamahal. Amen. Hindi pwedeng lumingon sa kabila, hindi pwedeng limungon. Nasa diretso lang. Ganon din yung ating dila, mga minamahal. Kailangan, amen, diretso lang, mga minamahal. Amen. Hindi magsasalita nang hindi nararapan. Sabi nga nating buong beloved parents in the Lord, open your mouth to praise the Lord. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating po pinakamamalapayang. Tayo po man ay umawit, mga minamahal. Amen? Ating po man ipagpag yung ating pong inaantok na diwa. Amen? Stay with Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. O si Jesus ay darating na, kapatid na nagkanaman. Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandaan. Pag sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi. Ang alon sa dagat, nagbuburi. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. We come to glorify His name. Amen. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is our coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There is power, wonder working power in the plan of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. Yes, yeah. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap
I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, we rejoice. Rejoice! Oh, we rejoice, the children of the Lord. Oh, we rejoice. Rejoice. Rejoice, children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalaping Diyos. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalaping Diyos. Sabay-sabay po tayo mga minamahal. Pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamalaping Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kahit madaling araw na mainit pa rin mga minamahal. Amen. Kailangan mas maging mainit ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Upang yung mga nasa kapaligiran, katulad ng ganito, mga minamahal, amen, yung ating klima, mga minamahal, amen, hindi po natin yan, mga minamahal, maramdaman. Hindi tayo maapektuhan, mga minamahal, amen. Huwag tayo magpaapekto po, mga minamahal, amen. Kailangan mas maging mainit tayo sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo na magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Gemma Villaruz. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda, ating pong beloved kapatid, ating po muna ibigay mo pagkakataon sa ating beloved brother Ren Saklit. Praise the Lord. Hello, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Double respect and honor, thirdly, beloved Honorable Pastor and Evangelist Willis Estrada Almeida, at sa hindi malilimot ang turot aral po na iniwan sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, hallelujah, at sa lahat po ng Almeida Children, hallelujah, to all Almeida family, hallelujah, din po, ang pagpapabot ko po ng mapagpalang madaling araw na po, hallelujah. Praise the Lord. May ganun po, hallelujah, sa lahat po ng mga ordained preacher po sa dakong ito. Ating ordained preacher kaya Buboy Nir, sa po ng kanyang pamilya. May galing po sa kanyang beloved daughter, ating beloved sister Ate Vine, sa Praise the Lord. Hallelujah, ganun pang papabot ko po ng mapagpalang madaling araw, hallelujah. At may ganun po sa lahat-lahat, mga minamahal ng mga manunugtog, mga awit ng ating pinakamahal na Jesus, mga beloved brethren, hallelujah, nakasama po namin ngayon, hallelujah, sa gabing ito. Ganyan po ang pagpapabot ko po na mapagpalang madaling araw, hallelujah, sa pangalan lamang po ng ating pinakamalapang na Jesus, hallelujah. Labis-labis po nagpapasalamat sa ating pinakamalapang na Jesus na muli po, hallelujah, na makapagpapahayag ng mga patutuo, preserved, hallelujah, sa ginintong pagkakataong ito, hallelujah, preserved. Labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamalapang na Jesus, hallelujah. Andiyan po, hallelujah, labis-labis po nagpapasalamat sa ating pinakamalapang na Jesus na muli po, hallelujah, sa mga pagkakataong ito, hallelujah, na andyan po, nagkaroon muli, hallelujah, ng desire, hallelujah, na makapag-alay ng mga ayuno, hallelujah, labis-labis ko pa yung pinapasalamatan sa ating pinamanapang Jesus, at may ganun po, hallelujah, kapurihan lamang po sa ating pinamanapang Jesus, may ganun po, hallelujah, sa mga magulang sa patuloy pong pag-iingat nating pinamanapang Jesus. Hallelujah, labis-labis ka ba yung pinasasalamatan, hallelujah, preserve, na doon po may mga karamdaman sa langunit, hallelujah,
patuloy ko pong dinadalangin sa ating pinamahal na Panginoong Jesus ang hallelujah, iba yung kagalingan, hallelujah. At may ganun din po na hallelujah, labis-labis po ang nagpapasalamat sa ating pinamahal na Panginoong Jesus na hindi po siya nagkukulang, hallelujah, sa kalakasan, hallelujah, nagmumula sa Praise Kanya. the Lord. At may ganun din po talagang hallelujah sa pagpatuloy po nating paglilingkod, hallelujah, talagang hindi po tayo pabalik, hallelujah, labis-labis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, at may ganun din po sa mga pagpapala, hallelujah, simula po nang umalis po ako doon sa dako ng Coron, hallelujah, praise the Lord, talagang hallelujah, ang mahal na Panginoon Jesus talagang hindi po nagkulang, hallelujah, praise the Lord, nagpaalala, hallelujah, kahit sa mga maliliit lamang na bagay, hallelujah, praise the Lord, talagang napakabuti po nating pinamahal na Panginoon, hallelujah, upang, hallelujah, lalo pang mabilis, madali, hallelujah, ang paglapit natin sa Kanya, hallelujah, praise the Lord, labis-labis ko po yung pinasasalamatan, hallelujah, praise the Lord, sa mga pagpapalang, ganun po, hallelujah, sa mga pagpapalang material, physical, hallelujah, at lalo tigit sa mga pagpapalang spiritual, hallelujah. Kaya muli po, ang pinamataas na pagpupuri, paglalati, pagdadakil at pagsamba, ay tanging sa ating pinamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen! Praise the Lord! Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen! God bless po sa ating beloved brother Ren Saklit sa kanyang pinagpala at buhay na patutungo. Amen! Sa unang dalangin na ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal tayo na abot, amen, ng kanilang panalangin, mga minamahal. Amen! Kaya tayo ngayon, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng pagpapala, meron tayo, mga minamahal. Amen. Dahil yan sa panalangin ng man of God, mga minamahal. Amen. Ating bilang kapatid, mga minamahal, sabi po, pinoprovide lahat. Totoo yan, mga minamahal. Amen. Ating dakilang Diyos, hindi nagkukulang, mga minamahal. Tayo lang ang nagkukulang. Amen. Lahat ng mapagpapala, sabi nga, hindi man natin mga minamahal. Amen. Kahit hindi natin hilingin, mga minamahal. Amen. Ibinibigay ng ating dakilang Diyos sa atin. Amen. Hindi man tayo mga minamahal. Amen. Hindi man, minsan, hindi natin nagaganap, mga minamahal. Hindi natin nagagampanan yung ating mga tungkulin. Subalit nariyan lagi ang malapit noon, mga minamahal. Amen. Mapag-unawa. Inuunawa tayo ng ating dakilang Diyos. Lagi tayong binibigyan ng pagkakataon ng malapit noon. Amen. Napakapalad natin, isa tayo sa pinili ng mahal na Panginoon. Sapagkat hindi lahat binigyan ng ganitong pribileyo, mga minamahal. Dakilang pribileyo ito, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi nga lahat pinili ng mahal na Panginoon upang maglingkod sa Kanya. Kaya sabi nga po, huwag po nating sayangin, mga minamahal. Amen. Bagkus atin pong ingatan, sabi nga po, ipagtrabaho. Work out your own salvation with fear and trembling. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Minsan mga Kristiyano, nakakalimutan, mga minamahal. Amen. Ang pagpalakpak, ito po, mga minamahal. Amen. Meron tayong mga problema. Meron tayong mga suliranin. Amen. Yung pagpalakpak, isa yan, mga minamahal. Amen. Makapangyarihan yan, mga minamahal. Pagpupuri yan sa mahal na Panginoon. Amen. Maliban na lang kung ang Kristiyano ay pinagpala na nga po, mga minamahal, amen, hindi na makapalakpak, amen. Sabi nga, kaya nga ang beloved Mama dear, napakapalad ng isang Kristiyano kung meron siya mga pagsubok na pinagdaraanan. Meron mga problema na pinagdaraanan. Bakit, mga minamahal? Amen. Natututo siyang tumawag sa ating dakilang Diyos. Amen. May problema, malapit noon, wala akong pambayad sa upa sa bahay. Malapit noon. Yung aking anak nasa ospital, naghihingalo. Mahal na Panginoon, wala kaming makain bukas. Amen? Kung meron ng pagkain, amen, hindi na makapag-praise the Lord. Amen? Pagdating sa gawain, praise the Lord. Ganun na lang, taas ng kamay, upo na, mga minamahal. Amen? Subalit ang mga pinagpalang lubos, mga minamahal. Amen? Kung mayroon tayong mga problema, pinagpala tayo, mga minamahal. Huwag po nating wag natin sabihin, hindi tayo pinagpala dahil marami tayong problema, mas pinagpala yung mga maraming problema. Bakit, mga minamahal? Amen? Malapit tayo sa ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Pwede natin yung i-overcome. Kayang-kaya natin i-overcome yan, mga minamahal. Kasama natin ang ating dakilang Diyos. Amen? Hindi tayo nag-iisa.
Amen. Hindi tayo nag-iisa, mga minamahal. Amen. Basta't patuloy lamang tayong tumawag sa ating pong pinakamamanap na Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig, mga pinagpalat buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved sister, Gemma Bellerus. Praise the Lord. At sundan po na ating pong beloved brother, Janjan Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dabing pagalang sa ating beloved Wildy E. Almeida sa hindi malilimutang turo na ating beloved Wildy C. Almeida. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginintoong pagkakataon na kanyang pinagkaloob sa akin na po siyang aking mapasalamatan. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpoprotekta sa aming magkakapatid mula sa pagpunta ng aming eskwelahan hanggang sa pagpunta ng aming tahanan. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man karapat-rapat, ngunit ginawa niyang karapat-rapat at kanyang ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga biyayang kanyang binibigay sa amin na hindi man namin hinihiling, ngunit kanyang pinagkakaloob. At ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang pisikal, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang pinakabata sa pupuri pagwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Gemma Bellerus sa kanya pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakapalad natin sapagkat meron tayong Diyos na nag-iingat. Amen. Sa bawat isa sa atin. Mula sa ating pagtulog hanggang sa paggising sa umaga. Nariyan lagi ang habag ng ating dakilang Diyos. Amen? Paggising sa umaga, taglay natin ang kalakasan, yung kaisasang buhay na patuloy na ipinahihiram sa atin ng ating dakilang Diyos. Aalis tayo ng bahay, safe. Pupunta sa ibang lugar, safe. Pag-uwi, safe pa rin. Dahil sa habag ng ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus, yung malakas na palakpak sa ating nag-iisang Diyos na buhay, ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po muna ay manalangin. Amen? Atin pong ipag-pray, yung ating pong coffee break. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na po Yesu Cristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Marami pong salamat malapay noon sa dakilang pagkakataon. Prebelyon ay pagkalago sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod malapay noon. Humihingi po kami ng habag, lalo yung ibang lingkod. Kahabagan po kami patawan, huwag sa linisin ng banal at gumago sa krus ng Kalbaryo malapay noon. Basbasan mo po malapay noon, pagpalain, hallelujah, ang aming pong pagsasalo-salong breaking sa araw na ito malapay noon. Magsilbing kalakasan, kalusugan ng aming mga physical na pangatawan, panggising sa aming inaantok na diwa malapay noon. Ibalik po po ng bilyon-trilyon tayong pagpalang ito. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna at your feet and supplies our every need. Oh, taste sweet the song with Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now. Come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every
to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble thee. It will be the glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will bless the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Bumalakpak po muna tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po yung magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Praise the Lord. At kung nakahanda na po, ating pong beloved kapatid, beloved elder, beloved brother, Jan Aquino, atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved sister Abelina Rosario. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal Jesus. Praise the Lord. At narito po, mga minamahal, ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Impersonal pagulat ang pinakamataas na pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Praise the Lord. The wala na, dubigalang po sa ginagalang Pastor Willie Stradalmeda. At sa mga pag-aalala, hinunturot yung ginagalang San Pastor Linsan, ang whole family, oban may children, maging sa ating mga beloved workers. Sa lahat po mabinamahal ng ating beloved elders in Presgad, sa mga patiran datihan mambaguan sa lugar na ito, Presgad. Magandang umaga na po, Presgad, at purihin din ng ating pinakamalapang Jesus. Binabati ko rin po maminamahal ang ating mga live webcast na nariyan nakatabay po, Presgad, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, Presgad. Magandang oras po niyan, maminamahal. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus, kapoy nabigyan maminamahal na mapasalamatan ang ating pinakamamalapang Jesus in Presgad na nariyan maminamahal na ako'y pinagpala maminamahal dahil ako'y nabigyan muli na mapasalamatan ang ating pinakamamalapang Jesus. Purihin ko lang po ang ating pinakamahal na Jesus ng yung ibang lingkod, maminamahal ay maalala ko noon, maminamahal nung
magkaroon po tayo ng krusada sa dako po ng sa Ordaneta, maminamahal na talagang doon kami gumawa ng streamer, maminamahal, na yun ay grabing himala ng ating pinakamalapit Jesus na ginawa sa aking buhay. Dahil alam niyo po, maminamahal talagang kami po maminamahal ay nagkaroon ng time na gumawa maminamahal ng mga streamer, yung malalaking streamer, praise God. Madalit sabi, maminamahal, bago kami gumawa ng ating big streamer, maminamahal, talagang pinag-aalayan po ng ayuno yan, maminamahal, praise God, dahil hindi po basta-basta maminamahal yung pagkakabit at paggawa ng streamer, maminamahal, na talagang ang ibang lingkod ay nakapag 5 days ako noon, maminamahal, yung aking mga kasama, may 7 days, may 15 days, maminamahal, na talagang after po namin mag-ayuno, maminamahal, nakita-kita po kami sa dako po ng Ordaneta City kasi yung lugar nila, maminamahal, ay magandang paggawa ng big streamer, maminamahal. Parang katulad po natin na may gym, maminamahal. Pwede nating ilatag, maminamahal. Ako po yung tagapaikot, maminamahal, ng lata ng sardinas, praise God, na may uling, maminamahal, na may alambre. Yun po yung pinangbubutas po namin doon sa big streamer, maminamahal, na talagang yun po yung aking trabaho. Yung mga kasama ko, sila po yung tagapinta, imprint, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, nung madaling araw na aming mga kasama, ibang kasama, talagang dahil siyempre kami napapagod din, maminamahal, at nagugutom, maminamahal. Madalit sabi, bumili sila ng aming mauulam. Kasi yung breaking po namin, maminamahal, naubos na yung pang umagahan, tapos pang tanghalian. Yung aming kakainin na lang sa hapunan. First God, talagang nakabili sila, maminamahal, ng yung ulam na may tama, maminamahal. First God, madali sabi, lahat kami, maminamahal, walang exempted. Nag-LBM po kami, maminamahal. 3 po kami na naging critical. First God, talagang grabe, maminamahal, dahil halos pasintaban na lang po sa mga kumakain, maminamahal. Halos wala na kami mailabas, maminamahal, dahil grabe, dugo na, maminamahal, yung aming nilalabas. Talagang pati yung aking yung idinuduwal, dugo na, maminamahal. Madalit sabi, dahil parang paputol-putol yung aking hininga. Noon, hindi pa ganito ang katawan ko noon, medyo payat pa ako, maminamahal. Talagang grabe, impressed. Sabi ko doon sa mga kasama ko, lalo na sa ating beloved preacher, kasi beloved preacher po yung nangangasiwa doon, maminamahal. Sabi ko kay Kuya Bal, sabi ko, kayo na lang po magpaliwanag sa aking magulang kung anong mangyari sa akin. Praise God. Alam ko, gagabayan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Madalit sabi, parang nagpaalam na ako, maminamahal. Dahil alam ko, maminamahal, parang kukunin na ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, nung nasambit ko yun, maminamahal, parang pinatulog ako, pinaghibing ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Tapos yung aking panaginip, puro maliwanag, puting-puti, maminamahal. Wala akong maaninag, kahit anong maminamahal. Puting-puti, maminamahal. Nakatulog ako, maminamahal. Nung pagkagising ko, maminamahal, pinagaling na pala ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, nagulat silang lahat, maminamahal, dahil grabe, maminamahal, kahit anong inom po namin ng yung kulay blue na Gatorade, wala talaga, maminamahal. Tinamahan talaga kami ng yung lason, maminamahal. Sabi nga, lason yun, maminamahal, na food poisoning. Alam niyo po, maminamahal, grabing himala nating pinakamamalapay Jesus. After po naming nilihan, nakahimbing po kami ng tulog. At noong maminamahal, kung talagang hindi pa kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus, talagang bubuhayin ka ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, talagang napakabuti ng ating pinakamamalapay Jesus. Sabi nga, maminamahal, lagi lang tayong manampalataya, humingi ng habag, magsisi, praise God, na talaga nandun, maminamahal. Ang kahabagan naman ng ating pinakamamalapay Jesus, hindi mo masukat ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. At nandun, maminamahal, ang isa pang himala na nangyari sa amin, maminamahal, crusade din po, maminamahal, sa dako po ng Gapan. Ganon din po, maminamahal, nag-alay na naman kami ng pag-ayuno, praise God. Na talagang yung ibang lingkod ay pinagpala, nakapag 7 days po ako noon, maminamahal. Tapos yung aking mga kasama, ganoon din, 7 days, 15 days, 21 days, maminamahal.
Nagkatipon-tipon na naman kami, maminumhal, sa dako po ng Gapan, na doon kami nagkasalubong, maminumhal. Tapos, nung gumagawa kami ng, bago kami dumating, maminumhal, meron pong nag-aayuno doon, maminumhal na isang adult choir. Ang target niya ay nasa 40 days, maminumhal, para sa ialay sa ating banal na krusada na gaganapin sa dako ng Gapan. Hindi na po natapos, maminumhal, yung 40 days niya, maminumhal, dahil mayroon po siyang nabisyon na napakasamang panaginip, maminumhal. Yung aming ginagawang big streamer, maminumhal, mayroon daw napakaraming sungay, maminumhal, na kalabaw. Sinusuwag yung ating big streamer, maminumhal, pero hindi napupunit, maminumhal. Yung kalabaw na yun, maminumhal, pulang-pulang mata na napakaraming sungay at napakalaki, verse God. Isipin nyo, maminumhal, ay kaya niyang abutin yung ilang feet yun, 30 feet, maminumhal, para suwagin yung maminumhal yung ating big streamer. Pero hindi niya nawasak, maminumhal. Yun yung nasa vision niya, yung kanyang panaginip, maminumhal. Alam niyo ba, maminumhal, nasa 37 or 38 days pa lang siya. Nag-break na yung ating beloved, ating adult choir, verse God. Dahil hindi niya na tinuloy yung, kasi parang nanghina siya, maminumhal, nung napanaginipan niya yun, maminumhal. Dito na, dumating na kami yung first God. Bago kami uli mag-start, maminumhal, pinag-alay kami, maminumhal, nating mga, yung nangangasiwa po doon, maminumhal. Pinag-alay muli kami ng pag-aayuno, sabay-sabay, maminumhal, doon sa pastoral house. Another 3 days, maminumhal. Madali sabi na kapag 10 days ako, yung mga kasama ko may 24 days, mayroon 18 days. Alam niyo po, maminumhal, hindi ginawa na po namin yung big streamer natin, maminumhal. Ganon din po, maminumhal. Hinilatag po namin doon, maminumhal. Ganon din po yung ginagawa, ako yung taga-paikot, maminumhal, ng lata ng sardinas. Ako yung taga-butas ng aming, yung ating big streamer, maminumhal, ay kakabit. Hindi nakagawa na kami, maminumhal. Tapos na, yung ibang big streamer natin ay kabit na, maminumhal. Unang gabi pa lang, maminumhal. Talagang tagumpay, first God. At nung nagbanal na gawain tayo, maminumhal, meron na po kaagad na save na 60 souls, maminumhal. Grabing pagpapala ng ating pinakamamalapit. First God, hindi pa po nagkukursada. Meron na po kaagad, maminumhal, na napakaraming na nabubutisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapit Jesus. First God, at sa sumunod na maaraw, nadagdagan pa yun, maminumhal. Talagang grabing pagpapala ng ating pinakamamalapit Jesus. Wala pang nangyayari, maminumhal. Hindi tuloy-tuloy po, kada gawa po namin ng streamer, dahil marami tayong, pag nagkakabit tayo noon, maminumhal, napakaraming streamer, maminumhal, at malalaki talaga. First God, alam niyo po yung tuktok ng mga poste na yan, maminumhal, inakyat po namin yan. First God, talagang walang takot, maminumhal, walang pangangamba, maminumhal, dahil kasama naman natin ang ating pinakamamalapit Jesus. First God, alam niyo, maminumhal, nakagawa na naman kami, maminumhal. After nun, mayroon na lang dadalawa na natitira. Naalala ko, maminumhal, dahil may sinasabi silang, yung mga taga doon, mayroon silang talipapahan doon na napakalaking parang palengke na. Pero talipapahan lang yun, maminumhal. Sabi ko, maganda doon, kuya. Tignan natin. Sige, check natin yung lugar. Baka magandang pagkabitan natin ng big streamer. E di nung una, maminumhal, nandun na kami. Tapat na namin yung poste, maminumhal. Yung mismong sa may palengke. Yung maraming tao, talagang dumadagsang mga tao, maminumhal. Talagang nandun, maabot na kami ng mabandang alas 3 yun, maminumhal, alas 3 na ng umaga. Marami na rin naglalatag ng kanilang paninda, first God. Andun, maminumhal, nung inakyat ko yung poste, sabi ko, 4 na transformer, nalagpasan ko yung 4 na transformer, hindi ko na napansin dahil maliliit na transformer, maminumhal, pero napakalalakas na voltahe, ang lalaking wire yun nandun, first God. Alam niyo, maminumhal, sabi ko dun sa nung gabi na yon, dumating din po ating mga kapatid na galing po ng main church, ating beloved Kuya Nilo Santiago, praise God. Glory to God pong puminta yan, maminumhal. Kung naalala niyo po yung dating pastoral house po ng Pampanga, maminumhal. Isa rin po siya nag-print doon, maminumhal. Siya po yung nagpinta doon, maminumhal. Na talagang akala niyo buhay na buhay talaga, praise God. Alam niyo po, maminumhal, na talagang ating mga kapatid, dumating po doon, maminumhal, ating beloved Kuya. Hindi sinama po namin, maminumhal. Sabi niya, sama ako. Magpahinga lang ako ng konti, mamaya sama ako. Hindi, sabi niya, kasi hindi po siya makakapagsalita, sign language, maminumhal. Sabi niya doon sa preacher po, yung ating nangangasiwa doon, sasama daw siya, magpahinga lang daw siya ng konti.
Alam niyo, mga minamahal, hindi, madali sabi, nakasama po namin siya. 2 streamer na lang, mga minamahal, ang ikakabit po namin. Hindi, nung umakit ako, sabi ko, hindi talaga pwede. Kuya, hindi talaga pwede, madidisgrasya yung magkakabit. Sabi ko, salabat yung ating wire. Hindi, nung bumaba ako, mga minamahal, nagmi-meeting kami sa baba. Hindi namin napansin, mga minamahal, ating beloved kuya ni Lou. Dala na niya pala yung big streamer natin, mga minamahal. Tapos, hindi po kami gumagamit ng alambre, mga minamahal. Ginagamit po namin yung nylon. Yung nga lang, maminamahal, yung sa kanyang balikat, mayroon palang kitchen na yung sabitan ng, kasi uso dati yun, parang yung kadena, maminamahal, sabitan ng mga susi. Hindi, umakit siya. Nung unang kabit niya doon sa may debola na, maminamahal, hindi po basta-basta yan, debola. Doon sa may baba noon, naitali niya, maminamahal, hindi po siya nakuryente sa himala ng ating pinakamamalapay sus. Hindi po siya nakuryente nung una, maminamahal. Pero nung yuyukod na siya, kasi itatali niya yung pangalawang laylayan doon sa may baba para unat yung ating big streamer, maminamahal. Alam niyo po, grabe talagang gawa ng kaaway, maminamahal. Sumabit yung kanyang, yung susian, maminamahal na bakal, yung parang kadena, maminamahal. Sumabit doon sa live wire, maminamahal, nakahawak po siya doon sa poste na bakal. I-ground po yun, maminamahal. Biglang pumutok, maminamahal, 2 transformer. Tapos biglang nag-shutdown yung ating ilaw doon, maminamahal, talagang grabe. Nagagalit pa yung ating, yung mga katao doon na siyempre, naglalatag sila yung paninda nila. Nagagalit sa ating, grabe, maminamahal, tinutuya tayo, inuusik tayo, maminamahal. Yan, kasi ang titigas ng ulo nyo, alam yung delikado niya. Kung ano mga pinagsasabi, pinagwiwikaan tayo, maminamahal. Pero hindi kami natinag, maminamahal, dahil may tinuro ang ating ginagalang malapastor. Kasi sabi nga ng ating ginagalang malapastor, pag nasa kagipitan tayo, maminamahal, huwag tayong mahiya, lumuhod tayo, maghingi tayong sisi sa ating pinakamamalapay Jesus at paghihimalan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya ginawa po namin yun, maminamahal. Yung ibang mga kasama po namin, dahil 7 kami, maminamahal, na mental block, maminamahal, talagang umiyak na lang, yumuko na lang, umiyak na lang. First God. Pero kaming 2 po kami, maminamahal, talagang hindi po kami nagpatinag sa gawa ng kaaway. First God. Yung dala po naming Bible, maminamahal, ipinatong po namin sa ating mga kapatid. First God. Talagang nilihans po namin yung kumukulo, maminamahal, kumukulo po ang ating beloved kuya ni Lou Santiago. Bumubulwak po yung dugo sa kanyang bibig, maminamahal, na nangingitim na, maminamahal. Sabi ko, wala na. Dahil pinulsahan po namin siya, wala na talaga. Tapos napakainit, maminamahal. Pero hindi po kami nawala ng pag-asa, maminamahal. Nandun, pagkatapos po na yung magsisi, manalangin, maminamahal. Kinasout po namin yung demonyong kamatayan, maminamahal. Yung patay, binuhay ng ating pinakamamalapayan sa First God. Grabing himala, maminamahal. At alam niyo po, maminamahal, hindi pa po na doon natapos, maminamahal, yung aming patutuo, maminamahal. Dahil nung sinalo ko po ating beloved kuya, ay payat pa ako noon, maminamahal. Hindi pa ako ganito kalaking katawan, maminamahal. Kumbaga yung katawan ko ngayon, mga times 5 na yan, maminamahal. Pero alam niyo po, may grabing payat ko, nasa luko, nasa himala ng ating pinakamamalapay, ating beloved mahal kapatid. Ngayon, nagka-fracture po ako dahil sa sobrang bigat niya, maminamahal. Talagang yung aking 2 paa ay na-fracture yan, maminamahal. After 1 day, nangitim po yan, maminamahal. Talagang, sabi nga nung ating kapitbahay na doktor, kasi doktor po yan doon sa dako po ng Gapan, New Baisia, sabi sa akin, kasi chinik niya ako, maminamahal, dahil magandang ugali niya. First God, pumunta doon, maminamahal, dahil nabalitaan nga niya. Sabi niya, naku, dyan, sabi niya, puputulin yung paa mo, dahil mabubulok na yan. Naipon na yung buong dugo sa buong paa mo, nangitim na, hindi na siya pula, nangitim na, sabi niya. Tapos parang may kinuha na niya ng blood. Sabi niya, yung kumbaga sa blood clot na daw yun, maninigas na daw yun, mabubulok na, at uuudin, sabi niya. Nabali yung, nung klinik niya, maminamahal, ginalaw-galaw niya kasi. Talagang wala nang puwersa, nabali na yung mga ugat niya, sabi niya. Wala na talagang pag-asa yan, sabi niya. Pero hindi po ako nawala ng pag-asa. Pero bilang tao, medyo ninervyos po ako. Pero inalis ng ating pinakamamalapayas yun. Nanampalataya pa rin ako sa ating pinakamamalapayas. Praise God, malapit na yung krusada, maminamahal, grabe. Sabi ko,
Paano na ako magagamit, maminamahal, bilang isang manunugtog sa iyong banal ubasan, pinakamamalapay Jesus, kung wala na yung aking dalawang paa, maminamahal. Alam niyo po, Presget, talagang mahabagin talaga ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo po, lihans lang ng lihans, maminamahal. After 1 week, maminamahal. After 1 week, after 3 days lang, maminamahal. Di chinik up po ako, maminamahal, mga isang araw pa lang. Yung pagkabagsak namin ng umaga, isang araw pa lang, chinik up ako, maminamahal. Sabi, mabubulok na daw, maminamahal. After 3 days, pinalakad ako ng ating pinakamamalapay Jesus in Presget. Grabing himala, sa mga himala in Presget talagang, kahit yung doktor na nag-check sa akin, maminamahal, sabi niya, anong ginawa ko daw? Sabi ko, ang ginawa ko, nananampalataya lang sa ating pinakamamalapay Jesus. Talagang magkumapit lang tayo. Presget, talagang tutugon ang ating pinakamamalapay Jesus. Presget, at ang grabing himala pa ng ating pinakamamalapay Jesus. Kung dati-rati ating beloved kuya, ating beloved kuya Nilio Santiago, alam niyo po, hindi po talaga nagsasalita yun. Wala ka talagang maintindihan kahit na isang words na o salita, maminamahal. Pero sa himala ng mga himala, Presget, nakakapagsalita na ng ating mahal kapatid. Bagamat hindi maganda, yung tuwid na. Hindi na katulad dati na talagang wala kang maririnig. Presget, at ang isa pa doon, maminamahal, nakakarinig na rin po siya sa himala ng ating pinakamalapay. At sa unat laging panalangin na ating ginagalang malapason. Presget, na talagang nandun, mamila salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Nagkaroon tayo ng ating ginagalang malapason. Presget, upang turuan tayo maminamahal ng tamang pagtawag sa ating pinakamamalapay. Presget, at talagang doon, maminamahal, pinaghihimalan tayo ng ating pinakamamalapay sa habag at kapangyarihan ng ating pinakamamalapay. Presget, kaya lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay. Salamat, Presget. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, Brother Janjan Aquino, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Nandun kung saan talagang napakaraming biyaya at pagpapala. Tunay na sa ating paglilingkod ay talagang walang kalugihan, man mahal. Lahat ng mga bagay talagang nandun na grabing pagpapala lahat, napawang pagpapala lahat ang patuloy na pinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Ganun na lamang tayo kapalad, minamahal, na talagang ating nasumpungan ang buong katotohanan na kung saan minamahal at talagang dati-dati kung ating isipin talagang grabe ang gulo ng ating mga buhay. Talagang napakahirap minamahal. Ngunit nung tayo napabilang sa mga anak ng Diyos, hallelujah, grabing mga biyaya at pagpapala, na doon ng grabing pag-iingat, bagamat di man karapat dapat minamahal, hallelujah, imagine tayo tatawag sa dakilang Diyos. Ngunit doon ang kasagutan at katugunan lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakabatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Goldestrada Almeda, ang huling propeta ng ating nadakilang Diyos. Hallelujah. At ganoon din sa pag-alala sa mga turut aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ganoon din sa kanilang mga beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved honorable pastor. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Beisner, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na salamat ulit sa dakilang Diyos. Hallelujah. Na tayo muling nabigyan ng magandang pagkakataon upang ating mapapurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Talagang tunay natin talagang samantalahin ang ganitong pagkakataon. Ito talagang grabing pagpapalang spiritual na tayo nakapaglilingkod po sa dakilang Diyos, lalo pong pagpupuyat ng ganito minamahal. Ito ay pag-iipon ng langis minamahal na sa huling panahon minamahal ay hahanapin ng dakilang Diyos na talagang tatanungin kung tayo minamahal ay talagang nandun na maghahanap ng langis sa mga huling panahon minamahal, kagaya po ng 10 virgins minamahal. At talagang pag ito ay hindi kalugihan minamahal, na tayo nagpupuyat dahil grabing mga pagpapala, nandun na grabing pag-iingat. Talagang sabi nga natin, beloved evangelist pastor, hallelujah, kapag kayo talagang nag-overnight minamahal, at ang katumbas ito minamahal ay 3 days fasting.
Tunay na maraming nakasubok, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na nandun ang babangga ng sakyan, minamahal. Tunay maging yung mga sakyan na nakabangga, tumilapon yung mahal na kapatid. Ngunit tumayo, nagpagpag lang. At yung mga sakyan na nakabangga, minamahal, talagang yupi-yupi, akala nyo nakabangga ng poste. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya napakabuti ng ating dakilang Diyos. At ganun po man manmahal, tayo po ituloy-tuloy na po manmahal sa pagbabahagi po ng buhay ng patotoo. At tunay po manatili po tayong isip na mahal. Maya-maya na lang din po manmahal ay makakapakinig na tayo ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya atin na pong tisi na tayo magising manmahal upang lubos po tayong pagpalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan mong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Avilena Rosario. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Arman Rondillos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating beloved Sister Avilena Rosario po. Wala pa po. Amen. Praise the Lord. Kung hindi pa ho handa ang ating mahal na kapatid, ating binibigay muna yung pong pagkakataon po mo na mahal sa ating beloved Sister Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kung hindi pa rin handa talaga minamahal, ating binibigyan na pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Arman Rondillos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved Sister Avilena Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglulati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved family, sa ating beloved Pastor Worker at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagbago na ng aking buhay. Dahil dati-rati pa lang po, nung nasa Siargao po ako po ay may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako'y nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking bisyong na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinasalamatan kayo po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil sa kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng sakit sa katawan at sa ulo. Pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil ang sakit sa katawan at sakit sa ulo ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil sa pag-iingat rin po sa akin sa pagdadrive. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin sa araw-araw. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Patuloy na pinagkakaloob niya sa akin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat na papurihan. Pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Ating beloved Brother Arman Rondillos sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na mahal talagang ating napapasalamatan ng ating dakilang Diyos sa napakaraming biyat pagpapala. Lalo na po sa ating mga karamdaman, minamahal na talagang minsan yung lalo na talagang grabing kirot nating naramdaman nung talagang nandun na sinusumpong pa yung mga karamdaman niya, minamahal. At buhat nang tayo maglingkod, ay nandun na nakatamo tayo ng kagalingan, minamahal, dahil yan ay pagpapalang spiritual na nandun, minamahal, nung tayo mapatawad ng ating dakilang Diyos. Yung ating mga karamdaman na bunga ng ating mga kasalanan talagang
tayo pinagaling ng ating dakilang Diyos. Patunayan na tayo pinatawad ng ating dakilang Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago natin po tawagin ng ating mahal na kapatid, sunod magbabahagi ng mga buhay na patuto, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya. Palakpakan mo natin ang kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Nang tili po tayong kising na mahal at atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Avelina Rosario. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mark Roland Dumalantay. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeida. Ganon din po sa mga dinalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa mga beloved pastoral workers, sa iyo rin po mga minamahal na kapatiran.
Ako'y nagpupuri na papasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Right, Panginoon. amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nung nasib kami talagang may karamdaman akong pananakit ng ulo pag yan ay sinusumpong. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah. Praise the Lord. Maghapon po yan talagang tinusok-tusok yung aking ulo. Hallelujah. Ngunit nung naiswitch ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, ay talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoong Hallelujah. Jesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nandiyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po siya nagpapabaya sa amin. Hallelujah. Maging sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan, talagang kapuri-puri, kamangha-mangha ang gawa ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil Amen. yung aking mahal na anak, talagang na-encounter po siya sa disgrasya. Hallelujah. Hallelujah. Talagang nagsalpukan yung sinasakyan nilang single. Ngunit yung aking mahal na anak talagang tumilapon na lamang sa gilid ni Bukol. Gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yung panlaki ng aking ulo talagang hallelujah, praise the Lord, mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang sa patuloy ng pagdalo, ay talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang, hallelujah, praise the Lord, talagang hindi na po sinusumpong, lubusan ng pinagaling ng pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah. Hesus. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa patuloy ng pagdalo ay talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus the Lord. na hindi nagpapabaya sa amin maging sa pang-araw-araw namin pangangailangan sa araw-araw. Siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napakapalad natin talagang. Hallelujah, praise the Lord, dahil may matatawagan po tayo Amen. na Diyos na buhay, nagpapagaling ng mga Right, amen. karamdaman. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Ibigyan pinakamalakas na palakpak sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Abelina Rosario. Tuloy naggrabe mga himala ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Imagine na napakaraming mga pagbabago ng buhay, lalo na po higit manamahal yung aksidente, nandun ng salpukan, manamahal, ng motorsiklo, manamahal. Imagine yung head-on na banggaan, manamahal. Grabe yan, manamahal. Talagang sa atin po, dahil tayo po nagmamaneho, manamahal, lalo na kung tumatakbo yan ng kahit 50 lang ang bawat magkabila, manamahal, ang impact niya na 100, manamahal. Grabe yan, manamahal. Napakahirap na sitwasyon niya na banggaan. Ngunit imagine, grabe, tumila po ng kanilang mahal anak, pero yung kanilang mahal anak, nagpagpag lang, pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang maliban na lang na tayo pag-ingatan talaga ng dakilang Diyos. Talagang grabing pagpapala po natin, minamahal. Ganun na lamang kabuti ang ating dakilang Diyos. Imagine, sabi nga ng banal na kasulatan, pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandun minamahal, na kanyang susuguin yung kanyang anghel, na talagang magbabantay sa atin. Talagang walang maraming matumbaman, madisgrasya man sa tagiliran, sa kaliwa mo, sa kanan. Ngunit ikaw ay hindi ka maano. Palakpakan po natin dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. Ating po talaga minamahal, maging sa ating mga mahal na kapatid na nagpapatuto. Kapag ka nakakapuntos po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ipalakpak po natin yung ating mga kamay manmahal. Hallelujah. Talagang nandyan, grabing pagpapala ng Diyos. Dahil talagang tayo mamangha lagi manamahal sa gawa ng ating dakilang Diyos. Hindi laging, porque ating lagi na naririnig manamahal. Ito'y hindi lamang sa ating pagpalakpak manamahal. Grabing pagpapala po yan manamahal sa atin manamahal. Sabi nga ng ating mga minamahal na nangangasiwa po sa atin, ang pagpalakpak talagang huwag tigilan, minamahal, dahil nagbibigay daw yan ng magandang sirkulasyon ng dugo sa ating katawan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na pato at atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Hannah Villaruz. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Albeda. Ganun din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po yung bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Measure ko lang po, mga minamahal nung 5 years old po ako ay dalawang beses po ako nakunpay sa ospital dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Andyan po na ako pa na-ultrasound at nilaboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpa-back up prayer din po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans at sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin nating minamahal na ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ako po ay pinagaling ng ating pinamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan po na ipinagkaloob po sa akin dahil dati-rati pa lang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma at sa tuwing natake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang at halos lahat po ng kinikita ng aking mahal na amay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami ay nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa amin mula sa pinansyal, physical, material, ay higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng paparang pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang napakabuti ng Diyos, minamahal. Hallelujah. Nandun minamahal ang ating mahal na kapatid. Nandun maging sa kanilang mga karamdaman, minamahal. Talagang napakapalad natin, minamahal. Dahil talagang merong man of God. Ang huling propeta ng ating pinakapamahal na Panginoon na patuloy na nanalangin sa ating minamahal. Bagamat sa gitna ng kanilang katayuan ng ngayon minamahal, dahil ang ating beloved Honorable Pastor talagang pinasok ng lamig sa grabing kainitan, nandun na pumunta ng talipaw, minamahal, at talagang hanggang sa ngayon minamahal, patuloy na dumadalangin pa rin sa atin minamahal. At ang maging lalo na minamahal, kabalikat ng mga manggagawa, patuloy dumadalangin sa atin. Kaya napakapalad natin minamahal. Kaya kahit saan tayo mapunta minamahal, nandun minamahal na tayo yung nagkukulang, minsan di tayo nakapagpupuri minamahal, pupunta na tayo sa mga trabaho, kung saan man, eskwelahan minamahal, nandun ang mga aksidente minamahal, ngunit pinag-iingatan tayo ng ating dakilang Diyos. Yan ay talagang dahil sa mga taong walang sawang lumuluhod para sa atin araw at gabi. Ang mga pangalan natin ay nandyan sa poste minamahal, nandun ang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad na minamahal. Talagang kahit saan man tayo magsumumpong minamahal ng lahat ng uri ng gawain minamahal, wala tayong masusumpungan ganito minamahal. Dahil lang iisa lang ito na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. At yun pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Hannah Villaruz. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Brother Peddy Castillo. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na pagsus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada. At ganoon rin po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lindsay Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida family, sa atin pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon na ipinagkaloob niya. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin na hindi man po namin hinihiling ay kanya po pinagkakaloob. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi niya pong pag-provide ng aming daily needs, lalo na rin po sa mga pangangailangan na rin po ng aming beloved mother and beloved kuya na nagtatrabaho. Pinagsasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa aming beloved family, lalo na rin po sa pag-alis sa bahay at sa pag-uwi. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong pag-aaral. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po karapat-dapat ay ako po ay kanyang kinahabagan bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang pinansyal, pisikal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, ating beloved Sister Hannah Villaro sa pinagpalang buhay na patutugin. Hallelujah. Talagang ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Talagang patuloy na nagpo-provide, hallelujah, ng lahat ng pangailangan. Dahil yan ng kanyang pangako na talagang tayo, pag tayo manatiling maglingkod sa kanya manamahal, hindi niya tayo pababayaan ni pagkukulangin man sa lahat ng ating pangailangan. Tunay manamahal, nandiyan tayo laging pinoprovide ng ating dakilang Diyos. Minsan kung mag-provide nga ating pinakamamahal na Panginoon, akala natin wala naman na mahal, ngunit on time magbigay ng biyaya at pagpapala. Talagang marapat lamang talaga na ating talagang pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Dahil napakaraming biyaya lagi ng ating dakilang Diyos. Minsan yung mga biyaya ng Diyos minamahal, hindi lang natin nakikita minamahal. Hindi lang natin na mumuni-muni mga pagpapala. Pero Biblia mismo nagsabi minamahal, ang pagpapala ng ating Diyos na buhay, araw-araw laging bago. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun mga grabing pag-iingat, pagpapagaling sa atin. Yung talagang grabing pong himalaya manamahal, yung talagang paggising pa lamang natin na umaga manamahal, grabing kalakasan na manamahal ang binigyan ng Diyos. Tunay na talagang sa mga panahong ito, marami na pong hindi nagigising. Lalo na po ngayon manamahal, grabe ang init ng araw manamahal. Talagang dapat talaga mga anak ng Diyos talagang grabing magpakainit sa ating paglilingkod manamahal. Ngunit isang nakakalungkot na bagay manamahal, lalo na po ngayon manamahal, yung ating bilang medyo kumukunti tayo manamahal. Hallelujah. Bagkus dapat sana lalong magpakainit sa paglilingkod kapag ganitong umiinit ang panahon, manamahal. Alam nyo, last year, manamahal, hindi ganito kainit, manamahal. Tunay po, manamahal, na talagang grabe ang init ngayon. Nagkakaroon pa ng heat wave, manamahal. Subukan natin magbiyahe. Nandun sa daan, manamahal, buksan natin bintana. Talagang mararamdaman mo yung grabing init na talagang nakakahimatay, manamahal. Talagang palala ng palala habang lumilipas ang panahon, palala ng palala. Talagang kung hindi pa tayo magpapakainit sa paglilingkod, manamahal, ano pa kaya ang temperatura sa susunod na panahon? Ngunit ito na po yung sinasabi ng Biblia na talagang sa matinding init, painit ng painit ang mundong ito, dito pupugnawin ng dakilang Diyos ang mundaigdig na to. At lahat ng bagay nandito, manamahal. Ngunit talagang bago man dumating ang grabing init, dapat ang mga Kristiyano magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang nalalapit na, minamahal, pagbabalik ng dakilang Diyos, hallelujah. Talagang parating na ang ating Ama, minamahal, na talagang nandun talagang susunduin na ang kanyang mga anak, minamahal, upang magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Pedi Castillo. Amen. Praise the Lord.
at sundan po siya ng ating beloved Sister Christian Bigaong. Bali, halos 3 na lamang po magbabahagi ng buhay na patotoo. Napakarami pa ho ng medyo ang oras minamahal. Kaya mangyari po sa ating mga minamahal na kapatid na hindi po nakapagpasalamat ngayon, magpalista na po minamahal upang sila din naman na makapagpasalamat. Isang pagkakataon po ito na grabing dapat huwag palampasin, yung makapagpasalamat tayo sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ito mong binibigay mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother, Peddy Castillo. Amen. Praise the Lord. Amen po. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdakila sa ating pinakamamahal ng Panginoon po lamang. Ako pinagpapawad ng dobling paggalang at pagbati sa ating ginagalang Pastor Lady Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang mga aral turo, ating beloved Sister Pastor Lina Almeida. Ganon din po sa mga sa beloved Almeida family, sa beloved pastoral workers, sa inyo po mga namahal na kapatiran, pinagpapabot na palang madaling araw na po mga minamahal. Bago ko nakilala ang mahal na Panginoon, ang mahal gawain ng mahal na Panginoon, ang Diyos Miracle Crusade, ako po ay makasalibutan dating makasalanan na laging nakakasala po ulit-ulit na nakilala kong ang gawain ito sa pag-social media, sa Facebook, sa panonood, sa pakikinig ng makalangit na awitin, nang sinerch ko ang tunay na gawain ng mahal na Panginoon. Dahil hindi ko alam na may Jesus Miracle Crusade na chapel, kasi hindi ako laging gumagala sa labas. Nalaman ko lang dito sa pagsisilpon. Nalaman ko na may Jesus Miracle Crusade pala. Ang alam ko lang yung mga ibang sekta lang. Papasalamat ako na mahal ng Panginoon dahil nasumpuhan ko ang tunay na gawain ng mahal ng Panginoon, banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Dito ko po nagkaroon po ako ng malaking kagalakan at kalakasan at dagdag ng karunungan sa mahal na Panginoong Kristo. At sa pagpapala na lagi binibigay na more blessing grabe po minawal sa pag-stay ko dito that binibigyan ako ng blessing. Papasalamat ako sa pinakamamahal ng Panginoon Jesus sa lalat ng pagpapala niya. Dati marami akong bisyo na hindi ko pa nasumpungan po itong gawain ito. Dati umiinom po ako ng alak. Maraming problema. Laging nag-iisip ng mga mali-mali kasi laging may problema. Tapos yung isipan ko ay parang nasa ibang daigdig. Nang po ako nagkasakit ng trangkaso, ako'y parang dinadangan ng demonyo, parang sinasaniban ba. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nga nagkaroon po ako ng peace of mind na wala yung mga problema na nagpasan ko kasi nga po naaaliw po ako sa mga papuri makalain na awitin. Po, malaki pagbabago kasi dati kasi kumakanta ako ng makasalibuton. Ngayon nga makalangit na talaga. Papasalamat ako sa mahal na Panginoon sa lahat ng pagbabago niya
At binago sa malaking pagbabago sa akin, binago niya kung tunay nga po sa Bible. Salamat Amen. po ako. Ganito lamang po mga minamahal. Pastor po, lahat po, sa lahat ng pagpapalang physical, sa lahat po ng sa pagpapalang material at sa puso spiritual. Dito lamang po mga minamahal. Lahat po ng lahat po ng karangalan, kapurihan sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen po, Pastor po. Amen, praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Peddy Castillo sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Tunay minamahal talagang nung di pa nakakilala ang ating mahal na kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nga po sa kanyang patotoo, talagang napakagulo raw talaga ng buhay. Alam niyo, sa totoo lang talaga, dahil sabi nga niya, para daw siyang sinasaniban. Ang totoo niya, minamahal, nung tayo hindi nakakilala pa sa ating pinakamamahal na Panginoon, parang napakasakit kasing sabihin, minamahal, na talagang we are really demon-possessed. Dahil ang demonyo ang nasa atin, minamahal, noong mga panahong talagang di pa tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nung tayo mabautismuhan sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung masamang espiritu umalis, minamahal, at ang espiritu ng Diyos ang pumalit. Ngunit talagang pagsumikapan natin sa ating patuloy na paglilingkod, kaya nga sabi natin, beloved ordained preacher, na talagang pilitin lagi na talagang ating pagpupuri maipaabot sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Upang tayo mapuspos lagi ng espiritu, no? Ating maramdaman lagi ang espiritu na ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ma-maintain natin at hindi natin mapighati ang espiritu na ating pinakamamahal na Panginoon ay laging manatili, manamahal. Amen, praise the Lord. At talagang hindi yan alis, manamahal. Talagang mababantayan, manamahal. Dahil tunay talaga nung wala pa tayo noon, talagang kumbat na lang, grabing ganun guluhan ng ating mga buhay, manamahal. Dahil sa totoo yan, talagang tayo alipin ng kasalanan, alipin ng kaaway ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang dati talagang tayo talagang sinaniban talaga ng masamang espiritu, manamahal. Ngunit tayo mapalad dahil tayo pinalaya ng ating dakilang Diyos, kaya ating mga grabe mga problema, manamahal. Dahil talagang ang espiritong yan talagang walang binibigay kundi sakit, mga problema, mga talagang dahil gusto tayo talagang ipahamak, manamahal. Ngunit nung dumating ang habag ng ating dakilang Diyos, tunay na tayo pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, alipin tayo ng mga grabing karamdaman. Kulang na talaga halos tayo patayin, manamahal, upang talagang hindi tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming salamat sa ating buhay na Diyos na talaga tayo sinaklolohan, kinahabagan, na talagang tayo makalapit sa kanyang paanan, manamahal, upang magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan mo pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Christian Bigaum. Amen, praise the Lord. Sundan po sa ating beloved Sister Christine Cualquera. Amen, praise the Lord. Po. Ngunit pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanyang buong Almeda family, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa atin pong mga beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po datihan, magandang umaga na po sa ating lahat. Tunay po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung obang lingkod po muli ang kinahabagan upang maihiyag po muli yung mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa yung obang lingkod. Nariyan po, nasariwain ko na po nung ako po'y nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po. Pinahirapan po ng karamdaman yan na tunay nga po na wala pong kagalingan na natatamoy obang lingkod kahit lumalapit po kami sa mga doktor, sa mga albularyo. Ngunit kapag iniinom ko po yung mga gamot, mga pampahid na binibigay sa akin, wala pong epekto po yun sa aking karamdaman. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung
Ako po yung nakabata ko dito sa banal na gawain na ating pinakamamahal pa Jesus. Sa unat dalangin na ating beloved parents in the Lord, nung ako yung nabautismuhan sa tubig na sa pangalan na ating pinakamamahal pa Jesus, na rin po yung pagpapagaling na ipinagkalob sa akin na ating Praise the Lord. pinakamamahal na pa Hallelujah, Jesus. hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil siya nga po yung Diyos na mapag-ingat dahil nga po nung one time po, pauwi na po ako galing school, na rin po na sumakay po ako ng jeep. Hindi ko po alam na sobrang bilis po pala yung pagpapatakbo ng driver ng jeep na yun. At nariyan nga po doon po sa double highway at pababa na po, kadalasan po ng mga sasakyan, pag doon part na po, talaga po nagme-minor na po, bumabagal na po. Ngunit that time po, dahil sobrang bilis po ng pagpapatakbo ng driver po na yun, nariyan po na doon sa part po na kalsada na yun na nariyan po na hindi po kami bumagal o tumigil, lalo po itong bumilis dahil nga po pababa yung kalsada. Nariyan po na nagtaka po yung abagling ko, tinignan ko po yung paanong driver. Nakita ko po na inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kami humihinto o bumabagal man lang. Nariyan po, naisip po na wala pong brake yung aming jeep na sinasakyan. Nariyan po na bilang tao, naramdaman ko po yung kaba, ngunit nariyan po, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon na yung mga pangaral po natin, beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po yung mga kataga pong yun ang sinasambit yung abang lingkod habang ako'y nakapikit na po. Rin po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung habang ako'y nakapikit na riyan po na naramdaman ko po, unti-unti pong bumagal yung jeep namin Praise the Lord. sinasakyan hanggang sa Hallelujah, ito po hallelujah. huminto na po na riyan po na pinag-ingatan na po, iniligtas na po kami ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pang-araw-araw po namin pangangailangan na riyan po na hindi po nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, totoo yung kanyang mga banal na salita na ang pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay bago bawat araw. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit higit po yung pagpapalang espiritual na patuloy kinakahabagan yung ubong lingkod upang magamit sa kanyang banal na ubasan. At bilang karagdagan po na kami po yung mag-aalay ng makalangit na awitin. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Christian Bigaong sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ito na maging sa ating mga kapatid, ating sa buhay na ating mapapuring awit, sa ating pag-alay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay mo na mahal, napakabuti ng Diyos sa buhay na ating mga kapatid. Nandun ang mga grabing pagpapalam na mahal. At doon talagang grabe mga pag-iingat. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na webcast viewers, hallelujah, talagang maglingkod na po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag kayo manatili manamahal na nandiyan na lamang na talagang nanonood na lamang. Talagang kayo makipag-fellowship sa amin at talagang tatanggapin na po ang ating buhay na Diyos. Magtumanggap na ng bautismo upang maranasan ng mga bagay na ganito. Magain yung mga problema, talagang magkaroon na ng katugunan, kalunasan, maging sa inyong mga karamdaman. Tunay na pagpapala ang inyong matatamasa sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, hindi na pong binibigyan po pagkakaroon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Praise the Lord. At sunod po silang ating beloved Sister John Kenneth Rosuelio. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at paglulhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At ako rin po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa atin po. Beloved and Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang ating po mga beloved manggagawa, sa ating po mga live webcast viewers, sa inyo po mga kapatiran. Baguhan man po datian muli, ako po ibabati po ng magandang araw na po sa ating lahat. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na pinagkakalob niya po alakasan sa akin sa mga oras na ito. Maraming pong salamat sa mahal na Panginoong Yesus sa karamdaman na pinagaling niya po, dahil po na-share ko lamang po muli na noong November 2021, ang inyong abang lingkod ay na-diagnose po na nagkaroon po ng tuberculosis. Alam niyo po sa mga oras na yan, ang inyong abang lingkod ay sobra pong nahihirapan na huminga at grabe po yung pag-ubo. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus, dahil po nung ako po yung nagpa-check up muli nung December lamang po, after a year po nun, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus, dahil po yung dating nakikita po nila sa aking baga, andyan po na hindi na po nila nakikita. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus at nung para itest po nila kung talagang ako po'y gumaling na, andyan po na tinas po nila yung saliva na nanggagaling po sa aking baga. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon, dahil po ako po'y nag-negative po sa result na yan. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kagalingan na po na yan. At nais ko rin pong pasalamatan ng pang-araw-araw po na pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus sa pagpuprovide niya po ng wisdom po sa aming pong pagtatrabaho na andyan, na patuloy niya po kaming binibigyan ng kalakasan at ginagabayan po sa aming pong pang-araw-araw na ginagawa. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus na naka-encounter din po ako ng landslide na andyan na, alam niyo po mga minamahal, sobra pong nagpapanik na po ang paligid po sa mga oras na yun, dahil titingin po kami sa harap at likod po namin, talagang andyan po na alanganin po kami makaligtas. Masalo po kami nagpanik sa mga oras na yun, dahil po nung nakita po namin yung driver, nagpapanik na rin po siya. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus na tayo tinuruan po natin pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan dyan, na tumawag lamang po tayo sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po sa mga oras na yan, yung abang lingkod ay nag-rebuke lamang po ng hallelujah in Jesus' name. At sa himala po ng mahal na Panginoong Yesus, after a minute na lamang po, andyan po na pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus yung landslide sa mga oras na yun. Kaya salamat po sa pag-iingat po natin pinakamamahal na Panginoong Yesus. Salamat po sa lahat ng pagpapala ng mahal na Panginoon. Higit po sa lahat yung pagpapala ng spiritual na bagamat hindi po karapat-dapat, nandiyan na patuloy na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na gamitin po sa kanyang banal na ubasan. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Christine Cualquiera. Sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang mapalakpakan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
mga grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos, talagang di natin mabayad-bayaran niya minamahal. Yung mga grabing pagpapalang niya minamahal. Sa araw-araw ng ating mabuhay, talagang maging sa ating mga pagbibiyahe. Grabing mga nakaka-enkwentro natin na araw-araw minamahal. Minsan nakikita natin yung mga pagbibiyahe, kagaya ng mga kapatid, grabe yan, landslide minamahal. Imagine, nandun minamahal talagang, nandun na talagang guguho na sa harap, yung lupa minamahal, na galing sa bundok, at maging sa likod, tumutumba yung pose minamahal. Tunay na ang salitang hallelujah, praise the Lord, ay makapangyarihan. Sabi nga ng Revelation, kalulatian, kapangyarihan ay naukol sa ating dakilang Diyos. Grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos, talagang hindi natin kayang bayaran niya minamahal sa araw-araw ng ating mga buhay. Nandun na talaga sa ating pagbabiyahe, lagi sa araw-araw, nandun ang protection. Talagang grabe, araw-araw, grabe ang himala. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang wala na pong oras sa ating beloved Brother Kenneth sa sunod na po, minamahal, na kayo makapagbahagi, maging sa may iba pang nakalista, minamahal, kapag makapagbahagi, at dyan na po nagtatapos ang pagbabahagi ng buhay na patuto dahil talagang kulang na po tayo sa oras at talagang sunod kayo pagpalain ang pinakamataas, ang kapurihan, pagpapasalamat lamang ay tayong sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. What a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. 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 Let us sing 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 and praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan pa natin pinakapamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At manatili po tayo nakatayo na mahal. Tayo makisabay sa makalangit na papuring awitin na nadadalhin natin, beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan ba natin pinakapamahal na Panginoon?
dating ito. Papurit magsampay, iaalay sa'yo. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko, ang buhay ko para sa'yo. Ngayon at kailanman, iyanay ko sa'yo. Papurit pagsama, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa'yo. Papurit magsama, kumilos ka sa buhay ko. Magipag-usap tayo sa ating mahal na Panginoon. Samantalahin mo natin ang pagkakataong ito. Mga bumababa, ating malapit sa ating kalagitnaan. Hallelujah! Iaalay sa'yo, ibibigay ko sa'yo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Iyon at kailanman, iaalay ko sa'yo. Papurit magsama, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa'yo. Papurit magsama, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa'yo. Papurit magsama, kumilos ka sa buhay ko. Pag ganitong mga pagkakataon, kumikilos sa ating mahal na Panginoon. Tayo po, samantalahin po natin ang pagkakataon. Alam ko, galing kayo sa iba, sa mga trabaho. Sobrang init ng panahon. Ngunit mo minamahal. Bihira.
Napakadala ng ating maramdaman at presensya ng ating mahal na Panginoon. Kaya ating samantalahin kapag kumikilos ang mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Huwag nating sayangin ang pagdalaw ng ating mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Patuloy nating awitin ang awitin na yan. Mabulatin ang ramdaman ng napakatamis na presensya. Gawin mo. Yes, Lord. You love me so much, Lord Jesus. Paburit pagsambay. Iaalay sa'yo. Ibibigay ko sa iyo. Yes, even the Lord. Buong puso ko. Yes, Jesus. Ang buhay Let us worship the Lord. para sa'yo. Iaalay ko sa iyo. Paburit magsambay. Kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman iaalay ko sa iyo. Paburit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. At kailanman iaalay ko sa iyo. Paburit magsamba, kumilos ka sa buhay ko. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Father Jesus. Thank you so much, dear God. God bless you, Lord. Thank you. Thank you. Step now for me to say the gratitude in my heart I to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. 'Cause you are the one I'm always you, are the one I'm always you, are the one I'm always loved. My there is Jesus, you are the one I'm always you, are the one I'm always you, are the one I'm always loved. Pick up your cross and follow there is Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed
your cross and follow me. Pick up your cross and follow the Jesus. Pick up your cross every day, every day, every day. Don't be ashamed and see that you know Him. Count the cost, pick up your cross and follow Him. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain like a flower in the rain. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain like a flower in the rain. Whatever happens, Bible you will sing. Overload in the zoo. So many pamphlet paperback carried him home into our Christian song. A dusty Bible on the coffee table. It might as well be Christian Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we'll never be running in the wrong direction. We've got to get back to the Bible. Biographies of preachers, how to be born, to live or die. Oh, 7 steps to the Holy Spirit. It's easy if you try. Where many books are seasoned in scriptures. One thing I'd never heard is a pamphlet, a bio, or a paperback mentioning God's word. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we'll never be running in the wrong direction. Get back to the Bible. And if you say your sin is mounted, be thou removed, be thou removed. And if the gas and if you have faith like a mustard seed, you've got a faith and the faith you need. Walk along with the King, you can do anything you do if you have a faith of a little child. And if you say his sin is mountain, he don't remove. And if the gas them to the sea, it will obey you. And if you have a faith like a mustard seed, you've got a faith and the faith you need. Walk along with the King, you can do anything you do if you have a faith of a little child. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you so much, thank you so much, thank you so much, dear God. Pumalakpak po tayo ng malakas, sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Palakpak na talagang pagpapasalamat sa minsanan pang pagdalaw sa atin sa umagang ito. Hallelujah, di ba tayo karapat dapat maminamahal sumambitla? Tumawag man lamang sa ating Diyos na buhay, ngunit talagang nandiyan ang kahabagan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen? At tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain. We give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga workers, beloved elders, the church, minamahal na mga kapatiran. Kung mayroon tayong kasamang bisita ngayon, welcome po kayo sa ating overnight prayer dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. It's about
37, maminamahal, sa amin pong orasan dito sa Pilipinas. Magandang umaga sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa ating pong minamahal na mga kapatirang kasama sa buong magdamag, talagang buhay na buhay at gising na gising. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Talagang kinakailangang buhay ang ating pagpupuri, maminamahal dahil ang Diyos nating sinasamba at pinupuri ay buhay na Diyos. Amen. Amen. Huwag tayong papatay-patay dahil ang ating mahal na Panginoon ay talagang buhay na buhay para magbuhos ng masaganang pagpapala sa atin. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na magandang umaga. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At kagabi pa po kami nag-start, maminamahal, alas 9 ng gabi. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy pong ating sinusunod ang turo ng propeta ng Diyos, ng ating dearly beloved assistant pastor, na ang ating po talagang pagpupuyat ay kailangan upang maipanalangin natin ang pangangailangan ng ating minamahal iniibig ng mga kapatiran, ng ating mga minamahal na mga manggagawa, ng mga pangailangan ng ating dearly beloved parents in the Lord, at sa lahat ng mga Kristiyano sa buong mundo. Lalo na ngayon, maminamahal, na talagang ating kinakaharap itong napakalaking krisis na ating naranasan dito sa Pilipinas, itong grabing init ng panahon. At sobra-sobra na po tayo sa minimum na 40. Talagang umaabot na ng 46, 47, maminamahal. At 48 na po sa Dagupan last mga 2 days ago. At hanggang ngayon, talagang grabing dinanas natin na init. At hindi lamang tayo, yung ating neighboring country dito po sa Southeast Asia, talagang dumanas nito mga grabing init, maminamahal. Kaya pati yung atin pong mga boses talagang naapektuhan. At sa pagpupuri, sa atin pong init na naranasan, pero hindi po yan magiging hadlang kapag tayo po'y narito sa gawain na malapagindalang ating Diyos, ang ating kalakasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na Panginoon, ang kalusugan. Amen. Ang ating mahal na Panginoon, ating sinasamba dito, ang nagbibigay ng kaligayahan. Amen. Kaya kapag nag-uusap tayo ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog, talagang maligaya na po muli ang mga anak ng Diyos dahil kanina na lamang pong maibigay sa gawain na malapay ng kanilang ambag upang manatili ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo na may palaganap ang mabuting balita. Amen. Amen. At para sa ating kaalaman, maminamahal, nasa Biblia po ang pagbibigay. Hindi po ito haka-haka, hindi po ito sali-salita, hindi lamang sabi-sabi ito, kung hindi itong mga binabalangkas nating mga Biblia o mga sitas ng Biblia ay nagpapahayag na talagang nasa banal na kasulatan ang pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dito mo minamahal sa aklat ng ikalawang mga taga-Korinto, Kabanatang 8, talatang 1 hanggang 11 po ito mo minamahal at medyo mahina talaga ang ating mata at hindi na ako halos, ayaw ko nang magsalamin dahil lalong lumalabo yung mata natin. Sinabi rito, minamahal, ating basahin sa Tagalog, bukod dito, mga kapatid, ay ipinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung paanong sa maraming pagsubok sa kapighatian, ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at kanilang malabis na karukaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob, sapagkat ayon sa kanilang kaya ay magpapatotoo ako at higit pa sa kanilang kaya ay ito po, hindi po ito nag-aabuloy dahil sa English po dito minimal, they were willing to themselves, ang sabi rito. Ang sabi rito, sila'y sa kanilang kaya ay kaya nilang magbigay, magkaloob sa kanilang sarili muna, maminamahal. Sa kanila munang sarili. Sinabi rito sa English, they were willing of themselves to give themselves. Sinabi rito, sa 4, ang sabi rito, maminamahal, na
lubhang ipinamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at mga pakikisama sa pangangasiwa ng mga pagbibigay ng mga banal. Ito po, minamahal. At ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinibigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kaloob ng Diyos. Tingnan niyo po, hindi lamang ang kanilang ikasampung bahagit handog ang kanilang ipinagkaloob, kung hindi yung kanilang sarili. Ibig sabihin, that time, minamahal, after the time when our dearest Jesus, minamahal, narito sa mundo, sa kanyang earthly ministry, imagine itong taga-Macedonia na kanyang naturuan. Ang sabi rito, ibinigay muna nila ang kanilang mga sarili. At ang ipatutong ito, minamahal, marukha o karukhaan, may karukhaan sila, may mga kahirapan sila na kinakaharap. Mahihirap na mga tao ang taga-Macedonia. Pero ang sabi rito, minamahal, bukod sa pagbibigay ng kalikasampung bahagi tandog, ibinigay na muna nila ang kanilang sarili. Tingnan niyo po, grabe itong pagpapatotoo ni Apostol Pablo. Tuloy tayo sa basa. At ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kung hindi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin na sa pamamagitan ng kaloob ng Diyos, ano pat, namanhik kami kay Tito na yamang siya'y nagpasimula ng una, ay siya rin naman ang gumanap sa inyo ng biyayang ito. Sa 7, datapwat yamang kayo'y nagsisigana sa lahat ng bagay, sa pananampalataya at sa pananalita, at sa kaalaman, at sa buong kasipagan, at sa iyong pag-ibig sa amin, ay magsisagana naman kayo sa biyayang ito. Hindi ako nangungusap na tulad ng nag-uutos, kundi gaya ng sumusubok sa pamamagitan ng kasipagan ng iba, ang katapatan naman ng iyong pag-ibig. Tingnan niyo po, hindi daw po maminamahal tayo sa sapilitan na tinuturuan na ang pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, ito'y tungkulin, ito po ay obligasyon ng isang Kristiyano na hindi po lahat ng kanyang tinatanggap ay kanya. Pinaliwanag dito ang taga-Macedonia, katulad nating mahihirap din. Dahil hindi naman talaga tumatawag ang ating mahal na Panginoon ng mga mayayaman. Ang sabi nga, kanyang tinatawag yung mga mahihirap, yung walang-wala, upang ipahiya yung mga mayayaman. Yan lang ang sinabi ng unang Korinto, Kabanatang 1, talatang 25, tuloy ang basa, upang ipahiya yung mga malalakas. Dito, maminamahal, talagang ang sabi rito, hindi sa tayo po'y sapilitan na tinuturuan, kung hindi gusto ng ating mahal na Panginoon, dahil dito po naluluwalhati ang ating mahal na Panginoon sa ating kawalan, na kapag papatutuo tayo sa pamagitan ng ating katapatan, pinalago tayo, pinagpala tayo, yung walang trabaho, nagkaroon ng trabaho, ang mga negosyo na bangkaruti na, binuo muli ng mahal na Panginoon, pinaunlad muli ng mahal na Panginoon, hindi lamang isang negosyo, 2, 3 nagbibilang ng negosyo. Dati-rati hirap maghanap ng trabaho, pero ang mahal na Panginoon gumagawa ng kaparaanan para bigyan ka ng magandang trabaho at mapagkakitaan. Amen? Amen? Ganun ang Diyos sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi rito, minamahal sa 9, sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya na ating Panginoong Hesukristo, na bagamat siya ay mayaman, gayon may nagpakadukha dahil sa inyo, una sa pamamagitan ng kanyang karukhaan ay nagsiyaman kayo. Tingnan niyo po, grabe itong pangungusap na ito. Ang sabi rito, maminamahal, for ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though He was rich, yet for your sake, He became poor, that ye, through His poverty, might be rich. Grabe. Nagmamay-ari ng langit at lupa. Ang sabi na, ang pilak at ginto ay akin. Siyang lumikha ng lahat ng bagay. Pero saan siya natutulog, maminamahal? Kasama doon sa mga mahihirap na kanyang pinangangaralan.
Nung ipinanganak nga siya maminamahal doon sa sabsaban, kasama ng mga sheep, mga goat, ng mga shepherd. Ganun ipinakita ng ating mahal na Panginoon. Dahil gusto po niya maminamahal, maluwalhati siya. Napakarami na pong mga kapatiran sa ministeryong ito na ang kanilang patutuo, maminamahal, ay talagang imposibleng mangyari. Sabi nga ng ilan, overqualified daw sila sa kanilang trabaho dahil mga inhinyero pero hindi matatanggap. Kahit janitor, hindi tinatanggap. Pero nung makakilala sa ating mahal na Panginoong Jesucristo, bagamat may karamdaman, maminamahal, ngayon iniluluklok na sila sa mga matataas na posisyon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil totoo ang pagbibigay. Ito ang susi ng pagpapala. Napatunayan na po natin, maminamahal, gaano katotoo itong pagbibigay na ito. Kalayo ng San Carlos, naabot ng pangangaral ng mabuting balita ng Man of God. Through television, to radio. Kung walang matapat na Kristiyano diyan, sa tingin ninyo, makarating ang Ibanghilyo dito? Kung walang mikropono, walang kuryente, walang sasakyan, walang mga manggagawa, makakarating kaya ang mabuting balita sa atin? Kaya huwag nating isipin na anumang mayroon tayo, atin lahat yan. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, patunayan mo ngayon bilang pinagpala ng lubos na ang iyong ikasampung bahagit handog na hindi mo pag-aari, kung hindi ibabalik mo, ibibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Dalhin mo rito, sabi ng Malakay chapter 3 verse 10 and 11, dahil yun ang iyong katungkulan. Amen. Dalhin mo rito sa kumalig. Dalhin mo ang iyong ikasampung bahagit handog. Dahil hindi sa iyo yan, yung ikasampung bahagit handog. Leviticus 27:30, maliwanag po yan sinabi. Lahat ng ikasampung bahagit handog, lahat ng dumaan sa tungkod, lahat po yan ay banal pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. So, alam natin na talagang kinakailangan tayo'y turuan. Nung kami maturuan, maminamahal, no ang naunang mga Kristiyanong naturuan, tingnan niyo po ngayon, ang sabi nga nila, dumaan ang pandemic. Dumaan ang pandemic. Di na mo problema ang tao. Hanggang ngayon nga. Kaya nga hindi tayo makausad-usad sa Pilipinas. Yung ating GNP, yung ating pag-unlad, ang bagal dahil hindi pa talaga naka-recover ang Pilipinas. At ayaw na ngang kumilos ang mga Pilipino ngayon. Bagamat kumikita na ng unti-unti, ayaw nang kumilos dahil natatakot ng magbitaw ng salapi. Dahil mahirap umangat pagkatapos ng pandemic. Pero ang mga Kristiyanong tunay sa pandemic, maminamahal, mayroon nga nagpatotoo, 10,000 na lang ang kanyang pera. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, ang aking babayarang apartment is 25,000. 10,000 na lang. Anong gagawin ko ito? Nito, kukuhaan ko pa ng aking kasampung bahagit handog. Pinaisip siya ng mahal na Panginoon, magnegosyo ng panibagong negosyo. Nabuksan ang negosyo ng pagbabangos. Yung pagtitinda ng mga bangos, yung boneless bangos. Imagine yun, sa umpisang 10,000, kinukuhaan pa ng tithes and offering, maminamahal. Inumpisahan nila during pandemic. Nangyari yan. Sabi nila kung paano kami tinugon ng mahal na Panginoon. Ang aming ads, libre. Channel 7 pa ang ginagamit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil imposibleng mangyari yan. Amen. Ginamit ang Channel 7 para paunlarin ang kanyang negosyo. Tinangkilik, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao na nakakarating ang kanilang boneless bangos. Through that, 10,000 nung kanilang ipinagtapat, wala na silang halos i-close nila yung kanilang mga negosyo dahil ang ilang negosyo nila, maminamahal, ay yung pong talagang wala pang pandemic. Pwedeng mga kasal, pwedeng mga debut, mga birthday parties, lahat-lahat ng mga baptismal, yun ang negosyo nila. Pero pinaisip sa kanila na magnegosyo ng ganon. Imagine during pandemic, nakabili ng lupa, nakapagtayo ng bahay, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinong Diyos, maminamahal, hindi ka mamamanga? Ang ating Diyos ay Diyos na multiplier. Amen. Hindi lamang addition na Diyos, siya ay multiplier na Diyos. Nagmumultiply siya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa mga sumusunod, mga minamahal, sa totoo lang, sa mga sumusunod, pinagpala na. Pero sa mga hindi, hanggang ngayon,
hand to mouth pa rin. Kaya china-challenge tayo. Tayo po'y talagang pinangungusapan. Hindi patay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, buhay siya. Kaya nang kumilos, kaya nang maghimala. Amen. Amen. Kung yung 10,000 nakabili ng house and lot, nakapagtayo ng bahay at lupa during pandemic, kailan lang yun? The year 2019, 2020, 24 pa lang tayo, within 4 years. Saan ka nakakita? Nakakatayo na ng bahay, nakabili ng house and lot? Grabe maminamahal. Amen? Mga ari-arian pa. Ganun ang Diyos na iyong pinagtatapatan kapag ikay maging tapat. Kung ako, tayo ay maging tapat. Kaya gusto ng ating malapit. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Ang sabi ng Biblia, gusto ng mahalapin ang kanyang mga anak, masumpungan niyang tapat. Pag sinabing tapat, di ka nagbibigay ng ikapulang. Nagbibigay ka ng ikapu at handog. Dahil sinabi ng Malakay chapter 3 verse 8, you are a robber. Ikaw ay magnanakaw kung hindi ka nagbibigay ng ika-10 bahagi handog. Ika-10 bahagi, that is 10% of whatever income you have. Plus another 10% na iyong handog. Dahil ikapu at handog, at may handog. Ang at, binigyan yan, maminamahal ng talagang ang computation ng propeta ng Diyos. Sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo yung utos ng mahal na Panginoon. Pakinggan ninyo ang sinasabi ng inyong propeta. At kapag nagawa ninyo, you will be prosperous. Nung ginawa ito ng ating mga kapatid, may patutuo tayo, hindi ito haka-haka, hindi ito sabi-sabi. Ito'y totoo, maminamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ng mahal na Panginoon. During pandemic din, maminamahal. Itong patutuo lang. Saan ka nakakita? During pandemic. Yung aking mahal anak, 2 taon na akong nagpipray. Sabi ko, mahal na Panginoon, hinihingi ng anak ko, gusto niyang magkaroon ng panibagong sasakyan. Imagine, maminamahal. Kung hindi totoo ang mahal na Panginoon, sino nagbigay ng bago niyang sasakyan? Ganun katotoo ang pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating malapit. Isang araw, tumawag yung kanyang tita, yan sa dako mo minamahal ng Pampanga. Divine, yung hinahanap mong sasakyan. Eto, kunin mo na. Puntahan mo dito sa Pampanga. Grabe maminamahal. Gaano katotoo ang ating mahal na Panginoon? Kaya magtapat ka lamang. Tapat ang Diyos sa lahat ng iyong pangangailangan. Kayang abutin ng mahal na Panginoon. Amen! Kaya nga sabi ng 28:2 ng Deuteronomy, ubertikan ka. Sagap mo lahat ng pagpapala. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen! Lahat ng hipuin ng iyong kamay, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Sabi ng anak ko, bakit ka na bumibili ng yung pangtabon? Yung mga pangtabon na yan. Advance na ako, sabi ko, kasi may pananampalataya ako, ibibigay ng mahal na Panginoon yung hinihiling mo. Nung dumating yung pagpapala, sabi ko, tingnan mo, advance 1 taon, nabili ko na yung trapal, yung pangtabon ng mga sasakyan na yun. Imposibleng mangyari, pero totoo. Tulad nung ating kapatid nagtitestify, nawalan sila ng 400,000 na isabit sa tricycle. Kung hindi talaga totoo ang pagbibigay ng ikaputandog na may katapatan. Tapos ang 400,000 na isabit sa tricycle, sabi ng ating mahal na kapatid, wala, hindi namin alam kung saan. Naalala nila may nakaparking pala na tricycle. Tumawag sa kanila. Nagtawagan na sila. Nawala yung 400,000. Imagine yun. Nung tumawag sa kanila yung tricycle, inyo ba itong nandito yung bag na nakasabit sa aking tricycle. Binilang ko, ang laki ng pera nandito. 400,000. Kunin ninyo ito. Imagine yun. Anong sabi ng ating mahal na kapatid? Kung hindi sila naging matapat, ibabalik pa kayong 400,000 na yan? Imposible. Parehong mga negosyante, sa gilid lang ng kanilang pambayad po yun ng lumber nila. Kaya sabi nila, totoo ang Diyos. Kapag ikay naging matapat, iingatan ka palagi ng malapay nun. Patnubayan, negosyo mo, hanap buhay mo, pagpapalain ng ating malapay nun. Kaya, ang dami pong mga patotoo sa ministeryong ito. Pagpapatunay na totoo ang pagbibigay. Ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Amen? Kaya ibigay ang pag-aari ng Malapanginoon. Tularan natin itong sinabi ng Macedonia. Grabe, taga Macedonia. Ang sabi nga dito, maminamahal, sa 11, ang sabi rito, now therefore, perform the doing of it, that there was a readiness to will. Sabi rito, maminamahal, so, there may be a performance also out of that which ye have. Tingnan niyo po, perform the doing of it. Ibig sabihin, kung Tagalogin mo ito,
Gawin mo ang pagbibigay ng may katapatan para daw may performance. Kung bagamang minamahal, 1 plus 1 equals 2. Kung 1 times 1 equals 1 pa rin yan eh. Kinakailangan 1 times 2 para magiging 2. Kung 1 lang, 10% lang. Eh, napakaliit ang matatanggap mo. Dahil ang 10% ibinalik mo lang. Yung pag-aari na malapayon, wala ka pang naibigay. So, ang sabi rito, sa 11 ng 2 Corinthians chapter 8, verse 11, ang sabi, perform the doing of it, so ye shall see the performance of it. Ang performance daw. So, kapag nagbibigay ka, grabe maminamahal. Saan ka nakakita? Sa katapatan mo, buong 1 taon, hindi ka man lang nagkakalagnat, hindi ka nagkakasakit. Grabing pagpapala yan. Amen. Yung ating ang kapatid, sabi nila, wala kaming trabaho, wala kaming hanap buhay, pero nakapagtapos ako ng architecture. Sabi yung kapatiran natin dito, sister, sabi na, pag ako'y tumanggap ng 500, binibigay ko. Nagulat ako, pag uwi ko, bibigyan ako 1,500. Bibigay ko na naman yung 1,500. Nagulat ako, 3,000 ang ibinbalik sa akin. Alam niyo po, hindi salapi, dahil salapi ang ating binibigay, napakaraming kaparaanan ang malapin para magbalik kapag ikay maging tapat. Yung hindi ka man lamang maminamahal nagkakasakit, hindi ka man lamang itong init na to, grabe ito. Lagnat, ano pang klaseng mga karamdaman nito maminamahal. Dahil imposible, heat stroke. Talagang grabe. Pero ang mahal na Panginoon ang mag-iingat sa iyo. Milyon-milyon ang pera ng ating minamahal na mga kababayan. Takot na takot sila ma-heat stroke. Patay sila. Kulang pa ang kanilang iniipon. Amen. Amen. Pero ang mga Kristiyano, 20-20, 10-10, 100, 1,000, daan-daan lang, libo-libo lang, pero walang karamdaman. Bakit? Matapat na mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magtapat ang bawat isa. At alam natin, maminamahal, ang Diyos ay tapat din. Kaya niyang gantihan. Ang sabi nga na, huwag kayong manghimagod sa paggawa ng mabuti. Tapat ang Diyos sa kanyang pasabi at pasaganain tayo, pagpalain tayo. Sinabi ng 3 John 1, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Triple blessing. May katiyakan ang iyong kaligtasan, palusugin ang iyong pisikal na pangatawan, busugin ang iyong bulsa, pasaganain ka. 10% ikapo, 10% handog, times 0.2, pinaka-minimum. Pero kung the more you give, the more you will be blessed. So kung marami kang ibibigay, lalo kang pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Stir-id na ko, sabi ni stir-id na ko din sa Maynila, nagkaduling-duling ako sa kabilang ng dolyar ng pagpapala nung ako'y naging tapat sa pagbibigay. Imagine yun, maminamahal, dahil tapat ang Diyos. Kaya sa umagang ito, ibigay natin ang pag-aari ng mahal na Panginoon, ikasampung bagit andog, dahil ito po ang ating beloved preacher, Brother Rogelio, pang ipanalangin po yung ating pagkakulong. Praise the Lord. Hallelujah.
At kung kanina nakaidlip-idlip tayo, ngayon ay atin ang seryosuhin. Kailangan natin kumain ng kaing spiritual. Amen? Amen? Sabay-sabay muna tayong pumalakpak. Yung palakpak na maririnig ng ating malapay noon. God bless you po. At tayo po'y dagliang tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali na ating pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Marlon de Vera. Palakpakan natin muli ang ating malang praise the Lord. Amen. God bless po sa ating mga beloved ordained preachers sa pagpaliwanag sa kahalaga ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal ay sama-samang manalangin natin pong itaas sa ating kamay. Hallelujah, hallelujah. Dakilang palang Diyos, makapanasala sa pangalan mo, malapay ng sus. Narito kami patuloy. Pupuri, nagpapasalamat sa iyo, malapay noon. Sa halos mag-isang linggo muli, malapay noon ang pag-iingat mo sa amin. Pagpapala, kabutihan, pagtugon sa aming mga dalang. At narito kami malapay noon, pinapasalamatan ka sa bawat yugto na yung balgawin na una, malapay noon. Salamat sa paglangis mo. At sa pag-aaral ng salita, malapay noon, bago lahat, patawarin mo kami. Lalo na yung balikod mo, hugasan mo kami, linisin. Na yung baldugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa gana namin sarili, wala kaming magagawa malapay noon. Upang unawain, intindihin ang iyong salita, malapay noon. Subalit, malapay noon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, malapay sa pamagitan ng iyong salita, malapay noon. Bigyan mo ng kapangyarihan. Bawat isa sa aming makapakinig, malapay noon. Magkaroon kami ng pananampalataya na pag-ibig pag-asa, malapay noon. Tugunin mo ay mga dalangin, malapay noon. Turuan mo kami sa pangitin sa salita, malapay noon. At sinasaway namin, pinapalayas, anumang gawa ng kaaway. Sa umagang ito, anumang hadlang sa pagkinig sa salita, malapay noon. Di ba, antok, di mo pagkalinlangan. Kasound! We bind you, Satan, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Amen. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Alahat magsabi ng praise the Lord. Alahat magsabi ng praise the Lord. Amen. At salamat sa ating malapay noon, ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamalapay ng Jesus at dobling ang pag-alang pabati ng isang magandang umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, the end-time prophet of loving God, mga minamahal, at lagi po natin inaalala mga turo nila isang aral ating pong minamahal ginagalas at Pastor Lina C. Almeda sa po mga beloved children, sa ating minamahal magagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo po datihan man, isang upalang umaga po sa ating lahat. Amen. At syempre sa ating mga webcast viewers and sa ating mga bisita, kung mayroon man, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating pong kunin mga minamahal, ating pong Biblia, ating pong panulat at kodero mga minamahal upang itala ang salita ng malapay noon. Tayo mag-aral mga minamahal ng may kling salita ating malapay noon. Amen. Lahat muna na nagagalag mga minamahal, pumalakpak sa ating malapay noon. Pumalakpak mga minamahal, palakpak na gising. Amen. Praise the Lord. Ito mga minamahal ang huling yugto ng gawain ng malapay noon. This is the last part mga minamahal and very important mga minamahal. Kaya sikapin natin mga minamahal na talagang manatiling gising ating mga diwa mga minamahal at malaman natin ano ang nais iparating ng malapay noon sa umagang ito. Kindly ating pong basahin, ating pong pabugan na talata dito po sa Roma. Ang kabaratay 6, ang talatay 16 hanggang 18. Kindly, amen. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, ang kabanatay 6, ang talatay 16 hanggang 18. Hindi ba ninyo nalalaman na kung kanino ninyo inihahandog ang inyong mga sarili na pinakaalipin upang tumalima ay kayo'y mga alipin niyo ang inyong tinatalima? Maging ng kasalanan sa ikamamatay, maging ng pagtalima sa ikapagiging matuwid. Tatapwat salamat sa Diyos na bagamat kayo'y naging mga alipin ng kasalanan, kayo'y naging mga matalimahin sa puso doon sa uri ng aral na pinagbigyan sa inyo. At iyamang pinalaya kayo sa kasalanan, ay naging mga alipin kayo ng katuwiran. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa mga salita ng malapay noon. Ating bigyan ng pamagat mga minamahal ang ating po pag-aaral sa umaga ito mga minamahal, the change of authority mga minamahal. Amen. Ang pamagat po ng ating aralin sa umaga ito ay the change of authority o ang pagbabago sa kapamahalaan. Amen. And ano ba itong authority na ito mga minamahal sa buhay ng mga Kristiyano? Alam niyo mga minamahal, noong Miyerkules ay napag-aralan natin mga minamahal ang yung tema mga minamahal na paksa na na ipinarating ng malapay noon sa ating mga minamahal ay tungkol sa talagang paggalang at pagkilala sa batas ng iglesia, mga minamahal.
Amen? At sa batas na yan, mga minamahal, siyempre, kilalanin natin mga minamahal at igalang ang mga implementors, mga minamahal, yung talagang sila po yung nag-impose ng batas, mga minamahal. And ito ay biblically, mga minamahal, na ating napag-aralan noong Miyerkules. Lahat muna ng nakadalawang mga minamahal at pinagpala ng Miyerkules, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya mga minamahal, sabi nga, kung tayo sa habag ng mahal na Panginoon nakadadalo at nakikinig na mainam, napakaganda mga minamahal, yung ating aralin tuloy-tuloy with connection, mga minamahal. At mga minamahal, dahil bukod doon, mga minamahal, bago pa nung Miyerkules, mga minamahal, ay sinabi nga ng ating beloved ordinary preacher, mga minamahal, na pinunto, mga minamahal, yung pagre-remind sa atin, mga minamahal, na kung tayo nga, mga minamahal, ay talagang nagbabalak, mga minamahal, na magpagamit sa ibang outreach po man ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay sana ay hindi tayo, mga minamahal, yung parang aso, mga minamahal, na basta lamang po umalis at hindi tayo nagpapaalam. Dahil may batas po, mga minamahal, may rules po na sinusunod, mga minamahal. At pagpapagitan ng paggalang, mga minamahal, tayo magpaalam dito ng maayos. At pagdating doon ay sasabihin din natin ang reason, mga minamahal, bakit doon na tayo magpapagamit. Dala marahil ng ibang, mga minamahal, na ang kanilang trabaho ay siyempre malapit sa gawain doon at malayo na po rito, mga minamahal. Amen? May mga ganong instances po, mga minamahal, at ang itinuturo sa ating, mga minamahal, ay yung kaayusan. Dahil sa totoo lang, mga minamahal, kung sa trabaho nga, mga minamahal, ay may mga rules and policies, mga minamahal, na talagang grabe. Sa totoo lang, ay ayaw na ayaw natin na makalabag, mga minamahal, makaviolate tayo dahil siyempre unang-una, baka matanggal tayo sa trabaho, walang tayo ng sahod. Amen? Amen, mga minamahal. At yun ay isa sa dahilan, mga minamahal, kung bakit ang mga employee, mga minamahal, sa isang company, mga minamahal, ay o sa isang organization ay siyempre dapat nag-agree dyan at alam kung paano sundin ang sabi nga, terms and condition, mga minamahal, maging sa Facebook, YouTube, anuman mga minamahal na online platforms, ay may mga terms and conditions at kinakailangan i-agree yan, mga minamahal. Dahil para mga minamahal ay alam po natin, mga minamahal, at nasa kaayusan. Amen? Bakit nga ba, mga minamahal, gayon na lamang bakit kinakailangang pahalagahan ang mga ganyang bagay? Dahil sa umagang ito, mga minamahal, ang pamagitan ng ating aralin ay tungkol sa the change of authority na mayroon tayo. Amen? Lahat muna, mga minamahal, ng may kapamahalaan, control sa kanilang sarili, mga minamahal, pumalakpak muna sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi napipilitan na maglingkod sa mahal na Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Noong mga panahon, mga minamahal, na hindi pa natin nakikilala ang mahal na Panginoon, mayroon tayong lubos na kontrol sa ating mga sarili, sa totoo lang. Madali tayong magplano, madali tayong mag-isip, madali tayong magsalita, madali tayong gumawa ng aksyon, ayon sa ating sarili, sapagkat tayo ang namamahala sa ating buhay. Amen? Hindi tayo nagpapamahala sa kung sino-sino. Sabi nga, hindi tayo nagpapadikta kung kani-kanino. Ganun tayo noong araw, mga minamahal. Sa ating nais natin, mga minamahal, may control tayo sa ating pag-iisip, mga minamahal. Ang iba, nagpaplano na makapagtapos ng pag-aral, magkaroon ng magandang hanabuhay, maka-impok ng kayamanan, makabili ng ganitong sasakyan. Nasa plano yan, mga minamahal, at yan ay nasa authority ng tao mismo. Amen? Amen po, mga minamahal. At ang ilan naman, mga minamahal, ay may control sa kanilang emotion, sa kanilang damdamin. Madalas, mga minamahal, kung sino ang iyong gusto, ay sila lang ang iyong nais na maging kaibigan. Sila lang ang nais mong kausap. Kapag ikaw ay nakadama ng galit, okay lang sa'yo kung makipag-away ka na agad. Dahil yun ay control mo sa iyong sarili. Kapag ikaw galit, gusto mong suntukin ang wall, ang pader, nasa iyo yan. You have the control of yourself, mga minamahal. You have the authority. Amen? Kapag ikaw naman, mga minamahal, ay may control sa iyong pananalita, siyempre, ikaw ay nagsabi at walang makapibigil sa iyo kung ano yung sabihin. Ano ang i-post mo sa Facebook, sa YouTube, ano ang iyong gawin, ay walang dapat makialam sa iyo sapagkat you have the authority to do that. Amen?
Amen po mga minamahal, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, madalas mga minamahal sa mga ginagawa natin itong mga minamahal nung hindi pa tayo nakilala sa mahal na Panginoon, ang tanong, tayo ba mga minamahal ay tunay na nakararamdam ng kasiyahan kapag ginagawa natin itong mga minamahal? Madali tayong mag-post sa Facebook, kahit makapagmura tayo mga minamahal, makasakit tayo ng damdamin ng iba, may kinakaaway tayo mga minamahal, may nakipagsuntukan, amen? Ang ilan pinatawag pa sa barangay hall mga minamahal, at hindi na-solve ang problema doon dahil nga sa init ng ulo, napunta pa ng pulisya, mga minamahal. Ang ilan mga minamahal sa hangarin talagang maraming ari-arian, mga minamahal, at dumadating sa point na minsan nagiging na tayong madamot, maging ating kapatid. Halos hindi na natin mapagbigyan. Ngayon, sa likod ng mga bagay na ito, mga minamahal, dahil we have the authority nga, mga minamahal, na gawin ang mga bagay na ito, ay masaya ba talaga tayo, mga minamahal? Sa paglipas ng gabi, ay maimbing ba talaga ang ating tulog? Payapa ba tayo, mga minamahal? Pag gising sa umaga, mga minamahal, ay wala ka ba talagang alalahanin? At higit sa lahat, ang tanong ay, ang mga bagay na ito ba ay tunay na nakalulugod sa paningin ng mahal na Panginoon? O sa madaling salita, lahat ng ginagawa natin noon ay madalas na uuwi sa pagkakasala, sa kasalanan. Amen? Kaya mga minamahal, ang sabi ng talata, tayo noon ay alipin ng kasalanan. Datapwat nang tinanggap mo si Kristo, nang ikaw ay lumapit dahil merong nag-share sa iyo, ay doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ang Diyos namin buhay, nagpapagaling, kayo ba'y may karamdaman? Ngayon nung lumapit tayo dahil sa problema, sa kahirapan, dala ng nangyayari sa ating paligid, talagang nais natin na mabago ang ating pagkontrol sa ating buhay. Magkaroon ng change of authority, mga minamahal. At nung tinanggap natin, nakiisa tayo, mga minamahal, sa panalangin ng pagtanggap, nanalangin tayo, mga minamahal, sinabi natin, tinatanggap kita, Panginoon, mahal pa Jesus bilang Diyos, Hari, Panginoon, at tagapagligtas ng aking buhay. Sa moment na yun, mga minamahal, na ginawa natin, mga minamahal, ay masasabi natin hanggang sa tayo nagpatuloy, maglingkod sa mahal na Panginoon, umawit, magpuri, pumalakpak sa mahal na Panginoon, nagkaroon ng change of authority. Paano nangyari? Paano, mga minamahal? Noon sa atin, kapag meron kang nais, may plano ka sa nagawin, ay madali mo lang itong gawin. Wala ka pakialam kung may masagi ka, masaktan ka, wala ka pakialam sa comment ng iba. Basta para sa iyo, yung plano mo at gusto mo ay magawa mo. Pero nung natanggap mo na ang mahal na Panginoon, nakikinig ka ng salita ng mahal na Panginoon, natuto kang pumalakpak, umawi sa mahal na Panginoon, meron kang naisip na gawin, ang ginagawa mo, bagamat atat na atat kang gawin, pumipikit ka, itinataas sa iyong kamay, nanalangin at sabi mo, mahal na Panginoon, nais ko pong gawin ang bagay na ito, subalit, itinadalangin ko na, bigyan mo po ako ng sign kung kalooban mo, mahal na Panginoon. Kung kalooban mo man, mag-go po ako, mga minamahal, mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Natuto tayong manalangin. Natuto tayong, mga minamahal, na hindi pangunahan ng Diyos, kundi hingiin ang senyales na ibibigay ng mahal na Panginoon. Kung yung bang nais natin, ay, yun ba ay kalooban ng mahal na Panginoon? At hindi tayo magkakasala pagkatapos natin gawin. Dati-rati, mga minamahal, kapag nasaktan ang ating damdamin, kaya-kaya natin makipag-away agad. Talagang magpo-post talaga tayo sa Facebook. Subukan nating manghikayat ng mga pagsang-ayon na mga comments. Baka sakaling maintindihan tayo, mga minamahal. Pero ngayon, mga minamahal, kapag tayo, mga minamahal, ay masaktan, dala ng ating mga kapatid, mga minamahal, na hindi nila intensyon, subalit sa kanilang pagsalita ay para sa iyo hindi maganda ang tono ng pagsabi, subalit hindi ka nagagalit at nagkikipag-away. Ika'y nanalangin at sinasabi mo, praise the Lord, salamat mahal na Panginoon, meron akong natutunan. Pag ikaw ay na-review, amen, totoo man o hindi, ang iyong ginagawa, mahal na Panginoon,
ito'y gagawin ko para sa iyo, mahal na Panginoon, dahil ang tinuro mo, ang aming buhay na ito, ang aming katawan, ang aming isip. Kung noon ginagamit namin sa mali, dapat ngayon, mahal na Panginoon, gamitin namin sa pagsunod sa iyo. Kaya natuto tayo, mga minamahal, na magpatuloy, manatili sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi tayo na-overcome ng ating nararamdaman, ng pressure sa buhay. Dahil nagkaroon tayo ng change of authority. Dahil tinanggap natin at ang tunay na essence, mga minamahal, na pagtanggap sa mahal na Panginoon ay dahil hindi na ikaw ang mamumuhay sa iyong sarili lang. Hindi na ang iyong desisyon lagi ang dapat na masunod, kundi mayroon ng Diyos na natutunan mo at nalaman mo na siyang nakaalam ng lahat ng bagay, na sabi mo minamahal ng Jeremias, mga minamahal, na alam ng Diyos at napakaganda ng plano ng mahal na Panginoon sa ating mga buhay. Amen? Kaya natuto tayo, mga minamahal, na idulog ang lahat ng bagay sa mahal na Panginoon. Sa ating kilos, mga minamahal, natutunan natin na ang ibang mga minamahal, plano nila, mga minamahal, na mag-ibang bansa. Subalit, mga minamahal, ang ginagawa nila, mga minamahal, nag-aalay sila ng pag-aayuno. Sila nag-stay in, nakikisapuri. Pag uwi ng tahanan, bago matulog, nagpupuri, nanalangin. May Bible devotion pa, mga minamahal, nagbabasalita ng mga Panginoon. Amen? Bago pumasok ng trabaho, nanalangin, nagpupuri, para pangunahan ng mahal na Panginoon, bilinan niyang mga anghel, pag-ingatan tayo sa ating mga daan. At mga minamahal, tungkol sa tulad ng pag-ibang bansa, mga minamahal, natutunan natin na kahit ilakad natin, maghanda tayo ng mga papeles, ang lagi nating dalangin, mahal na Panginoon, kung kalooban mo, magiging smooth lahat, makakapunta ako roon. Pero pag hindi, merong dahilan, hindi ako matutuloy. At kapag dumating iyon, na sakaling may mga, halimbawa, bumagsak sa medical, mga minamahal, ay okay lang sa iyo. Bakit? Hindi na kasi ikaw yung nagkokontrol sa iyong buhay, kundi hinaya mo ang Diyos ang manguna upang pagpalain ka ng mahal na Panginoon. Palagpagan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya libasahin natin, mga minamahal, dito sa Santiago, ang kabanatay 4, ang talatay 15. Ito ang dapat hindi makalimutan, mga minamahal, ng mga Kristiyano, kung tunay na tayo ay may change of authority, mga minamahal, sa ating buhay, lalo na sa paglingkod sa mahal na Panginoon. Kindly, amen? Aklat po ng Santiago, kabanatay 4, talatay 15, sapagkat ang dapat ninyong sabihin ay, kung loloobin ng Panginoon ay mga bubuhay kami, at gagawin namin ito o yaon. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen? Yan, mga minamahal, kaya dito, mga minamahal, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay hindi nawawala yung kataga na loobin. In God's will. Amen? Hindi na tayo, mga minamahal, talagang tumitiwala sa ating mga sariling kaalaman, karunungan. Handa tayong tanggapin ang magiging resulta o kapalit o consequence ng ating gagawing aksyon dahil ito'y itinitiwala natin sa kamay ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil ang isang Kristiyano o tao na walang tunay na pagkakaroon ng pagbabago sa kanyang pamahalaan o hindi ang Diyos ang may control sa kanyang buhay, ang hindi ang Diyos ang namamahala sa kanyang buhay, isang tiyak na bagay, sa lahat ng bagay na nangyayari sa ating paligid, hindi mo yan kailanman matututunang tanggapin. Totoo yun. Una, mga minamahal, kabiguan. May mga pangarap tayo sa buhay. Subalit, sa totoo lang, lahat na pangarap natin, hindi naman lahat natutupad eh. Lahat ng gusto natin, lalo na yung mga nais natin bilhin, sa totoo lang, hindi naman lahat nabibili natin. May mga, kung sa 10 listahan, ilan lang doon ay nabibili, pero hindi lahat ay napupunta sa atin. Amen? Subalit, dahil meron tayong tunay na pagbabago sa ating kapamalaan at Diyos ang namamahala sa ating buhay, hindi tayo nakatingin doon sa kawalan at sa wala. Natututunan pa rin nating itaas ang ating kamay, pumalakpak sa mahal na Panginoon, magsabi ng, Thank you, Lord! Ako pa rin ay yung pinagpalang lubos. Amen? Lahat ng pinagpala sa oras ng mga minamahal, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Amen? O minamahal, salamat sa ating mahal na Panginoon.
ang mga Kristiyano nagkaroon ng tunay na contentment sa buhay. Ano man mga minamahal, sabi nga, ang tinatangkilik natin ngayon, masaya na tayo. Sapat na sa atin. Kahit para sa iba, ay ano ba yung sahod mo kapatid? Mukhang hindi makabuhay ng pamilya. Ay ano ba yung sahod mo kapatid? Mukhang saktong-sakto lang sa bawat araw. Madalas yun ang usig ng hindi mananampalataya. Pero sa iyo, kung noong araw, wala kang kakontentuhan, pero dahil meron ng change of authority, ang Diyos na ang namamahala sa iyo, nakangiti ka lang kahit iyon ang iyong naririnig. Ang sinasabi mo, okay lang. Kahit nga wala yan eh. Ang mahalaga, si Kristo nasa aking buhay. Nakadadalo pa rin sa gawain malapay noon. Miyerkules, Biyernes, Linggo, nakapagpupuri sa malapay noon, na isishare ang kabutihan ng malapay noon na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Buhay ang aming Diyos! Tumutugon ng dalangin, nagliligtas, nagsasaklolo, nagpapatatag, nagpapalakas. Amen? Kaya magtaka tayo, mga minamahal, sa ating paligid. Kahit anong pilit nilang itumba tayo, mga minamahal, ilain ng kaaway mula sa kamay ng Diyos, ay walang magawa ang Diablo. Nakikita niya, mga minamahal, sabihin ng nag-uusig natin, bakit yung Kristyano yun? Wala na nga maiulam, wala na nga makain, ba't tuloy-tuloy pa rin? Kahit anong gawin kong pagdidiscourage sa kanya, lagi pa rin nakangiti. At pag dumating ang panahon, mga minamahal, na itong nag-uusig sa atin, ay siyang nagkaroon ng problema at hindi niya na makayanan dahil wala pa siyang Kristo. At ang sarili niya, siya mismo ang may authority sa kanyang sarili. Ginawa niya lahat ng kanyang makakaya ayon sa kanyang natapos, ayon sa kanyang kakayahan, ayon sa kanyang ipinagmamalaking karunungan, kalaman, talento. Subalit wala ni ang karamdaman niya hindi gumagaling. Maalala niya yung Kristiyanong inuusig niya. Sabi niya, masubukan ko nga yung isinare ng brother na yun, ng beloved sister na yun, na ang Diyos daw nila doon, ang siyang tunay na nagbibigay ng kasaganaan sa bawat tao. At sa oras mo, minamahal na siya, ay tumungo, magulat tayo. Isang araw sabihin niya, beloved sister, beloved brother, saan po pala yung sinasabi niyo yung gawain dyan sa Mamarlaw? Pwede ba akong dumalo sa linggo? Sa oras na yan marinig natin, mabasa natin, mga minamahal, tuwang-tuwa ang ating mga puso. Napapalakpakan natin ang malapay noon, napupurihan ng malapay noon. Amen? Bakit? Nalalaman natin na yung ating mahal na kapatid na yan, kapag ipinagpatuloy niya ang paglingkod sa malapay noon, mula doon sa pagkaalipin ng kasalanan, alipin ng kawalan ng pag-asa, alipin ng karamdaman, alipin ng Diablo, pag siya ay naglingkod sa malapay noon, sa tunay na Diyos, isang araw, isa na rin siya sa magpapatotoo. Ang sabi niya, totoo! Ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade! Buhay na Diyos! Nagpapagaling, naghimala, tumutugon ng dalangin. Palapakan natin ang ating Panginoon. Amen? See? Nagkakaroon ng resulta at pagbabago at progress sa spiritual na buhay ng Kristiyano kapag tunay na sumasa atin ang Diyos. Kapag tunay na ang Diyos ang namamahala sa atin, ang mga bagay sa paligid, lalo ng paglingkod, hindi nagiging mahirap yan sa malapay noon. Hindi tayo magiging puro reklamo. Ano ba yan? Ang haba-haba ng gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ang ganda-ganda sana nung mga patutuo eh. Sabi, bakit kaya ganun? Ang tagal-tagal. Ha? Pag tayo nagreklamo, i-check natin sa ating sarili. Mayroon pa bang change of authority? Ang Diyos pa bang minamahal ang nasa ating puso, isip, at sa ating ikinikilos? Nakikita ba at naluluwa natin yung malapay noon? O tila baga bumabalik tayo doon sa dati na gusto natin muling mamuhay ng ayon sa ating sarili? Amen. Subalit sa mga Kristiyano mong minamahal, na talagang, sabi nga, upang mangyari ang bagay na ito, hindi nawawala ang pagdama ng Espiritu ng malapay noon, Santong Espiritu. Pag laging nasa atin ang Santong Espiritu, sabi ng Galatia mga minamahal, ang siyam na bunga ng Santong Espiritu ay sumasa atin at hindi na magiging mahirap sa iyo ang paggawa ng mabuti. Hindi magiging mahirap sa iyo sa pilitan ang pagsunod sa palatuntunan
at batas ng iglesia, kundi ito'y magiging kusa sa iyo at magagawa mo ng bukal sa iyong puso sapagkat sumasayo at ang Diyos ang namamahala sa iyong buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung araw mo minamahal, na wala tayong makain mga minamahal, madali tayong magkasala dahil desisyon natin sa ating buhay nais natin. Ang ilan nakakapag-commit ng pag-hold up. Ang ilan nagnanakaw, kumukupit. Lalo na tayo mga bata mga minamahal, hindi tayo mabigyan ng pera ng ating mga magulang. Kumukupit tayo para lang matugunan yung ating pangailangan na tayo nagugutom. Subalit nung makilala natin ang mga Panginoon, natuto tayo, ang sabi pala ng mga ngaral, sa pagpupuri, may blessing pala. In praising the Lord, may blessing. Mapapurihan ko ng mga Panginoon. Pagising sa umaga Panginoon, papalakpak, aawit, magpupuri sa mga Panginoon. I just keep trusting in my Lord. Amen. Awit na awit, mga minamahal. Maya-maya, may kakatog sa kailang tahanan. Oh, mayroong pasalubong. May grocery, mga minamahal. May pagkain. Bakit? Dumating ang katugunan ng mga Panginoon. Natuto ang Kristiyano magtiwala sa mga Panginoon. Hayaan na Diyos ang kumilos sa kanyang buhay. Nung araw, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay nawawala ng pag-asa. Dumarating sa point na sa depresyon, gusto nating mapakamatay. Gusto natin tapusin ang ating buhay. Subalit, nang tayo ay masiran na sa gawain ng Jesus Crusade, buhay ang Diyos. When we say buhay ang Diyos, kumikilos talaga ang Diyos sa ating buhay. Kaya may change of authority. Nang makilala natin mga Panginoon, pumalakpak, tayo maglingkod sa mga Panginoon, malalangin, magpuri, dumalo, Miyerkules, Biyernes, Linggo, hindi na kontento mga minamahal, gutom na gutom sa itang mga Panginoon, dumadalo pa sinusuporta ng Bible study every Tuesday, mga minamahal. Ano ang nangyari, mga minamahal? Wala nang pagtatangka sa kanyang sariling buhay, nakitlin. Kundi, mga minamahal, naging inspirasyon sa iba. Naging inspirasyon, mga minamahal, doon sa mga tao sa paligid, mga minamahal, na sila rin magkaroon ng tunay na pag-asa sa mga Panginoon na hindi dahil sa dami ng iyong salapi, hindi dahil sa mga advanced technology pagdating sa ospital, ang tunay na makapagbigay ng pag-asa kapag ikaw ay may karamdaman, kundi ang Diyos na may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Sa oras na ikaw ay magtiwala, ipabahala mo sa mga Panginoon ng iyong buhay. Amen? Wala ka mang millions. Wala ka mang billions, trillions. Pero may Diyos ka na may lalang ng langit at lupa. Amen? Na siyang tutugon sa iyo, siyang magpapagaling sa iyo, siyang magpapalakas sa iyo. Amen? Ang sabi ng Biblia, sa kawikaan, mga minamahal, sa totoo lang, sa panahon ng kabagabagan, ng karamdaman, ang kagalakan ng ating puso, lalo sa salita ng mga Panginoon, ang best medicine. Ang tunay na mabisang gamot sa ating mga nararamdaman. Hindi lang sa physical, kundi emotional. Sapagkat ang tao, kahit simple ang iyong karamdaman, kapag emotionally ikaw ay depressed, dahil ang iyong kaluluwa ng hina, hindi ka din, walang malapaynon sa iyong buhay, yung simpleng sakit lang ng ulo, lalalayan. Dahil nga, iniisip mo, tinatranggaso ata kang ngayon. Masakit ang aking likod. Masakit ang aking balakang. Mukhang hindi ko kaya magtrabaho. Umihina ang iyong emosyon. Sapagkat ang iyong kaluluwa, ang kailangan niya ay hindi lang sa gamot. Ang kailangan niya ay salita, buhay na salita, galing sa Diyos mo, minamahal. Kaya nung tayo, mga minamahal, na nakapaningis ng tunay na ibang nagligtasan, na ang Diyos, yung salita ng Diyos, mga minamahal, ay hindi napapako. Amen? Kundi nangyayari sa ating buhay dahil yan ay pinakita ng mga sa pamagitan, unang-unang ng kanyang propeta, ating butihing minamahal ginagal na evangelist pastor with Estrada Almeida, nalaman natin na ang Diyos pala na tinutukoy noon, ngayon na siyang darating, ang Malapo Jesus ay siya rin yung Diyos ng Jesus Crusade na tumutugon natin dalangin, nagpapagaling, nagbibigay. Ano ang nangyayari, mga minamahal, kapag tayo may karamdaman? Kahit sa paningin ng tao, parang tila baka hirap-hirap na tayong maglakad, tila parang para sa kanila, ang bigat-bigat na nung ating naramdaman. Pero nagugulat sila, bakit yung Kristiyano na yun, yung brother na yun, yung sister na yun, okay, tuloy-tuloy pa rin.
Nakabarong pa rin paglinggo. Pag Miyerkules, Biyernes, hahabol pa rin sa gawain malapay noon. Papalagpag pa rin. Akala ko, baka mamamatay na yan. Pero bakit? Buhay na buhay. Bakit? Merong Diyos na namamahala sa ating buhay. May Diyos na tunay na maasahan sa panahon ng ganyan mong minamahal. Lahat ng tinugon ng malapay noon, lahat ng hinayaan na Diyos ang mamahala sa kanilang buhay, pumalagpag sa ating malapay noon, at magsabi ng praise the Lord. Subalit, ito ang nakalulungkot. Kung babalikan natin mga minamahal, ang sabi na ating beloved ordained preacher, maging pang araw ng Miyerkules, they are always reminding us, mga minamahal, na sa lahat ng bagay na ating gagawin, sa ating desisyon, sa ating nararamdaman, sa ating pinagdaraanan, ito man ay pagsubok, karamdaman, pag-uusig, o nasasaktan man tayo, mga minamahal, sa anong dahilan man, mga minamahal, iba-ibang dahilan, mga minamahal, maaaring nasasaktan tayo sa pag-uusig, o nasasaktan tayo sa mga nasasabing salita, natutuo man o hindi, mga minamahal, sa oras na tayo ay mag-isip, mga minamahal na iwan ang malapay noon. Ito na yung sinasabi ng ating beloved preacher. Sa totoo lang, hindi naman talaga daw masama yung mag-ibang outreach eh. Ang problema nga lang, ito ang problema. Ang sabi ng ating beloved preacher sa tuwing meeting, kapag meron tayong ganyang ugali, na pag meron kang kinaharap na problema spiritually, at sa palagay mo ay ang paglipat ng ibang outreach, diba? Jesus Miracle Crusade naman din yan eh. Parehas lang yan. Ay sa tingin mo, ayun ang makakalutas. Okay, let's say, sige, sabihin natin, within 6 months, ay pinagpangulubos, grabing kainitan doon. Wala pa umawit, tumuto. Ang nangyari pagsubok, ganun din. Nasita rin. At yung mga kapatiran, ay bakit yung mga kapatiran? Parang nalalamig. Gusto ko, ginaganan ako eh. Nakikita yung mga kapatiran, hindi ginaganan. Aalis na rin ata ko. Doon na naman sa iba. Kasi balita ko doon, mainit ang mga kapatiran doon. Kaya ngayon, magpapaalam ulit, pupunta na ibang outreach mga minamahal, at doon ulit ang gagawin. Sa kasagasagan ng within 6 months, grabe ulit ang lugdan, palapangupuri. Nangyari, nasita. Nakita mga kapatiran, nalaman. Ano nangyari? Lilipat naman. Ito ang sinasabi ating beloved ordained preacher mga minamahal. Ang problema ay wala sa nangangasiwa o sa paligid. Ang problema ay within in yourself. Dahil sa totoo lang, dalawa lang naman ang paraan kung paano lutasin ang problema. Unang-una ay harapin mo ang problema upang mapaglampasan. Ang pangalawa ay yung takasan mo ang problema. Do you think, mga minamahal, kapag tayo rito, mga minamahal, ito yung mga minamahal, hindi ako nagsalita dahil ito hindi ko naramdaman. Mga minamahal, ang ating pinag-usapan sa salita ng malapay noon, at kung dumating man na kami man, ang nasa inyong kalagayan, kami din ang masita, mga minamahal, at magawa din namin yan, dahil sa kahinaan, kinulang kami prayer, huwag niyo sabihin, ay, ano ba yan? Preacher yan? Natisod ako. Mga minamahal, we are just a human. Ang mahalaga dito kung bakit may mangaral ay to remind us, upang kung kami ang manghina, kayo ang magpapalakas at magre-remind sa amin. Palagpakan natin ang ating malapay. Ngayon, balik tayo mga minamahal. Sa tingin natin yung paglipat, ayun ang tamang paglutas sa problema. Sa pagbato ng jablo, bigyan tayo ng karamdaman, bigyan tayo ng pagsubok, bigyan tayo ng sakit na naramdaman, ng kadalamitian. Sa tingin natin, ayun ba ang kalutasan? Ang takasan mo to escape the problem? Oh, yun ba ang, ano? Kaya nga, pag nandun ka at ganun din ang problema, ang akala mong solusyon uli ay to escape again and lipat sa ibang outreach. At kapag the same thing naman ang problema, ay to escape again at sa ibang namang outreach. Sa totoo lang, hindi sinusolve ang problem. Tinatakasan lang ang problema. Subalit sa mga Kristiyano, na doon sa unang-unang paraan ng kanilang paglutas, harapin nila, bakit may change of authority? Ang Diyos na mamahala, sabi nila, kahit nasaktan ako, hindi ko man yung ginawa, pero sabi ng Biblia, magpakumbaba, magpatuloy. Sabi nila, mag-ayuno ako. Dadalo ko sa gawin malapay noon, magpuri, mag-ayuno, dalo ng dalo, Merkules, Linggo, nandito, nagpupuri, nag-ayuno. Sabi nila, dagdagan pa ng 3 days. Sabi niya sa kanyang puso, dahil may change of authority, Diyos na mamahala, okay lang, masaya akong mag-ayuno, magpuri, mag-estilo, dagdagan 3 araw. Hanggang sa paglipas na araw, nanatiling nandito, kinaharap ang problema. Nahipo ang puso,
nahipo ang pusong bawat isa. Nakita ng mga kapatiran, pinagpalang lubos na natili ang kapatid. Bakit? Diyos ang namamahala. At hindi sinob ang problema to escape, but to face the problem. Ayun ang tunay mga minamahal. Dahil yun ang sakit na ibinibigay ni Satanas sa mga Kristiyano. Ang palundag-lundag, sabi nga natin, para tayong mariposa. At sa bagay na yan natin ginagawa, hindi natin na igagalang ang batas ng iglesia. Hindi tayo nagpapaalam. Hindi tayo dahil akala natin, that's the best way to solve the problem. Pero hindi mga minamahal. Tandaan nyo, dalawa lang. Una ay harapin, pangalawa ay to escape the problem. Mga minamahal dito sa Judge, ating pong basahin, mga minamahal, dito po sa Judge sa Kabanatay 8, ang talatay 33 hanggang 35, ating pong basahin. Palapakan po muna natin ang ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Kindly dito po sa Judge, ang Kabanatay 8, ang talatay 33 hanggang 35. Ito po mga minamahal, isang tagpo mga minamahal tungkol sa mga Israelita na grabing pinagpala sila ng mga Panginoon, tinugon, pinagaling ang kanilang karamdaman, iniligtas sila ng Panginoon sa mga mananakop. Subalit at the end, mga minamahal, nagawa pa rin nilang talikuran at manumbalik sa dating pagkaalipin ng kaaway. Ito po ang nangyari mga minamahal. Ating pong basahin. Amen. Dito po sa kalat ng mga hukum, ang Kabanatay 8, ang talatay 33 hanggang 35. At nangyari pagkamatay ni Hideon na ang mga anak ni Israel ay bumalik at sumamba sa mga Baal at ginawang kanilang Diyos ang Baal Bereth at hindi na alaala ng mga anak ni Israel ang Panginoon nilang Diyos na siyang nagpapaging layas sa kanila sa kamay ng lahat nilang mga kaaway sa buong palibot o gumantiman lamang ng kagandahang loob sa sangbahayan ni Jerobaal na siyang Hideon ayon sa lahat ng kabutihan na kanyang ipinakita sa Israel. Amen. Amen. Palapakan natin ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Ito mga minamahal, natagpong ito mga minamahal, sa totoo lang 7 years na sinakop ng Midian o ng Madian mga minamahal. Madian ang mga Israelita. 7 years mga minamahal na sila po ay nasakop, syempre naalipin po mga minamahal. Subalit, isang araw, mayroong isang magiting mga minamahal ginamit na may takot sa mga Panginoon at hinayaan na mamahala ang Diyos sa kanyang buhay. Ang taong ito mga minamahal, walang ibang mga minamahal kundi ang pangalan niya si Jerobaal mga minamahal o tinatawag na Gideon. Sa mga minamahal may takot sa mga Panginoon. Alam niyo mga minamahal, siya ang ginamit ng mga Panginoon para i-remind ng mga Israelita sa kabutihan ng mga Panginoon na huwag nilang kalimutan. Kaya mga minamahal ang nangyari, sa madaling sabi, sa 7 years na sila ay inalipin ng Midian, napalaya sila muli, pinalaya sila ng mga Panginoon. At imagine, 40 years, kung babasahin niyo ang kabuuan, mga minamahal ng hukom, 40 years, mga minamahal, na walang anumang dumating na mananakop, walang ibang mga nagtangkang makipagdigma sa mga Israelita. Nung panahon ni Jerobaal, mga minamahal, na siya ang namamahala o nangunguna sa kanila. Sapagkat ang taong ito, mga minamahal, may takot sa mga Panginoon. Kaya ang Diyos na sumasa kanila, sabi nga, ay walang sino man ang laban sa kanila. Subalit nung namatay ito mga minamahal si Jerobaal o ang Gideon mga minamahal, sa totoo lang dahil marami siyang asawa, meron siyang 70 na anak mga minamahal sa iba't ibang babae, kung if you will just total mga minamahal, 70, at merong isang anak mga minamahal, ang kanyang pangalan, Abimelech mga minamahal, na itong Abimelech na itong mga minamahal, sa bayan mga minamahal ng Sikem mga minamahal, ay tumayo siya doon na sabi niya, patay na ang aking ama. Ano ang gusto ninyo dito sa Sikem? Yung 70 na aking mga kapatid sa labas, ang mamahala sa atin, manguna sa atin, o ang nag-iisang kadugo ninyo? Ibig sabihin, mamaya napaisip yung kanyang yung kamamamayan niya mga minamahal, at mas gusto lang siya na lang dahil wala namang iba sa kanila eh. At inisip nila na yun, si Abimelech ay masusundan niya ang yapak ng kanyang amang Jerobaal na may takot sa mga Panginoon at mapamalaan ng tama. Subalit nagkamali sila. Kaya ang sabi nung binasa natin, nakalimutan nila ang kabutihan ng mga Panginoon, sumunod sila sa ibang mga mangunguna sa kanila. Ano ang nangyari? Ito mga minamahal, pinapatay niya yung 70 na kapatid niya sa labas.
Pinapatay niya at inanyaya niya mga Israelita na maglingkod kay Baal sa halip na sa Diyos. See? Mga minamahal? Nagkamali sila sa kanilang pinaupo na prinsipe. Ito mga minamahal na si Abimelech na ito mga minamahal ay 3 years mga minamahal na nag-reign sa Israel mga minamahal at napasunod niya lahat na sa halip na sa Diyos magpuri sa Baal, kay Baal, sa Diyos-Diyosan. Ano ang nangyari mga minamahal na parusa mga minamahal? Silang mga sumunod sa kanya ay pinatay ng malapay noon at bilang kahiyan dito kay Abimelech mga minamahal, isang babae lamang ang nakapatay sa kanya. Isang ordinaryong mamamayan na babae lang ang nakapatay sa kanya. Dahil hinagisan siya mga minamahal ng isang batong panggiling mga minamahal, hinagisan siya yung ulo niya mga minamahal at talagang yung skull niya daw mga minamahal ay sumabog. Ngayon, nung naghihingalo na siya, tinawag niya yung kanyang bataan na sabi niya, ilabas mo ang iyong sandata, saksakin mo ako para hindi malaman ng bayan ng Israelita, aking sila sagupan, na itong simpleng babae lang na ito ang nakapatay sa akin, samantalang marami siyang pinapatay, maraming hindi nakatalo sa kanya. Dahil sa kanyang kasamaan. Subalit yun ang ginawa ng mga kahihiyan sa kanya, buhay. Sa ating buhay, mga minamahal, kung dumating ang point, mga minamahal, na tayo muling mapaalalahanan, may pagsubok na naman kinaharap, tila baga parang bumabalik tayo rin sa sitwasyon na parang hirap na hirap tayo. Isipin natin, baka mga minamahal, natulad tayo sa buhay ng mga Israelita, nakalimutan ang Panginoon, sumunod kay Abimelech sa hindi tunay na nagtuturo ng salita ng Malapanginoon. Kaya kung sabi ng Malapanginoon, kung sakali man may oras pa, may pagkakataon pa, ito ang nais ng Malapanginoon, kaya ni Ate pong basahin, malapit na tayong magtapos mga minamahal. Dito po sa Ezekiel. Amen. Ezekiel kabanatay 33 ang talatay 9 at isunod na rin po mga minamahal ang Jeremias ang kabanatay 20 ang talatay 13. Amen. Malapit na po tayong magtapos mga minamahal. Ezekiel 33 ang talatay 9 at Jeremias 20:13. Amen. Aklat po ng Ezekiel kabanatay 33 sa talata ay 3. Kung pagkakita niya ng tabak na dumarating sa lupain, kanyang hipan ang pakakak at magbigay alam sa bayan. Amen. Sa Jeremias, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Jeremias, ang kabanatay 20, ang talatay 3. At nangyari ng kinabukasan na inilabas ni Pashur si Jeremias mula sa pangawan. Nang magkagayoy sinabi ni Jeremias sa kanya, hindi tinawag ng Panginoon ang iyong pangalan na Pashur, kundi Magor-Misabib. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Dito po mga minamahal sa Ezekiel 33 ang talatay 9. Sabi dito, gayon may kung iyong bigyang alam ang masama ng kanyang lakad upang humiwalay, at hindi niya hiniwalayan ang kanyang lakad, mamamatay siya sa kanyang kasamaan. Ngunit iniligtas mo ang iyong kaluluwa. Ayan po ang sabi mo minamahal sa Ezekiel 33:9. Kaya mga minamahal, ang sabi ating beloved Order Preacher, kung may mga kapatid na tayo mga minamahal na tila baga nanunumbalik sa dating authority na hindi na Diyos ang namamahala sa kanilang desisyon, isip at ginagawa, wala na sa focus sa paglingkod sa Panginoon, huwag tayong mag-atubili na i-remind sila. Sabihin natin, beloved sister, beloved kapatid, mukhang hinahanap ng Malapanginoon ang ating unang ginagawa na pagpupuri, kainitan, pagpapalakspak sa Malapanginoon. Amen? Sabihin natin, mga minamahal, dahil ang sabi ng huling linya, at kung sakaling hindi niya sundin at hindi niya muling anyayaan ng Malapanginoon na mamahala sa kanyang buhay, at kung siya'y mapahamak at kapalit na ang buhay, ikaw na nagbilin sa kanya at nagpaalala, niligtas mo ang iyong kaluluwa. Sabi ng Biblia, mga minamahal. At dito naman, mga minamahal, sa Jeremias 20:13, kayo'y magsiawit sa Panginoon, magsipuri kayo sa Panginoon, sapagkat kanyang iniligtas ang kaluluwa ng mapagkailangan mula sa kamay ng mga manggagawa ng kasamaan. In times of trouble, mga minamahal, kung naramdaman natin na tayo tila napapalay sa Malapanginoon, isa lang ang nais ng Malapanginoon, muli tayong tumawag, manumbalik sa ating Malapanginoon. Muli nating anyayaan na ang Diyos ay muling mamahala. Kaya nga sabi natin, mga minamahal, muli kang pumasok, Malapanginoon, sa aking buhay. Amen? Bilang Diyos, Hari, Panginoon, tagapagligtas sa aking buhay, yun ang pinaka tunay na kahulugan ng pagtanggap natin, mga minamahal, na mag-change of authority tayo, mga minamahal, na hindi na yung ating sarili ang dapat
na ating sundin, kundi hinayan natin na Diyos ang magbigay sa atin ng gabay kung ano ang dapat nating gawin, mga minamahal, upang tayo pagpalain. Amen? At kung mangyari yan, mga minamahal, sa huling talata, kindly, dito po sa Kawikaan, ang Kabanatay 3, ang talatay 23 hanggang 24. Sa oras na tayo manumbalik muli sa Malapaynoon, amen, ito po ang pangako ng Malapaynoon, Kawikaan 3, ang talatay 23 hanggang 24. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 3, ang talata po ay 23 hanggang 24. Ganito po ang sinasabi. Kung magkagayoy lalakad ka ng iyong lakad na tiwasay at ang iyong paa ay hindi matitisod, pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot. Oo, ikaw ay mahihiga at ang iyong tulog ay magiging mahimbing. Palagpakan natin ang ating mahal Panginoon. Alan magsabi ng Praise the Lord! Itong huling talata, mga minamahal, ating pong namnamin ang bawat linya, mga minamahal. Sabi rito sa Kawikaan 3:23, sabi rito, kung magkagayoy lalakad ka ng iyong lakad na tiwasay at ang iyong paa ay hindi matitisod. Pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot. Oo, ikaw ay mahihiga at ang iyong tulog ay magiging mahimbing. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Yan, mga minamahal, ang dahilan kung bakit, mga minamahal, anuman ang nangyayari sa ating paligid, anuman ang lindol ang nagaganap sa iba't ibang bansa, may pagbahaman, mga minamahal, na noon ay hindi naman nangyayari sa kanilang history, pero bigla silang binabaha. Anuman ang napapanood natin, mga minamahal, sa Facebook na patayan, dalawang nag-uusap, biglang may bubunuting kutsilyo at sasaksakin ang kanyang kausap dahil napagtripan niya lang daw. Kapag in-interview niya, bakit ginawa? Napagtripan niya lang daw. Anuman ang nangyayaring sakuna sa paligid, ang sabi ng Biblia, ikaw na pinamamahala mo ang Diyos sa iyong buhay, hindi ka kailanman matatakot. Hindi ka kailanman mapanghinaan ng loob. Mananatili kang nakangiti, magpapatuloy, magpuri sa Malapanginoon. Amen? Palapakan natin ang ating Malapanginoon. Amen? At dyan po nagtapos mga minamahal, tayo po mga minamahal. Amen? Ay dala ko sa ating po mga minamahal. Tinatawag po ating po beloved elder brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Have you chosen me out of millions, your child to be? You know all the wrongs that I've done.
Hindi smooth yung ating daan na ating pong lalakaran, mga minamahal. Ito'y punong-puno ng mga pagsubok, kapighatian, mga problema, harap likod, magkabila. Subalit sabi ng ating dakilang Diyos, anong dapat nating ipangamba? Bakit tayo nag-aalala, mga minamahal? Magtiwala tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ilagak natin sa Kanya ang lahat ng ating kabalisahan. Tayo walang magagawa, mga minamahal. Subalit ang Diyos na ating pinaglilingkuran, lahat kayang gawin ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit sabi ng banal na kasulatan, lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin. Magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ano mang ating mga nararamdaman, mga pasakit, mga minamahal. Amen. Sa mahal na Panginoon lamang tayo tumingin, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, beloved viewers, beloved visitors, kailangan nating ating dakilang Diyos. Malapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Mga pagtaas ng bilihin, yung mga sinyalis na yan, mga gera, mga lindol, sa oras na yan, kailangan natin na ating pong pinakamamahal na Jesus. Bago mahuli ang lahat, mga minamahal, maglingkod na po tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una yung pananampalataya. Ikalawa yung pagsisisi. Pagsisihan natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang matuwid. Wala kahit isa. Lahat nagkasala nga. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Hindi lahat anak ng Diyos. Kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya ang binigyan ng kapangyarihang maging tunay na anak ng Diyos. Ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang nag-aawitan ating mga beloved youth and singles choir, habang sila'y nagpupuri sa kalagitnaan ng pagpupuri, sila'y nabautismuhan sa Espiritu Santo. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y nanginginig. Parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay ating mararanasan kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod sa ating po pinakamamalaking Diyos. Bilang pagsuko, ating mga minamahal mga bisita, itaas natin ating dalawang kamay, ipikit ang buong mata, sumunod po sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Mahal na Jesus, narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kalikuan, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa gawa, sa salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kami na po manalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapapala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa unang dala Pastor Will Estrada Almeida, Malapenoon, narito pong kaluluwa na yung inilapit mismo sa yung banal na paanan. Iligtas mo po siya sa ng kanyang mga mahal sa buhay. Isulat mo po kanyang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Panghawakan mo po siya hanggang siya muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y sama-samang manalangin mga minamahal. Tayo po'y dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah. O dakil mapala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Hesus Kristo.
sa pangalatang dalangin na aming pong Darling Beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng Biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang kalikuan. Sa mga oras di po namin nababadi ang mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagkalubo po. Sa aming pong Darling Beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, malapinoon. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, malapinoon. I-provide mo po ang pangangailangan ng bawat isa, kagalingan sa karamdaman, malapinoon. Problema sa pinansyal, malapinoon. Pagsubok na pagdaraanan, malapinoon. Lutasin mo po, malapinoon. Aming inangkin lahat ng aming katugunan, sa lahat ng aming mapanalangin, sa pangalatang dalangin, Pastor Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga kamay, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman, ating palayasin sa makabayang pangalan ni Jesus, sa Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Amen. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyong karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, gallbladder, gallstone, kidney trouble, hallelujah, ulcer, panlalamig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalaping Jesus. Amen. At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Ating pong palakpakan mo ng malakas ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump. 3 times jump. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At, salamat muli sa ating dakilang Diyos. Hallelujah sa mga pagpapalang ating natanggap ngayon, lalo na sa mga spiritual, mga pagpapala. Sa kanyang mga salita na nandun tuloy na talagang patuloy kumakalinga sa atin, minamahal. At tayo po, minamahal, ay dadako sa mga mahalagang announcement. And praise the Lord na laging pinapaalala ng ating dakilang Diyos na talagang tayo laging dumalo na mahal. Hallelujah sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po ang ating beloved evangelist pastor na laging nagbibilin sa atin minamahal na wag talagang kalimutan ang pagdalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. 3 times a week. Hallelujah. Lunes, Martes, Linggo, Sabado, ng overnight prayer, ating midweek service minamahal. At talagang tayo laging dumalo na mahal dahil tunay na grabe mga pagpapala ang mga natatanggap ng mga anak ng Diyos na patuloy na dumadalo sa balang na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya regular na dumalo na mahal sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dito sa barangay sa may San Carlos, dito sa Along Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah. Tayo po ay nagdadaos ng 3 beses na gawain dito na mahal. Tayo nagdumalas ng ating Sunday service simula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Amen. Praise the Lord. Yan po ang ating Sunday service, minamahal. Bukas po, minamahal. At nagdadaos din po tayo ng ating midweek service. Ating midweek service every Wednesday. Yan po, minamahal, ay nagdadaos tayo ng gawain simula alauna hanggang alas 5 po ng hapon. Yan po ang ating midweek service. At tayo po nagdadaos ng ating overnight prayer simula alas 9 ng gabi ng Biyernes at natatapos po tayo ng alas 6 ng umaga. Kagaya po nito, minamahal, na talagang nandun, minamahal, talagang overnight talaga, minamahal. Dahil natatapos po tayo ng alas 6 ng umaga at laging pinapaalalagi din ng ating beloved evangelist pastor na talagang laging dumalo, lalo na sa overnight din po, minamahal. Dahil talagang ito ay kakaiba, minamahal, na talagang nandun talaga na ang katumbas ng pagdalo, na talagang nandun na nagsumikap, na nagising, minamahal, sa pakikinig ng
salita ng ating pinakamamahal na Panginoon ay 3 days fasting ang katumbas. Talagang nandun ang grabing kapangyarihan, minamahal. Amen, praise the Lord. At talagang huwag din kalilimutan na dumalo sa banal na gawain. Ating Bible study rin, minamahal. Ngayon, ang Bible study ngayon sa may Barangay Tubag, sa may sa ating beloved sa Tamundong Residence. Amen, praise the Lord. Sa may Barangay Tubag, alas 3 hanggang alas 5 po yan ng hapon. Lalo na po sa mga malalapit, talagang huwag kalimutan na dumalo, minamahal, humayo, minamahal, at magdala ng mga bisita, minamahal, upang lubos sa pagpalain ng ating dakilang Diyos. Lalo po yung mga malalapit po dyan, talagang kailangan sumuporta po, minamahal. Talagang makipagkaisa, mamalakaya, talagang ipamalita, minamahal, na talagang dapat din po sila makinig ng salita ng pinakamamahal na Panginoon upang lubos silang pagpalain ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At huwag din pong kakalimutan na mahal na huwag naidaan po ang 5 piso, 10 piso dyan sa may Sisters Information para po sa ating radio at TV program na mahal. Tunay po mahal na talagang napakarami pong naliligtas dyan mahal. Talagang yan ay ginagamit ng ating dakilang Diyos upang namaligtas ang napakarami nating kababayan. Nandiyan mahal yung mga kababayan na talagang hindi na makatulog, yung talagang nandun sa grabing problema, grabing mga sakit, kirot na kanilang naramdaman. At kapag nabuksan nila ang kanilang mga TV at talagang naitono nila dun sa palapitan ng ating gawang banal na gawain, na talagang grabing pagpapala kanilang matatanggap ng mahal. Kaya huwag natin kalimutang suportahan yung ating TV program at radio program ng mahal. At ganun din mahal, lagi rin po tayo manood every Saturday ng ating TV program sa may PTB 8. Yan po ay nag-umpisa ng alas 10:30 hanggang alas 12 ng gabi, minamahal. Talagang nandun ang pangangaral ng ating beloved Evangelist Pastor Valdestrada Almeida, yung grabing tapang talaga doon makikita, lalo na po sa ating mga minamahal na baguhan, kung bakit ganito na lamang paninindigan ng ministeryong ito. Talagang grabe na talagang ang nangunguna ng ministeryo ito, talagang grabing naniwala at nagtiwala sa ating dakilang Diyos, na grabe talaga ang mga pananampalataya. Kaya ganito na lamang na talagang napakaraming gumagaling. Talagang nabuhay ang ministeryo ito sa grabing pananampalataya at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na merong mga katanungan, minamahal, na nais mabigyan ng linaw o masagot ang mga katanungan. Kung meron po kayong, pwede po kayong lumapit dyan sa ating mga beloved sisters, sa may Sisters Information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers dito po sa may preacher's area, ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neil. Huwag po kayo mahiya na talagang yung isang guni, yung mga concerns nyo mahal, upang kayo mabigyan ng linaw sa inyong mga katanungan mahal. At ganoon din mahal, talagang maging sa ating mga minamahal na kapatid, mayroon din po tayong lay hands. At mangyari lamang po manamahal bago pumunta po sa harap, manalangin mo dyan, magsisi, upang pagdating dito manamahal talagang tuloy-tuloy at tunay na talagang kagalingan na ibibigay ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At ganun din, after po ng ating closing prayer, meron din practice ang ating beloved adults choir at sundan po yan ng ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. May dagdag pa akong ibang announcement po. Amen, praise the Lord. Kung wala na po manamahal at atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved preacher, para po sa panalangin ng pagtatapos sa ating beloved preacher, Rogelio Baltong. Amen, praise the Lord.
Holy